go to a concert when you can own that stage with your friends? Enjoy a night of impromptu bowling tournament. Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharge with Clear.
は俺に任せて。もらった。四代目ほかげを超える忍びはお前しかいないと俺はそう信じた。みんなを守るために。Malakas, Pilipinas, malakas kahit anong lane, we become the monsters. Malakas, Pilipinas, malakas face the golden sun and repping for the 3 stars. Look at us to the top, no ifs, no buts. Winning any game, para to sa PINAS. Di mo matitinag aming boses on your level. Nasa kalye man o mobile, you know I become a legend. Open fire, we unite, we winners. Built with pressure, like diamonds are made of. Switch in a lane na parang gera. HP Racing may reset up. Built agad ang buhat, we hear that full load SS parang Lyra. Susundan ko ang iyong bakas, kasama patas. Tagumpay natin to dahil tayo'y malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi tuwa atras. Kinikilala sa taas kasi kami ang malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi tuwa atras. Kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Wow! Hold on. Yeah, wala kasang Pinas. Laging MVP, no surrender, no retreat. Pag nagsama-sama, just imagine what we can achieve. Laging MVP, no surrender, no retreat. Giving 100 all my all, cause we just cannot be defeated. We are unstoppable, immune and invulnerable. Ready ang equipment, lahat frozen, malak crowd control. Pakita ko na jab like pow, east to the southeast. Taas sa watawat, proud and loud, cause every enemy we devour. Susundan ko ang iyong bakas, kasama patas. Tagumpay natin to dahil tayo'y malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi tuwa atras. Kinikilala sa taas kasi kami ang malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas, hindi tuwa atras. Kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Wow! Malakas, Pilipinas, malakas kahit anong lane, we become the monsters. Malakas, Pilipinas, malakas face the golden sun and repping for the 3 stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars.
Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, be the stars. Ang lakas ng Pinas, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we unite, we the stars. Ang lakas ng Pinas, we the stars. The 15th season of MPL Philippines is brought to you by the following sponsors. Infinix, the MPL official tournament phone. Lakas sa laro with Infinix. Smart, the official telco partner of MPL Philippines. BPI, the official bank partner of MPL Philippines. Mas magandang bukas, buksan sa BPI. Our partner in Esports, Time Zone. Join the fun at Time Zone. TT Racing, for those who dream, work, and play. TT Racing has your back. Clear, power up your dandruff-free scalp. Supercharge with Clear. Don't miss any MPL action by following our official Facebook and subscribing to our YouTube channel. Follow MPL Philippines on TikTok for more content. Experience the Lakas ng Pinas of MPL Philippines Season 15 action live at Green Sun Hotel. Grab your playoffs tickets now via the official MPL Philippines website. Host unforgettable events at Green Sun. Enjoy the Arcade Haven promo, available from Fridays to Sundays. Book now via reservations at greensun.com.ph. MPL Philippines is monitored and supervised by the Games and Amusement Board. Sa ating pinakaunang match ng Day 2 of Playoffs, it's Onic Philippines kontra Aurora Gaming. Once again, the rematch of Season of 14 Grand Finals. Tawag na Northern Lights. Aray ko, Bes! Ay naman, si Tyler Torres ay patagitan sa Game 1. Mabilisan lang para sa Aurora. Unti-unti nakikita ang liwanag ng Northern Lights. Aurora Gaming. Sila makakauna dito sa ating laban. Makikita natin ngayon para sa side ng Onic. Meron silang minion waves sa may top lane and even bottom lane. Is this it for the SuperFrince? Kikong inahabol siya ni Dominic. Ay, nagkakabulan na. Ito na nga yata nakikita natin. Dapat nila ni Jay at namatay pa nga dito si King Kong. That is gonna be a wipeout para dito sa Aurora. Tatapusin na ng Northern Lights ang laban na ito. Si Kurt lang ang mabubuhay. 5 seconds. Pero hindi na siya aabot. And we have a game number 5. From Onic Philippines, this is it ata. And this time ay naubos ang Aurora at diretso na ang pamilya sa upper bracket finals. Onic Philippines. Sila ngayon mananalo para sa ating game. Kanilang identity, aggression is key. And makikita natin yan dito sa draft ng game number 1. Endable na nga yata, parang walang dedepensa. Tapos na ata ang laban na ito at ang Team Falcons ang magwawagi sa game number 1. Kaya ba ng mga bibitawan dito ng Team Falcons? At parang hindi na nga ata dahil ang Team Falcons ay match point na. Match point for Team Falcons. Ito na ba ang inaantay na papag-extend ng ating laban? Kakatok na ang Team Liquid Philippines para ma-extend ang set na ito. Easy, mamamatay din. Courtesy of Oheb at diretso na ang Team Liquid Philippines. Sa ngayon ay meron pa rin tayong Game 5. Another full Game 5 series, ladies and gentlemen. We have 3 players aside ng Team Falcons. Tingnan natin kung matatapos na ito ng TLPH. Magkakaroon ng minion wave. Paano magiging champion ngayon ng Team Falcons? Unti-unti kakatok. Kapal ng wave at ang Team Liquid Philippines ay tutungtong sa upper bracket finals. Team Liquid Philippines.
Welcome back to the Champions Arena once again. My name is Hans Galeria. And this is your very own Odin. And Odin, we are just one step away. One of our teams is just a step away from representing the Philippines, the strongest region in all of MLBB, sa darating na MSC at EWC 2025. Is it Onic Philippines or Team Liquid Philippines? A trailblazer of a new era or a titan of MLBB? You know, I'm wondering if we're gonna be seeing another set of Game 5s because that's been the rhythm, that's been the tempo that we have for the playoffs para sa araw na ito. Pero hindi lang naman yan ang dapat nating abangan. Tama ka dyan dahil maya-maya lamang ay mapapanood rin natin ang lower bracket semifinals between Aurora Gaming and Team Falcons. There's gonna be a lot of drama, a do-or-die match to end day number 3. But of course, that is not only gonna be the main concern because we still have the Alamat Awards to give recognition para sa ating mga pinakamagigiting na manlalaro mamaya. And I'm really sure that we all can't wait to witness that para ipakita ng ating mga manlalaro ang tunay na lakas ng Pinas. Kaya super fans, welcome to MPL Philippines Season 15, The Playoffs! At pangatlong araw na nga ng ating playoffs dito sa MPL Philippines Season 15. Kami ang makakasama nyo. At yun nga pala ang me is si Ate Mo Chantel. Record-breaking matches ang na-achieve natin kahapon. A total of 20 games in a span of 2 days, Ate Mo Chantel. Oh, parang sobrang history in the making yung ating naging playoffs dito. And kung iisipin mo, unti-unti nang lumiliit yung mundo ng ating mga teams and sobrang magiging fruitful kung sino man yung hihirangin natin na champion and kung sino din yung mga mananalo doon sa ating Alamat Awards. At sinabi nga natin kanina, marami tayong kailangan abangan para sa araw na ito. On to our upper bracket finals na kung saan nga marami ang mga nag-aabang sa kung sino nga ba una nating hihirangin na official representatives sa darating na MSC at EWC 25. Parang that alone na ano na siya sobrang pride and glory na again na dito sa venue natin. May kita natin yung mga previous champions from all MPLs at lahat ng mga or majority ng mga champions na yun ay respectively nagkaroon din ng championship title sa mga international tournaments at matagal na kasi nating hinahangad na bumalik sa Pilipinas ang MSC champion. Maiangat, maiuwi yan, kaya kailangan mag-gear up na sila and be equipped with all day 120 FPS system. The next-gen Infinix GT30 Pro is the new official tournament phone na powering the next seasons of MPL Philippines. Yan yung mga pinaka-smooth Infinix handcam natin na ginagamit ng ating mga players. Oh, tsaka dito para sa mga players natin, gamay na nila kung anong gagawin. Tsaka yung mga fans din. For sure kasi meron din tayong fancy cluban from time to time. Yeah, and hey, sa mga MPL fans din natin and next fans, get ready to witness the best student teams battle for glory at the Infinix Campus Cup Philippines local group stage. Ayan, nagsisimula na. Yan, that will be live stream from June 14, pinaaga pa, no? Ayan. June 14 to 15 and the national finals will be on June 28 only on Infinix Philippines Facebook page. This is XCCPH, hashtag Where Legends Rise. Where Legends Rise, pero dito, it's the quest for the immortality dahil nga dun sa ating pinakabago na trophy, which is the Immortal Cup. And they're one step closer para maiangat to be on stage na ma-announce sa ating kampiyon para ngayong season na ito. Pero before all of that, bisitahin muna natin ang ating updated playoffs bracket sa nagdaang 2 araw ng ating playoffs. Napaka-solid ng mga naging laro natin. Again, sinimulan natin noong May 28, 10 games. Nanalo ang Onic Philippines against Twisted Minds. Ganon din naman ang ating Falcons against TNC Philippines. Pero kahapon nayanig ang MLBB community dahil nagkaroon na naman tayo ng 10 laban kung saan nanalo ang Onic laban sa Aurora and the top team natin from regular season nanalo against Team Falcons. Nagpanik ang mga editor dahil nga sa dami ng mga games, napakaraming highlights na kailangan nga nilang i-post, i-edit man yan. Pero meanwhile, for our upper bracket finals, binanggit nga natin na nakaapak na
na dyan ng Onic Philippines and Team Liquid Philippines na kung saan hindi lang for the slot for the grand final sa kanilang pinaglalabanan. As we've mentioned, sobrang heavy gut. Pinagsama ko na heavy gut. Heavy gut na talaga, ng kanilang pinaglalabanan. And before all of that, syempre, ito nga pala, ang inyong matututukan ng mga laban for our first match is going to be Team Liquid Philippines laban sa Onic Philippines on a best of 5 series. At pangalawa naman dyan, ang susunod down to the lower bracket ay ang Aurora Gaming laban sa Team Falcons. Alam mo, hindi ko na alam kung ano mararamdaman na nakikita natin ngayon. Itong mga malulupit na teams na maglalaro ngayong araw. But definitely, napaka-importante para sa TL, actually for all teams. Pero for TLPH and Onic kasi kung sino man mananalo doon, automatic kapasok na sa MSC, automatic din mapanood natin sa Grand Finals. For Aurora naman ng Team Falcons, do or die ang kanilang sitwasyon. And when we see do or die, Chantel, may second life pa ba sila dito sa lower bracket match nila? Wala na kasi ano na tayo, galing tayo ng play-ins. Pag, di ba, from play-ins, laglag kung sino matatalo. Kapag galing ka naman ng lower bracket, automatic, laglag na rin pagka natalo sila. So this is the final stretch for both Aurora Gaming and even for Team Falcons. So a lot is at stake right now, even for match 2, na very important na i-mention nga, elimination ang kanilang paglalaban at gusto ngang iwasan. It's going to be the first match muna tayo. It's the Golden Rivalry, Road to Immortality and MSC. Okay, gusto mo na somehow sitting pretty ka na, manood ka tapos sino yung mga pwede mo makatapat pag Grand Finals ka na di ba? Ayaw mo ma-proc yung immortality mo, kaya gusto mo manalo na agad. Kailangan gusto mo parang wala ka na masyadong isipin. Kasi nakita naman natin yung playoffs bracket kanina, di ba? Parang sobrang abilis na magiging journey mo, diretso ka na agad. Pero pag bumagsak ka kasi magkakaroon ka pa ng isang laban. And binanggit natin dito, Road to Immortality and even for MSC para sa ating dalawang teams. Pero hindi lang siya sa teams alone eh. Parang may mga players din tayo na matagal na talaga na nagkakatagpo. Kaya naman tinawag natin siya na the Golden Rivalry. And to highlight, for so long, grabe na yung naging rivalry ni Oheb and ni Kelra. And as we all know guys, yung kanilang mga naging tapatan nung regular season na kung saan umabot pa nga sa gantihan, face-off, may mga nagselos na mga duo dahil sa kanilang mga palag-palag. Pero kasi ngayon, Chantel, yung pinaglalabanan nila is the first Grand Final slot nga natin sa MSC. Tsaka na dito, balikan natin naging storya ng ating dalawang players. So regular season, first half, nanalo ang TLPH 2-0. Around that time, yung medyo nagsastruggle ang Super Family. Pero pagdating naman sa regular season, second half, nagkaroon tayo ng 1-2 na pumabor at umayo naman sa Onic Philippines. So definitely, this game is gonna be the decider match para dito sa rivalry na to. At ito pa yung pinaka-importanting matchup nila ngayong Season 15, guys. Nakita natin all-one, currently kahit sabihin na 2-0 and 1-2. Pero still, ito yung magiging deciding factor on who will be the first representative nga natin for MSC. And alongside with that, diba, nasabi nga natin yung Golden Rivalry even now na kasi parte na si Oheb ng TLPH and Onic naman for Kelra. Pero bago pa kasi lahat ng yun, ang dami na ng team sa pinaglabanan, sila pa rin talaga yung medyo mainit. Kumbaga pagka may sinasabi tayong mga era, di ba? Yung era ngayon, yung tinatawag na for Super Family. Nagkaroon din ng era before na nasa Smart Omega pa. Actually, execration pa nagro-root at blacklist pa noon si Oheb. So, alam mo yun, pag sinabi mo itong dalawang players, nakadikit na agad na pag sinabing gold laner, parang sila yung isa sa mga pinagpipilian that is on the top. Binanggit natin mga previous teams, nagtapat po sila during Season 7 Grand Finals at ang nanalo nung time na yon ay ang team na ni Oheb under Blacklist International. Kumbaga, kung titingnan natin yung kanilang long time history sa all-time matchup stats sila, even onto the lower bracket finals ng Season 8, 3-1 yung naging final score, nakalamang pa rin si Oheb. But now, onto their shared stats naman. For the unique hero, si Oheb, ang nailabas niya palang currently is yung Kimi, habang kay Kelra naman, ay marami-rami rin naman. Sa kanila to yung all-time matchup stats nila for MPL Season 15. Baka kasi nagtataka kayo, ginamit na naman ni Oheb dati yung 1-1 at saka Beatrix. So for this season lang siya. So makikita din natin dito ang achievements in terms of or international tournaments for both players. So alam mo yun, parang feeling ko excited na excited sila bago dumating sa laban na to. And as we all know, di ba, grabe na rin yung pinagdaanan nila. Hindi rin naging madaling journey. But so far sa journey naman natin onto MPL Philippines Fun Facts. By the way guys,
ito yung current facts natin about the first seed versus the third seed. Out of 14 matches ng first seed the team, 10 beses po silang nanalo versus a third-seeded team. And this is the first time actually na magtatapat po muli ang isang first-seed team laban sa isang third-seed team sa upper bracket finals. Oo, 3 beses lang nagkaroon ng moment na yung third-seeded team ay nakaabot ng grand finals nung Season 5 sa Onic Philippines, Season 7 sa Execration, Season 11 and Season 12 for Blacklist International. So parang kung kahapon na break ng TLPH yung history din in terms of reverse sweep. Ganon din ang pwedeng mangyari or gawin ng side ng Onic Philippines. 10 out of 10 out of 14. Diba, 71%. Maraming salamat, di na kami pinahirapan mag-math natin masyadong. Thank you. Pero important to note, wala pa pong third-seeded na team na nanalo ng MPL Finals all throughout our season histories. So, pwedeng magkaroon ulit tayo ng historic moment if ever man po na ang Onic Philippines matalo ngayon nila ang TLPH at makaangat nga doon sa ating grand finals as the third-seeded ngayong season. To be fair, parang yung simula ng season natin, very historic na I think ito yata yung playoffs natin na sobrang dami mga heroes na nailabas na parang everyday ay meron tayo na-unveil na hero. Speaking of veil, naban na siya. Kahapon naban si Kaara, nakita natin yan. And yan pa, I think for this MPL Season 15, talagang ibang-iba ang karakas ng ating mga teams. I think yung community din nag-a-agree na any team na nandito is worthy of that grand finals slot. At dumami rin yung gimmick ng mga teams natin, di ba? One family, one super family, grabe din. Banner, yung tawag doon, hindi banner. Banner po, yung kanilang mga nilalabas nga doon. And all in all, yung community natin, even yung super fans natin, guys, na nakikita natin, we do appreciate yung effort nyo. Nagkaroon pa tayo ng grand parade, di ba? Oo nga pala, alam ko, maaga yung call time nila noon eh. Oo, kaya nakita din natin yung reaction sila. But to learn further din kung ano yung mga reaction, syempre, sasamahan muna tayo ng ating mga casters regarding sa kanilang mga tingin nating prediction. Pero bago nyo ilabas yung mga predictions nyo, syempre, kamustahin muna natin sa dasda sila Umi, Joshua Cakes, and Midnight. Thank you sa ating mga panelists. Naririnig po ba kami? Confirm lang? Confirm lang? Ayun. Excited na kami dito. Biruin mo yung mananalo dito. Upper MSC na. Oo, at Grand Finals. Ayun nga. Tama naman. Tama naman. Tama naman. Ikaw, Midnight, okay ka lang dyan? Naka-ready na ako. Action stance na to kasi 10 games! Okay. Tama. Road to 10 games. So, hindi ko sikreto mo kaya na. biglain-bigla doon si Midnight. Pero para sa community, bago yung mga casters, sino nga ba sa tingin nyo ang makakasecure ng una nating Grand Final slot at MSC slot? Is it going to be A, Team Liquid, or B, it's Onic time? At habang nagsasagot kayo dyan kung A or B, yung mga casters din natin, ipakita nyo using the battle emotes kung ano nga ba ang prediction nyo para sa matchup na to. Oh my God. Sino bang mauuna sa ating tatlo, guys? Ako na. Sige. Ang bilis, okay. Team Liquid. Oh, ikaw naman. Joshua Cakes. Oh. Okay. Umi. Ayan. Okay, sinong alay? Joshi. Somi. Okay. Bago sa this. Okay, Umi, bakit? Short explanation kung bakit Team Liquid. During the regular season, kung babalikan po natin, 1-1 naman ang kanilang score sa matches natin. Pero number 1 pa rin sa regular season, top seed pa rin ang TLPH. And due to that statistic, I have to say that it's gonna be TLPH. Okay. May lower bracket pa naman. Okay, kung sa inyo teams, si Chantel papapredikin ko, ilang Hoy, games? bakit yung Wag. Shut up. Please. Wait Shut lang, up. nag-react pati yung mga nasa likod natin. Magpe-predict ako. Games Sige. lang. Sige, subukan mo. 2, 3, 4, 5! Okay, very good students. Ayan ang prediction ni Ate Chantel for the games. At sa mga teams naman na nandyan, nanonood pa rin naman, or sa super fans, guys, may battle emotes na available na po hanggang August 5 for 109 diamonds only. At syempre meron tayong bagong diamonds ang Aurora TLPH at Twisted Minds. At kung hindi nyo pa nakukuha, syempre nagbabalik ang battle modes ng Onic, Omega at ng TNC. Ipakita nyo po ang inyong support at bilhin nyo na ang battle emotes sa in-game shop, guys. Huwag nyo nang palagpasin yan. At nakikita naman natin maraming sumagot din on day 1 na favorite nila sa TLPH. Diba? Ang lakas makapang... Iyak kasi. Diba? Ayan nga. Pinaflex, by the way, ng ating mga casters dyan sa desk. And thank you so much kasi pinaflex din nila yung mga pwede nyo ngang i-avail sa ating in-game shop ng mga battle emotes. And bukod pa doon, syempre, nakita nga natin ng alay na si Umi.
learn more para sa kanya mga prediction din later sa second match. So mag-ready na kayo dyan. Ready na. Tatanungin ko rin kayo muli. Pero maraming salamat sa pag-predict nyo at pagsama nyo sa amin ni Ate Chantel. And before all of that, syempre, maraming salamat po. Bye-bye! See you later! Ayan. Parang napapadalas yung pagpapashoutout sa akin nila Midnight At marami na rin nagkakaroon, hindi yung violent reaction, positive reactions. Dahil maraming gustong sumulit sa kanilang ticket sa Champions Arena. Alam mo, feeling ko dahil lahat ng mga games natin, sumasagat ng 10 games sa isang araw, hindi imposible na umabot siya hanggang Grand Finals Ako lang naman, present pareho. Mother and daughter of all series. Oo nga. May sarili. Of all casters, kayong dalawa may sarili na kayong stats. May numbers na yan. May moniker na nga bigla Diba? Pero yun yung gusto natin kasi for playoffs kasi talagang makikita mo na pinaghandaan talaga ng mga teams. Ayaw nila na ibigay basta-basta or easily yung match and na talagang worthy na napanoorin. For sure, lahat ay nakatutok umpisa pa lang ng araw nila na ano bang mga maglalaban. Tsaka ang dami nag-comment, Chantel, na para bang, ganito pala kalakas yung preparation nila in the span of 2 to 3 weeks, di ba? At masasabi natin, lahat ng pumasok na yung playoffs, talagang masasabi mo na deserve nila lahat. Kung pwede lang lahat sila 20 maglaro doon sa MSC. Oo, pwede lang Tsaka diba? Nakakakita nga ako ng comments, actually for my international audience din, na nagugulat sila na grabe yung playoffs ng Pilipinas. And I think pressure siya kung sino man yung mga teams na aabot sa MSC. Kasi ganito kaganda yung playoffs natin, kailangan ma-project din siya during MSC. And aside from that, kailangan maiuwi ulit ang corona sa Pilipinas. Other regions are shaking. By the way, nakikita ko rin ng mga comments. At bukod pa doon yung mga players din natin themselves, parang ginagawa nilang side ko, Chantel, na sirain yung mga prediction ng mga tao. Walang sweep-sweep na nangyayari dito. Lahat gusto nila sagarin yung araw, sulitin yung mga pagpunta ng kanilang mga super fans. I think madami pa tayong aabangan para sa ating mga players ngayon. Hindi na ako magugulat kung may bagong hero na naman tayo na makikita. At tignan din natin kung may bago nga bang tapatan, palag-palag. Dahil kilalanin natin ang ating mga top 2 teams on to the pagpasok ng TLPH at Onic. Champions Arena. To oversee and uphold the tournament's integrity, please welcome our marshals, Joshua, Chico, Juvin, and David. Only one is destined to be the first team in the grand final stage. Your competitors, Team Liquid Philippines, Onic Philippines. In the EXP lane, it's Kirk and Sanford! In the jungle, Karltzy and King Kong! The mid laners, Sanji and SuperFrince. The roamers, JP and Brusco. And the eternal battle between Oheb and Kelra! And their respective coaches. For Team Liquid Philippines, Coach RC. For Onic Philippines, Coach Why Not? This is the Golden Rivalry for immortality for MSC Champions Arena. It's game time!
Team Liquid, we have Sanford onto the XP, Karltzy's jungle, Sanji onto the mid lane, JP as their roam, and Oheb as their gold laner. Stretch from a very long game or fresh from a very long game. Kagabi, nakita natin na kahapon na binalikan nila ang kanilang naging sitwasyon against Team Falcons. And I gotta say for TLPH, the composure is there, leadership is there, at kaabang-abang kung anong gagamitin na hero dito ni JP. Because if I'm not mistaken, grabe yung prioritization ng taas ng win rate on the chip. I think he is the only player that was the only person to pull off yung chip na yon. And Karltzy as well, nakikita natin dito yung differences or variations kung paano nag-jungle depending kung ano yung magiging rotation coming from the Sansan duo. And of course, Oheb, mainit na mainit, pero mainit din ang kanilang mga katapat. We have Onic Philippines, Kirk, King Kong, SuperFrince, Brusco, and Kelra. Ito ang tinagurian natin mga current na hari or kings para dito sa ating season. Current defending champions. Nakita naman natin na ganda rin yung naging laro nila yesterday laban sa Team Falcons sa kung saan nasagad nga onto a game number 5. Very important to note din dito yung mga heroes or key heroes na inilabas nga ni King Kong. Onto recent interviews, maraming ang humihiling na ilabas niya ulit yung mga utility jungler. May isang beses nag-Fred rin sila yesterday. Naging successful naman sila sa kanilang bid to finally go on to the upper bracket finals. Kung saan tututukan naman natin yung comparison nila onto our team head-to-head, TLPH onto the blue side and Onic onto the red side. Okay, so mapapansin natin dito, for Onic, ang strength nila is more on the Lord control. Pero sa side naman ng TLPH is more on the tower take. So nakita kasi natin yung beauty all throughout this playoffs nung mga trades na tinatawag natin. So I think for TLPH and Onic, yun yung mga pwede na i-work around kung paano nila kukontrahin yung mga trades or kung paano nila pipigilan na magkaroon ng trade at all. Pero kung titingnan natin for Onic Philippines, they have a 52 count para sa kanilang hero pool. But all goes to show that for TLPH, hindi nila kailangan maglabas ng mga bagong hero just for them to be called the top team doon pa lang sa ating regular season. At marami rin tayong nakita na sabihin natin bago na mga tag pagdating doon sa mga heroes nga na ipinakita yesterday alone, di ba? And with that, for Onic Philippines, we've mentioned nga na malaki-laki yung mga unique heroes na nailabas nga this season. Pero another reason nga ba yan para katakutan ng TLPH with Coach RC as ahead of their draft as well? Parang nga pwede yata Parang pwede yata ang katakutan yan. Pero hindi ko alam sa teams yata natin ngayon. Hindi ko sure kung natatakot pa ba sila Parang sanay na sila. Parang yung reaction sa ganitong klaseng sitwasyon, parang hindi na bago. At nakita naman natin yung preparation din nila is around ilang hours lamang. Pero for sure, marami silang mga baon na ipapakita later on sa pagsisimula ng ating matchup. Pero bago lahat simulan at kidangnan muna natin ang ating Smart Ping Test. Filipino sniper, grabe! They will show it on the camera later. Let's go, let's go! Eto nga ako pre, si Mikasa. Mikasa! Ere! Paborito ni Mikasa sabihin. Ere! Ere! Wala pre, jacket diff bro. It's already a jacket diff. Yeah, they already lost. Why are you close ranging me bro? Sinabi ko na wala talaga may kwento Nakapokus lang ako. Sorry mga boss, nakapokus lang ako. ML lang nasa isip ko. Tsaka na yun, pagtapos ng playoffs. Nobody gets me like you do. Grabe yung improvement si Puega pre Binigyan na naman ako ng inspirasyon ng Puega pre, para magpapayat. Papayat ako, okay lang. Ako, kinakabisado ko lahat pre. Pati yung golf ko, napabayaan ko na pag-golf ko. Wala ganun talaga pre. Si Michael Jordan kasi, hindi na kami magkasama ngayon LQ kami. LQ tuloy. FO. Binanatan ng truck ang tao. Sinagisaan ng tao. Nagpulbo pa. First time ko lang pinigpulbo sa checkpin niya. Di na naman nakarepte si Earth. Bad trip na naman. Wala yan, game, ganun mainis. Kaya mo yan. Yan talaga pag malakas fresh na shutdown. Tatlo. Unstoppable ka kasi. And that's our Smart Ping Test, bringing you low latency gaming with Smart Sulit promos. Subscribe to Only 5G with non-stop data for non-stop gaming on your favorite loading platforms or at the Smart Booth right outside our MPL venue. Medyo nanibago ko, non-stop din yung mga sinasabi ng ating mga gold laners dito. And yung mga pagkaway-kaway din yung Oheb dyan sa audience. But by the way, kaway muna tayo dito sa ating Infinix Keys to Victory na kung saan for TLPH we have to prepare to face a 4-protect-1 composition.
Onic Philippines naman exercise early game caution. And for both of them, expect another 5-game series. Alam mo, napakaganda dito nung sa prepare to face a 4 protect 1 composition. Kasi parang nga nangyayari din ngayon sa side ng Onic Philippines. Hinahayaan nila si King Kong sa gilid para makahabol kasi there are a lot of instances wherein nakahabol kung saan yung pattern ni King Kong. So sometimes medyo napipigilan siya. So ang best na way mo na mapigilan yon is harangan mo naman yung 4 protect 1 para hindi magawa yung isa. Kasi nangyayari doon, kasama nila doon si Kelra, tapos biglang darating si King Kong. So ang main damager na nila is gonna be Kelra later on. Yeah, kumbaga yung Sigma pattern early on pa lang, especially for King Kong, no? And for TLPH, we've noticed na nagkaroon din sila ng mid-adjustments. Even though na nakita natin kahapon na bigla sila doon sa Valentina last week, na nakita natin hindi sila nagpanic. Instead, they trusted Oheb to do his job. Which is, by the way, very stellar kasi kahapon, no, siya talaga yung pinaka-inasahan in terms of damage. A very good performance. And now, sa pagpasok natin onto our Game 1 drafting phase, titignan natin kung ano nga ba ang pagbabago, prioritizations ay maiiba nga ba, or still stick to the same draft para dito sa TLPH. Mataas pa ang chance para dito sa ating dalawang teams na makakita tayo ng utility jungle. Pero kung gusto lang fast pace, ganoon din naman. And ang pinaka-ano natin, no, pinaka-discovery natin for this game or for Coach RC is that hindi nila masyadong pinaprioritize yung Johead na ni JP. Yeah. Not unlike from the regular season na parang once na open, automatically nakukuha agad. But yung pibaban dito, Fanny, and even Hades, hindi naman natin makikita yung chip. Binanggit kasi natin. Sinabi mo kasi Chantel eh. Tsaka ano talaga sa playoffs, si JP lang talaga Yung success. yung successful sa yung sumakses sa chip. Sorry. Yung nag-succeed talaga onto picking up the chip. And a very nice idea to ban out the Kalea as well para dito kay Coach RC. But going back onto the Kimi, no, very important to highlight kanina, di ba? Ito yung isa sa unique heroes na inlabas si Oheb. And nag-success din to. Di ba, Chantel? Parang siya lang din yung unang sabihin na natin isa sa mga gumamit doon sa pinaka-role na yon. So hindi natin makikita nga din dito yung hero na yan, even na Kalea, kagaya ng binanggit mo. Pero iniisip ko dito for Onic na pwede sila magtanggal ng another jungle para magkaubusan na sila agad. Kung baban nila dito yung Joy, pwedeng makuha yung Jushin sa side ng TLPH. Yeah, pero as you mentioned nga, tatanggalin, hindi nila option na ilabas, ibigay dito kay Karltzy yung isang Joy. Pero syempre, mag-call a friend muna tayo dito onto the predictions. Midnight, are you there? Ready po ang aking serbisyo, Yung- mga madam. 24/7 Ready yan. ako sa 10 games. Naka-revved up na yung engine. But by the way, Midnight, we mentioned nga dito, Chantel, na kapag tinanggal nga yung Joy, any predictions onto what junglers or jungle heroes ang pwede pag-agawan nila dito? Pwede nilang puntahan yung utility route na usually nakikita na natin with the Fredrin and the Baksha's. Pero knowing na recently, no, they rediscovered yung aggressive playstyle for both Onic and TLPH. There is still that Hayabusa and Link trade, but there's also a flex option kay Onic Philippines na mag-second phase jungle pick para kay King Kong na nagiging recent trend na ni Coach Wynat dahil meron silang baon na Lancelot. Yung Lancelot din, di ba, nakita natin na maraming reactions na nag-garner, positive man or negative. Pero right now, back siya pick for Onic Philippines. May part na pwede rin kasing i-flex to, di ba, Chantel? Oo, maganda to kasi nagagamit nila. Pero Hayabusa muna and even Phobius. Okay. Ang bilis ng pick dito ng TLPH. Akala ko mag-ano din sila. Akala ko magtitirisla ulit sila kasi from yesterday, a lot of tirislas ang nakita natin from that series. Ngayon naman sa side ng Onic Philippines, ngayon naman pwede na silang kumuha nung pinaka-jungle nila. Possible dito, Lucas or Suyu. Ayan, Suyu ang kanilang kukuhanin. And isa to sa mga most picked kasi ng Onic Philippines, lalong-lalo na ng regular season. And sakto nga sa pag-predict nga ni Midnight na ito na yung nagiging persona ng Onic Philippines, picking off the Suyu onto the third pick pagbalik sa kanila. Now, moving forward, may likes of glue din na lumalabas yesterday. But with the Phobius pick, parang masaselyo na natin na, Sanford hero to, Midnight. Yeah. Makikita natin yung
identity dito ng TLPH. Very straightforward, very honest, and binablock lang din nila yung mga future assassin picks na pwedeng lumabas kay King Kong. Maybe that's why Onic was forced to pick up the Suyu. It's not as dangerous as yung Suyu na nakita natin kahapon kasi kahapon talaga nahirapan yung Suyu ni Karltzy dahil 4 na magic yung kalaban niya. So dito for Onic Philippines, yung Suyu on Red 3, at least malilimitahan nila yung mga mage, yung mga magic damage problems na haharang dito para kay King Kong. Yeah, you go for protect one, kumbaga na strategiya nga. Pero looking deeper onto the ban, binanggit mo Chantel, pwedeng si JP din. Ang tignan bigla dito natanggalan ng hero. With that Oheb ban and a Selena ban naman for TLPH, acknowledging yung performance din dito ni SuperFrince onto his Selena. Parang kabisado na nila dito yung yung ginagawa din ni Coach RC. May tendency kasi si Coach RC na hindi niya muna ilalabas agad. Tapos pag nasanay ka na hindi nagagamit, tsaka nila kukuhanin. So parang safety yung ginawa dito na Coach Why Not on nabanning this sa Oheb. Very specific na SuperFrince heroes yung binaban dito ng TLPH. We saw how they played then with the Lugi themselves doon kay Sanji na niluto niya na talaga lahat. So Farsa is a good option. And Farsa kukuhanin nila dito para may range din sila against the Jushin. Pero sila yung magkokontrahan in terms of AOE. Moskov, tsaka Hylos I think ay pwede din pinanakuhanin para pang slow just in case. Now, biggest question, kay Brusco ba yung Baksha or kukuha sila ng ibang hero? Kung tinanggal dito yung Oheb, yung mga Cho ay possible din na makita natin from yesterday din ay ginagamit siya ni Brusco. And ano nga ba yung direction nila dito for Onic Philippines Midnight knowing na yung show ay open pa rin naman if ever? I'd say yung value ng flex ay talagang aabot sa dulo. There is also the glue na pwedeng lumabas dito kay Kirk, pwede rin naman yung Edith. So nandun yung value na pwede mong i-shift yung role ng Baksha up until the very end. Just to be able to see kung naman yung mga matchups na kailangan mo i-cover. But for Onic Philippines, I do think na kailangan nila protektahan itong Suyu still because of the Hylos na may magic presence alongside a Zushin. So kailangan nila na pang cover na hero. So there goes the glue for Onic Philippines. Yeah, and recently, naging maganda rin ang magandang hero rate or sabi win rate for a glue dito sa ating playoffs. So far, even Sanford did a great job onto his glue yesterday onto a Game 5 series. Now, lock and loaded na. Basing onto the draft itself, sino nga ba sa tingin nyo makakalamang here for TLPH and Onic, Chantel? Honestly, para dito sa draft natin it's more on the execution kasi pantay lang talaga yung pinaka-mechanics ng dalawang teams natin. Scaling, yung sa side ng Onic, ganun din naman para sa ng TLPH. Yung survival potential, nakikita nyo, and even damage potential. Kasi para sa Onic dito, mas madami silang consistent or constant na skills na pwedeng ibidaw. So all in all, very much yung dalawang teams natin, parehas na naka-purify yung dalawang tank. So Hylos and Baksha magkakatapat. Nakokontra na nga Baksha dito yung sustain ng Hylos. It's up to them kung paano ang kanila magiging rotation. It's all about the coordination para dito sa ating game number 1, the upper bracket finals, Golden Rivalry para sa Onic Philippines and TLPH. Welcome to Mobile Magsisimula na ang pinakaunang laban ng best of 5 na ito. Kahapon, nakakita tayo ng 10 laro na naman. At bakit hindi natin simulan ang araw na to ng ganun muli? Tapatan na naman ni Kelra at Oheb. Wala nang katapusan ang rivalry na to. Alam mo, nafe-feel ko nga na hindi lang basta yung rivalry yung walang katapusan. Walang katapusan din yung pwede nating makitang laban knowing na yung compositions na itong dalawa sobrang pang bugbugan yung dating eh. Oo, bakbakan. First turtle pa lang, malaki dito yung importansya kung sino yung lalamang. Kasi kita natin sa draft, itong dalawang team na to, malaki yung target sa junglers na magkabilang koponan. You have a lot of heroes that can back up and beat the frontliners up against Karltzy on the side of Onic Philippines. And sa side naman ng TLPH, they equipped their composition to deal with the Suyu as well. Tsaka parang sabay-sabay ata yung power spikes ng mga picks ng parehas na team. Ito yung tipo na kapag umabot na nga tayo ng mid-game, may pwede nating ma-expect na marami talagang bakbakan. In fact,
Grabe na agad yung pressure around the Apex Predator. Nandyan si King Kong at Kirk para bigyan ng magandang pressure ang kanilang XP laner. Saktong-sakto, malapit doon. Magsaspawn ang pinakauna nating pagong. And looking at Kelra and Oheb right now, napakatagal nang nagtatapat ng isa't isa at mukhang nagkakabasahan na nga sila ng mga pokes. Pero balik muna tayo dito sa XP. Si King Kong ay umaaligid pa rin. Ito naman talaga yung normal na nangyayari na laging yung XP laner yung pinakaunang dadalawan ng junglers, pero yung middle lane din, yung mid lane duo ng dalawang kupunan. Pokes everywhere. But the thing is for Brusco, nakita niya si Karltzy, sumubok na banggain, pero siya yata yung madadali. Kaso nga lang naiipit din at papakapakatras ng Team Liquid. Ang Cavalry is out of position para sa Turtle. Ang ganda ng pwesto ng Onic Philippines para sa pagong na ito. Ang tanong ay magko-contest pa ba ang TLPH kung hindi na? And that's gonna be the first turtle going to the hands of Onic Philippines. Napakagandang poke at mukhang may invade pa nga na gagawin. Yeah, very aggressive dito yung lineup ng Onic Philippines. Again, on paper, they have the capability to deal with the Hayabusa in the front line. Pero Sanford babagsak! Si Sanford yung unang casualty, and it's the first one brought to us by SuperFrince. Diretso pa rin ang Super Fam. Kirk, diretso sa pagkuha ng buhay ni Sanji, and si King Kong ang may kasalanan sa krimen. Ngayon idamay mo pa si JP na isusunod na rin. It's SuperFrince once again. Super Fam is on a roll. What a sequence mula sa Onic Philippines, mula sa Turtle, rekta sa invade, at para bang sakto yung mga skills nila in that moment. Yan, nakita natin to sa laro ng Onic Philippines kahapon, maagang family bonding para kila SuperFrince, kila King Kong at pati na rin kay Brusco. Knowing na wala rin kasing capacity pa yung TLPH lumaban ngayon. Very punished dito yung Zushen pickup ng TLPH. Grabe, 2K na agad ang gold lead ng Onic Philippines. Papasok pa lamang ng 3-minute mark at nakita nga natin ang ating PPI gold difference kanina na ang may hawak ng gold para sa Onic Philippines ay si SuperFrince, pati na rin si King Kong. At ang maganda dito ay yung Farsa, mapapaaga mo yung power spike na alam na ng mga RG boys and RG girls natin na napakahirap para sa mga side laners. Nasanay tayong makita Johet Farsa sana yung combo, pero ngayon isang bunggo lang ng Baksha tapos feathered airstrike ng Farsa. Enough na yung 1-2 punch na yon from Onic Philippines para i-punish ang TLPH. At kakasabi lang natin, side laners talaga ang mahihirapan. Oheb ngayon, 4 na Onic Philippines members ang nakikita nating nagro-rotate around this gold lane. Pero nandiyan naman si Daddy JP para alagaan ang kanyang gold laner. Mukhang hindi tutuloy ng Onic Philippines ang attempt doon sa side lane. Balik sa mid lane naman ang laban dahil 10 segundo na lang ay lalabas na ang pangalawang pagong. Brusco. Bumunggaan na naman si Brusco at sumubok. At si Daddy JP yung tinamaan ng mga skills, medyo worrisome na yon. Pero si Kirk iba ang target. Nakita niya si Karltzy pero nandiyan si Sanford para Romespo for the turtle fight. 3 laban sa 3, make it 4v4 kasi nandito na ang Cavalry at SuperFram. George Spotway at nagamit na tumalon. Si Sanford nabuhat si SuperFrince. Diretso lang din and SuperFrince going down. Ito na yung pawi ng Cavalry. Nandiyan din si Oheb para tumulong sa kanyang mga kampi. King Kong and Karltzy with the retribution getting the turtle down. Pero meron pang laban doon. Sinubukan niya ang kunin ang buhay ni King Kong pero not enough in damage. And it's Sanford na may ipit yata. Tumalon, sinubukan, hinabol. Kaso nga lang nandiyan din si Brusco and it's 2v1. Onic Fam getting the trade after all. Pero si Kirk ay nandyan pa. Sinusubukan pa niyang habulin si Karltzy pero with those shadows, makakatakas lang din. Napaka-komplikado ng trade na yun, Midnight. Sino ba talaga ang nakalamang? I would say lamang yung Onic Philippines pa rin kasi kahit paano tuloy-tuloy yung pag-abante or pag-arangkada nung Suyu. Nakakuha pa siya ng isa pang kill laban sa TLPH. Maganda yung turtle take ng TLPH kasi this time around kaya na nilang harapan yung ibang members ng Onic Philippines with the Hylos and the Zushin. Kapag sama-sama sila, kaya nilang i-zone palayo yung Suyu. So Karltzy getting that retribution at least repels the snowball a bit for the side of Onic Philippines. Pero ang problema na kasi nila, kaya lamang ang Onic Philippines dito, ang daming nakukuha ni Kelra, sabay-sabay pa yung power spike. Ang hinihintay natin next dito is yung Sky Piercer mula doon kay Kelra. At tila ba'y kinalbo talaga ni Kelra yung mga plating doon sa baba. Tinalo pa si Ingan. And for Onic Philippines, this is really something na gusto nilang makuha. Yung tumaba si Kelra nang hindi kailangan agad lumaban. And with the Sky Piercer picked up already, pwede na nating ma-expect na sumama ang Golden Goat sa laban for Onic Philippines. You have to get that stacks at mukhang poprotektahan muna ng TLPH ang kanilang jungle. Ang protocol ata dito ay depensahan muna ang kanilang mga resources. Yun eh. Kasi tulad ng sinabi natin kanina, no, yung dalawang draft, talagang na-corner nila yung mga jungle sa kanilang respective weaknesses.
May magic, ang daming magic against King Kong, ang daming frontliner against Karltzy, pero yung laro ng Onic dito, parang hindi pinoproblema ni King Kong yung mga magic damage dealers kasi even yung Zushim, pati na rin yung Hylos, napapalayo nung backshot tsaka nung glue. Oo, napakahirap din kasi kapag napatungan ka ni Kirk dito. Napakadikit kasi ng glue na yan, especially if you're the Zushin. Pag Zushin ka, you want to stay in the front lines but also not that much in this moment. Sanford does get a lot of pokes coming in from SuperFrince. Pero mukhang pagong. JP, low HP but to sustain Kelra. Skypiercer will not proc for now. Medyo peke pa yung Skypiercer na meron si Kelra. And I must say, yung puwersa ng Glorious Pathway, sobrang laki na nun for Onic Philippines. Muntik tamaan ng SOD yung Suyo sa may baba. Ang daming counterplay na nangyayari sa mapa. And this is TLPH trying to find some form of recovery. Invade from Karl. Sumubok sana ng Shadow Kill para makatakas. May Shadows para managagamitin. But Kelra is there para tapusin ang misyon ngayon. Tuloy pa rin ng Onic Philippines. Sanford! Tinatamaan ng mga bala itong sa Sanford at mapipilitan sa umatras. Pero si Sanji ay bumuhat. Si SuperFrince sa target. Pero wala silang enough damage to deal and to kill. Pero may turtle pa at pwede nang ma-steal. Kaso nga lang ang si King Kong pa rin. Dediretso ang Super Fam. It's a libreng turtle for Onic Philippines. And that's the second turtle secured for Onic Philippines at lumalaki lamang ang kanilang gold lead. Si Sanji ngayon ay bumapasok na rin around that purple buff. Nandyan na rin si Brusco, pinoprotektahan ng TLPH pero Onic Philippines ay 5 ang pinadala sa purple buff na to at mukhang itutuloy pa nga ata nila ang laban. Hindi, saktong guguluhin lamang sila Sanji. Papasok ulit si Kirk. Susubok pa rin, ginagawa ng turtle yung purple ni Karltzy. Brusco ay may ipit at may iwan sa gitna. Pero dahil nandun yung ibang members ng Onic Philippines, papipilitang umatras ang cavalry. Medyo maaga yung retry ni King Kong and Karltzy is still able to get the purple. Pero grabe yung punish no ng Onic. Even though nakuha ni Karltzy yung purple buff with the retribution, instant death naman. Grabe yung response ng Onic Philippines. Sobrang rude na mag-i-invade daw kasi mag-isa. And sabi ng Onic Philippines, hindi pwede yan. Although nakuha pa rin naman. So, mission success. Mission failed successfully para kay Karltzy. Pero again, ang #1 problem kasi ngayon ng TLPH, paano mo pipigilan yung snowball ng Onic? Kasi hindi lang si King Kong yung problema nila ngayon currently. Damay na natin dyan yung nagbabadyang Skypiercer stacks mula kay Kelra. At kanina pa nga dapat nadadagdagan na yun. But here is a concealed play mula sa Onic Philippines. They do find the poke damage mula kay Sanford. Pero si Sanji napilita mag-Crimson Beacon. Binabaril na rin ni Kelra. Mahaharangan naman ni Daddy JP. Pero tuloy pa rin ang kalbaryo para sa Onic Philippines. They want this turret doon sa may bandang itaas at mukhang wala nang magagawa ang cavalry dito. Ibang klase yung zone na ginagawa ng Onic Philippines. Kirk being the anchor for that responsibility. At kung makikita mo naman, for the side of Team Liquid Philippines, alam din nila na, okay, hindi pa natin kaya ngayon, so might as well take time. Kailangan pa natin ng oras para kay Oheb. Oo, ito yung recovery mode for TLPH. And for Onic, hindi naman sila masyado nagmamadali. Kasi basically, hindi na pwedeng basta-basta lang lumabas yung TLPH. Just look at Karl. Parang gusto lang naman niya mag-farm. Gusto lang niya naman mag-side lane. Guys, anong gagawin ko rito kay Kirk? Here comes the Shadow pero mukhang hindi niya makukuha yung purple buff. This is starting to be sad para sa TLPH. Hindi sila makapasok sa sarili ng jungle. At sisimulan nata ng Onic Philippines ang Lord na ito. This is the first Lord of the game. And Sanji trying to provide vision pero binapakura na nga ito ng Super Family. They do find JP. Nasasabihan na nga. Nandiyan na naman si Kirk para sumanib at mag-shampoo at si JP ang unang tutumba para sa Team Liquid Philippines. Grabe pa rin ang zone na ginagawa ni Kirk at ni Brusco pero may SOD na tatama mula kay Oheb doon sa Lord. I doubt na papasok siya dahil yung mga masakit na at si Karltzy ay nasa riban pa. Hindi talaga siya papalapitin pa ng Onic Philippines. Si Sanford ay napilitan ng kabalonas lumaban pero hindi niya kakayanin yung 3 miyembro mula sa Super Fan. Ngayon si Sanji ay naiwan. Nabuhat niya si Kelra getting the kill but at the expense of his own life. At nandyan pa rin si Oheb for the counter go kaso nga lang too late. Too late para sa TLPH. Ito na naman yung classic Lord pump fake ng Onic. Nag-retry si King Kong. Akala ng TLPH pwede silang sumilip sa Lord kasi magbaback off sila. Pero pinili ng Onic na mag-turn na naman. And again, Kirk, hindi na nakapasok si Karltzy dito. Hirap na hirap. Mukhang mag-feather air strike na rin dito. At mukhang mapipigilan naman ng bahagya. Pero nandiyan pa rin naman ang Holy Defense. Lord is available doon sa may bandang top side. And that's the mid lane. Holy Defense popped.
Punta naman muna tayo dito sa may bandang itaas. Tatama ang Dark Wave pero mukhang makakadepensa naman. What a great zone coming in from Kirk pero maganda rin naman ang depensa mula kay Sanji. Wala pa namang bumabagsak na inhibitor turret para sa Cavalry at mukhang mahihirapan ng Onic Philippines na ituloy ang siege na to. Mega Minions is still available. Pwede nilang ipilit pero mataas ang risk. Susubok na naman muli ang Onic Philippines 5 laban sa 5. Sumubok sinampo na na naman. pumasok si Sanford pa ang nauna kaso nga lang hindi niya kaya yung mga damage output na magmumula sa Onic Philippines. Sa King Kong ang may kasalanan doon. Kelra ay mawawala din courtesy of Sanji na 1-1 yung trade at tuloy pa rin ang super fam ng Cavalry na magpapalagpag bagay Sanji. Low on HP, nabuhat niya si Brusco down as well pero si Kirk will do the job, will do the trade but Karltzy mapipilitan siyang umatras kasi dalawa na lang sila ng baby cakes niya para depensahan ng base. At hindi pa naman ata endable ito pero may 5 seconds para dito sa Apex Predator at mukhang uuwi na muna ang Onic Philippines. Mission successful pa rin naman ata. They got the inhibitor turret. Yeah, good angle mula dito kay Karltzy and Sanji. They found the Granger sa may bandang likuran. So Onic Philippines, they couldn't utilize the push. Nakuha nila yung tower sa may top lane but it's not gonna translate into an actual base push for Onic Philippines. Pero grabe, for TLPH, ang laki ng problema nila ngayon. May naglalakad na ambassador. May sariling salon. Si Kirk, papasa na sa clear. Tinanggal yung dandruff ng TLPH. Men, for TLPH, as you said, no, parang bukod sa Nandraf, ang daming pwedeng tanggalin ng Onic Philippines sa kanila in the revitalize. Coming in from JP para bang hindi na nagiging sapat for now. Pakiramdam ko kailangan talaga muna mag-farm if you are TLPH or even just defend. Sadly, para sa kanila, no, medyo magiging mahirap dumepensa sa Lord na ito dahil yung long lane pa yung nakuhanan ng inhibitor turret na save. Fight breaks out! Si Kirk papasok na naman siya pero mapipilitang umatras din. Purple lang pala ang gusto but still it's Karltzy getting his own. Yeah, technically, they could have gotten in for Onic Philippines. Umabot yung full stacks mula kay Kirk, pero alam kasi nila magkaka-lord. So Onic Philippines, they're not gonna risk it. They will play the lanes first before the Lord spawns para ma-make sure nila na yung TLPH ay hindi makakapasok dito sa Lord Pit. And looking at the Infinix in-game equipment, Midnight pa lock build na dito si King Kong. The Sigma pattern locking in once again. Para bang inihintay na lang niya yung kanyang last Legion sword item. At mukhang sisimulan na nga nila ang pangalawang Lord. Great zone out mula dito kay Kirk. Tatlo ang na-box out. Pero si Sanford din nagbibigay pa rin ng magandang vision. King Kong lands the stun. Brusco papasok muli pero reset na naman. Para sa Lord na ito, half HP. O JP, sumapi na! Nandiyan na naman si Kirk para si JP ay saktanin. Si Sanford ay mapipilitang pumasok na naman. 2 men down for the Cavalry. Hinahabol pa ni King Kong. Ito si Karltzy. Kaso low on HP. Tinamaan pa ng Pedro airstrike mo mula kay SuperFrince. Shutdown sana yun. Pero may counter na trade. And it's Sanji alone to defend the Stallion. 15 seconds para dito kay JP. Kakayanin kaya ni Sanji i-clear to. Mukhang ang call ng Onic Philippines ay magpadala ng 4 doon sa mid lane at isa naman sa may bandang itaas. May Mega Minion wave doon sa top lane. 3 seconds on JP. 5 seconds on Sanford. Hindi pa naman ata endable dahil madedef ni Sanji itong mid lane. Lagi na lang naiiwan si Sanji mag-isa pero this time around hindi pa naman kaya. Onic Philippines, the turn was effective. Namatay lang si King Kong. And yung Lord ay hindi pa rin nakukuha. Mabubuhay si Karltzy, so TLPH will have another chance in terms of defending their base and contesting the Lord. Pero again, number 1 problem talaga nila dito is yung glue ni Kirk. Ubos ang kanilang dandruff sa mga buhok. 308! Napakahirap no? So sobrang kunat ni Kirk dito. Hindi pa nga bumabagsak and that's not given na humaharap siya. Yeah. Pero ngayon for TLPH, meron silang window. Cooldown yung Wind of Nature ni Kelra. Nagamitan na Shadow Kill Karltzy kanina yung Ranger pero hindi tumagos yung damage output. So now, they have a small window to work with. Pero eto na naman si Kirk! Si Kirk sa gitna, sa likod ng punteriya at si Oheb pa yung tinamaan niya. Hindi makalapit ang mga members ng Team Liquid Philippines pero si Karltzy on the move. The Ninja, the Hawkeye, tumama pa yung Shadow Kill at si Kelra ay mawawala and it is the revenge, the vengeance of the Cavalry but ubos! Ubos pati pantubos ng Cavalry at 3 miyembro mula sa Super Fam. Eyes on the prize. Diretso sa gitna. Endable na ata ang call dito ng Onic Philippines. May minion wave sa gitna. Wala ng holy defense. Tinangki pa nila yung mid lane turret. Diretso lang ang tingin dahil ang unang laban ay sa amin. Super Fam will take game 1. And just like that, first blood para sa Super Family. Nag-iinit pa rin mula sa kanilang performance kahapon. TLPH,
mukhang magpapalamig muna mula sa game number 1 na ito. Matagal-tagal pa naman ang serye. Feeling ko, tatagal tong serye na to eh. Pwede. Maaaring umabot ng game 5 sa dikit ng laban. Tingnan natin kung ano nga ba ang masasabi ng ating mga panelists. Action-pack agad ang pinaka-game number 1. Kaya pumunta muna tayo sa ating panel. Yan ang tunay na siksik-liglig na mga aksyon na nakita nga natin for game number 1, Chantel. Oo, sobrang solid na naging game. Hindi natin expect na matatapos na talaga agad after the team fight. But all in all, I think for Onic Philippines dito, napag-aralan nila yung naging play ng TLPH from yesterday. Yeah, they're not just ready. They're geared up talaga against TLPH. Starting off with the draft nga lang din kanina, no, na nakakagulat. Dahil matagal-tagal na nga yung rivalry ng Dragon Laner. Pero there is history talaga behind those matches. But our match, or game 1 MVP is going to be Kirk. Nangalang din with his crew. Oh, sobrang solid yung game performance dito ni Kirk. Parang inilang niya talaga yung mga kalaban para pumasok doon sa may team fight. I think during the last team fight, doon sa may Lord ay pinigilan niya na makasama si Oheb. Ayan, and alam naman natin na sobrang liit lang kasi ng difference kanina ng gold ni Kelra at ni Oheb. I think around 13 minutes, nasa 200 lang. So, ibig sabihin, well-farmed naman yung Moscow. So, parang yun na yung pwedeng comeback potential sana para sa side ng TLPH. Pero tumikita kasi natin, very crucial yung naging kill starting 2 minutes and 18 seconds of the game. Nag-stretch pa yan hanggang 2 minutes and 35 seconds. Nakatatlong kill agad, nakakill din sa may gitna, kaya naging 4 kills agad for Onic Philippines prior this first turtle attempt for both teams. I think for TLPH, may mga moments of glory naman. Dumating sila sa point na nandun na rin yung damage for them. It just so happened na grabe talaga yung zone na ginawa dito ni Kirk. I think for Kirk, alam na alam niya kung saan dadaan yung ibang mga players. So regardless, ilang na ilang lahat. Ayan, kagaya yan. Pinag-shampoo na Chantel. Parang ang kanyang call dito, clear, men. Clear, men. Clear kasi walang gold laner na makakalapit sa kanyang core damagers. And speaking of which, nabanggit nga to ni Midnight earlier na after King Kong, what's next? Kelra activated. With the Sky Piercer, naghanap nga siya. Nasabi kasi ni Joshi, peke patay Sky Piercer ko. Ay, eto. Nalagyan ng stacks, nalagyan ng numbers. And on to our MVP highlights, nabanggit mo nga yung facing inside the game. Ay, may Oheb nga pala dito. So, nag-focus siya na ilayo. So, damage-wise, sobrang kinapos talaga doon ng TLPH. Regarding naman dun sa mga clutch na mga pag-retry ni Karltzy, hindi naging enough kasi nga nalugi talaga sila onto the number game itself. Tsaka nakita din natin doon sa team fight na yon prior yung push ng side ng Onic Philippines. Nakafocus talaga sila dito on having the rest of the players ng TLPH not available on that last push. Kasi diba parang nagkaroon na ng moment na kamunti ka na mamatay si King Kong pero nadepensahan pa rin dito si Oheb. Nilapitan ni Kirk si Oheb kaya namatay din siya for the defense. It was a stretched game considering na may snowball nga na nangyari para dito sa side ng Onic. 22-7 yung ating naging score. Yes, pero for TLPH, nandoon yung chance for them at doon naman kinapitalize ng side dito ng Onic na tapusin na agad yung laban. And kung titignan kasi natin dito, majority of the objectives sa kanila napunta yung isang turtle na secure ng TLPH was I think yung second. Ayan yung second kasi medyo nagulo yung formation nila doon sa team fight. Yeah. But for TLPH dito and Onic, sinabi natin bago magsimula yung ating laban that the draft alone is halos pantay lang yung spike ng damage and such. Just so happened that for Onic dito, they had the better trade or they had the better execution early game. And yun yung crucial kasi kapag meron kang Moskov and even a Granger sa lineup mo, as much as possible, gusto mo, pa-mid-game pa lang, scaling na agad. Well, to be fair for Kelra dito, pa-mid-game pa lang, parang pa-late game na yung damage niya. Yun nga pag sinabi scaling, palong-palo pa lang, mid-game pa lang. And nabanggit nga natin earlier, na nagkaroon naman ng window si Karltzy, nakaagaw nga ng pagong. And I would like to highlight also, yung nag-aagawan doon sa purple buff niya, di ba? He still fought a way para somehow maiagaw yon, hindi ma-secure nila King Kong. But all in all, kasi maganda rin yung naging performance, not only Kirk, but also King Kong. Oo, and kita natin kaya si King Kong ang ating BPI rich guy para dito sa ating game. 857 na gold per minute.
And nandun pa rin yung sabihin na nating pinaka-strength ni King Kong sa kanyang jungling pattern, the Sigma pattern. So jungle, creeps, and the majority of the objectives nakuha nila dito ang taas din with the kills and assists. Yeah, 2017, even for pagki-clear ng minions and even turret push. Diba? Ito yung sinasabi nga natin na grabe yung Sigma pattern niya. Kala mo naka-turbo kasi parang nagmamadali sila lagi doon na nga lang din. And with that, maraming nagsasabi parang ang bilis ng mga pangyayari. Kasi yun talaga yung plano ng Onic Philippines. Sa timeline pa lang natin talagang masasabi mo na para bang ayaw nilang bigyan ng kahit ilang segundo man lang na makahinga, makapag-inhale, exhale man sa sariling jungle, yung TLPH. Oo, tsaka na dito na nakuha talaga. Early game talaga, iba talaga kapag ka nanalo ka sa early game. Tsaka tuloy-tuloy na kasi, medyo may ilang ka na pagdating sa teamfight. I think yun yung strengths kasi ng dalawang teams natin na naglalaro ngayon. Once they had that lead na talaga, early game pa lang, ang dali na lang for them na i-maintain. Kaya for King Kong dito and the rest of the players of Onic Philippines, yun na lang din talaga yung pinaka-secure nila. And with that, syempre, let's dive in deeper, Ate mo Chantel, sa mga ano pa nga bang facing inside the game or moments yung pwede pa nating tutukan ng gusto? Actually ito, simulan natin syempre sa naging goal difference. Nire-reiterate natin from time to time na it was because of the early game. So kung papansin natin 2 minutes, di ba, sinabi natin yung timestamp, nagsimula siya 2 minutes and 13 seconds, natapos hanggang 2 minutes and 38, 39. So dahil yun sa team fight kanina, yung unang 3 kills from the side of Onic Philippines, lumaki pa dito yung kalamangan nila kasi after the team fight, around 4 minutes and 38 seconds ay nakuha yung turtle. Nakuha yung turtle ni Karltzy, pero nanalo sa team fight yung Onic. So yes, for Onic Philippines dito, sinabi natin early game, but they had better trades also every time na TLPH ay nag-a-attempt na paliitin yung gap. So 5 minutes and 47 seconds nung laban natin, around 5 minutes to 6 minutes, around 3K na yung goal lead natin para dito sa ating laban. And I guess for Onic dito, alam kasi nila yung pwede nilang gawin para dito sa ating laban, or alam nila dito kung paano i-capitalize yan. Kaya ang laki na naging stretch para dito sa side ng Onic kasi the moment that TLPH wanted to do a team fight, ayan, ano siya? Paano nga ulit to? Sige, mamaya na lang. Isipin nyo na lang, dinodrawingan natin yan. Ayan. Pero consistent kasi na around 4 minutes. Paki-edit na lang po mamaya. 4 minutes at saka ito. Isipin nyo na lang, itong gap na yan, guys, ay nasa 3K gold lead. 3K to 4K. Basta hindi na mag-pass ng 5K gold lead para dito sa ating, para sa ating para dito sa Onic Philippines. So, ang nangyari dito for TLPH, napakahirap para sa kanila na isara yung gold lead na yan kasi pagdating sa dulo pa sila nagkaroon ng attempt. Pero kasi nung attempt na yon ay dun naman nananalo na ulit si Onic Philippines pagdating sa teamfight. Actually, yung pagsara ng lead na yan, around 14 minutes and even 13 minutes is yung pagsisplit push dito ni Oheb sa other sides of the map. So, Onic Philippines dito, they wanted to do more doon sa kanilang execution. Speaking of doing more, so para dito sa ating item trajectory for both teams, ang una mong titignan is yung pagkakabuild noong Skypiercer for Kelra, tapos dumiretso na rin siya ng Hunter Strike. So movement speed and even yung yung Skypiercer, ibig sabihin, go signal na siya agad for Onic Philippines, so dumiretso na talaga pagdating sa teamfight. And also, di ba isa nagpahirap para dito sa side ng TLPH was Kirk. Unang binil ni Kirk is the Antikiras. Yung Antikiras, alam natin, nagsastack siya ng 3 times for 2 seconds na may 6% na damage reduction physical. And main damager mo for TLPH, Karltzy, and even Oheb, kung mapo-force siya na sumama sa teamfight kasi kasama na si Kelra sa teamfight. Kaya nag-opt dito yung side ng TLPH na mag-split push na lang si Oheb. Well, innately, yung Moscow naman is ganoon talaga yung concept. Pero kasi hindi pa nila kaya na sabayan yung damage din ni Kelra around that time. And given na Antikiras, after nun, nag-build na rin si Brusco ng Antikiras. So, sobrang hirap ngayon for Karltzy na mag-deal ng damage. Eh, yung damage naman kasi ng hero dito ni Sanji is not yung damage na instant. Kagaya naman ng hero dito ni SuperFrince. And nung time na to, around the 12 minutes, or papunta ka na around 11 minutes, shifting to 12 minutes, meron ka ng Blood Wings. And yung Blood Wings na to, malaking bagay na agad para if ever man na mag-share
yung damage from Karltzy and the rest of the players of TLPH, hindi na nila agad mababurst kasi magkakadikit yung mga naka-antik kiras. Oo, at yun yung may mahirap na part eh. And the moment kung mapapansin nyo pagka-build nga ng kay Sanji, it was ilang minutes late. So in a span of what, 2 to 3 minutes, is sobrang loaded na yung opensa na meron dito, yung Onic. And that's why for TLPH, sobrang nag-lag behind sila kasi struggling sila makalabas, makapag-farm. Oo, tsaka ano to, dumating naman tayo sa point, 14 minutes, di ba sabi natin may attempt from the rest of the players of TLPH, specifically Oheb, na pwede na siyang sumama sa teamfight. Kasi 13 minutes, 200 gold nga lang yung difference ng dalawang gold laners natin. Nag-build na agad ng Blade Armor. So somehow ay na-kontra na agad dito ng side ng Onic kung ano yung pinaka-magiging pang-winning condition naman ng side ng TLPH. So all in all, Onic dito was just prepared doon sa pwedeng maging damage dealers from TLPH. And kung i-explain natin yung pinaka-naging draft ng dalawang teams natin. So meron kang physical damagers from the side of a TLPH, yes. Pero kailangan mo kasi as much as possible maging maganda yung early game, even yung pagpupunta dun sa may buff with Ayabusa na disrupt na yan, di ba guys? So meron din ng high loss. Damage taken per death is 17,000.2. Tas damage taken per death din for this Phobius is 17.5. Pero kasi yung damage, sobra-sobra pa. Sobra-sobra dun sa kayang i-take na damage dito nung dalawang supposedly frontliners ng side ng TLPH. Tapos yung back siya pa is anti-healing. So parang ang nangyari dito sa side ng TLPH, yung supposedly pagkukuhanan nila dito ng sustain ay hindi na nila nakuhanan. Tapos lumababa yung damage nung Suyu, lumababa din yung damage nung Farsa, and naburus ko dito, kung i-compare natin guys yung average statistics niya mid-game from first patch or recent patch natin and game 1, dumoble din. Damage taken, 25,000. Damage dealt, 17,000. You have higher kills and assists din. Kill participation of 71%. Yung levels ay medyo bumagal. But that is mainly because nakafocus din talaga sa teamfight early game yung side ng Onic Philippines. So, ayun ang nangyari sa laban natin. Nag-snowball lang dito yung side ng Onic and at the same time napigilan yung TLPH. The numbers might be overwhelming pero thank you for explaining that, Chantel. Nakikita naman natin onto the numbers itself. Steady din yung pag-angat ng TLPH. But as we've mentioned, hindi kasi pwedeng steady lang. They need to outmaneuver yung ginagawa sa kanila ng Onic Philippines. Which is what na nagkaroon naman ng hindi one step forward, 2 steps ahead yung plano doon ng Onic Philippines. Reflecting onto the numbers and items as well, di ba? Na binabanggit natin, aasahan mo sana si Hayabusa ni Karl. Aasahan mo sana yung Moscow dito ni Oheb. Pero paano mo gagawin yon kung anti-Karastas Blade Armor na? Saan ka pupunta? Saan ka pa pupwesto, di ba? Dumiretso na no? Tsaka nung time na yun, parang yung damage pa ni Sanji is kailangan niya ma-finish yung teamfight. Pero kailangan niya din yung mga kakampi niya. So medyo kinulang sa damage po rin sa teamfight. And yung formation kasi dito ng TLPH is meant na magkakasama talaga sila. Dikit-dikit. And if ever man na sasama na rin si Oheb, dapat maganda yung entry point. Kaso, pinigilan nga nung kalaban nila. And with that, eto, hindi namin kayo pipigilan na gamahin ang ating Smart Power Pose. It's going to be Kirk. I-flex nyo naman ang mga paggayan dyan sa kanyang idol. Oh, eto. Contestant number 1. Sino kaya makakalaban niya sa kabilang panig? TLPH naman. Yung cavalry. Ayun. Oh, si Ma'am pumapalag din. Meron pa tayo isang contender. For Sonics. Kinawayan na tayo. Yung katabi. Yun. Medyo nakanganga. Parang kay Kirk lang. Parang kay Kirk. Ito. Ayun. Pwede rin. Diba? I-flex yun na po ang inyong Smart Power Pose, guys. Kasi ang winner will be able to redeem an in-game code. Oo, feeling ko may hahamon pa Meron pa eh. Nag-aaya yung cameraman na makakalaban no? yung cameraman na mismo. Pwede pa yan. Ayun, yung nasa likod ni ate, pwede rin eh. Parang gayang-gaya si Kirk, pero ito talaga consistent Nakanganga din talaga, nakangiti din. Tsaka kahit parang yung mga mata niya nakangiti din. Tsaka natutuwa naman tayo dahil nag-participate siya. And congratulations, sir!
for winning our smart power post at ang kanyang ginaya is none other than Kirk from Onic Philippines. Oo, yan na. Ibig sabihin, sobrang saya na ng mga kasama natin dito. Lahat din ng nanonood ay masaya. Yan, favorite talaga yan ng mga super fans natin na umaatan dito sa Champions Arena. Na kapag in-game, wait lang, wala pa naman. Pero nagpa-practice yan kung may i-flex sila sa mga phones nila, kung may smart power post ba. Pero quick update muna tayo guys on to side selection. It's going to be Onic Philippines onto the red side para sa game number 2 natin. Oh, sobrang daming laban dito ng Onic Philippines on the red side. I think during the first day of playoffs din, ay ganun ang pinaka-naging pwesto nila para dito sa ating tournament. So, I think for Onic dito, ay alam nila kung ano yung mga gusto nilang kuhanin na hero para sa ating game. Yeah, and from esports content naman guys, pwede pa rin kayong tumutok dito sa ating mga official social media pages sa mga nanonood, mga team bahay dyan. Ayan, pwede pa po kayo na mag-show ng inyong support or prediction man yan. Kasi kung sino nga ba sa tingin nyo ang mananalo para sa ating upper bracket finals. But right now, gusto kong tutukan ng number dito, Ate mo Chantel, pag red side ang Onic. 75% win rate. Oo, sobrang taas niya. Kasi ano to, nung nagkapalitan nga, di ba, first moments na nagkaroon tayo ng patch, mostly ng wins is nasa blue side. Tapos biglang nag-shift na napunta sa may red side, probably because you get 2 better picks doon sa ita-trade mo na hero. Kaya crucial yung first 3 bans nung mga teams. So for Onic dito, I won't be surprised kung makakita ulit tayo ng Suyu. Kasi ganun din naman yung pinakakinuha nila kanina on game number 1. Game number 2, Kalea could be banned as well for both. Jushin, feeling ko, hindi na siya kukuhanin. Pwede. Pero sa ngayon, tignan natin kung ano nga ba mga pwede pa natin na makita bagong balik or muling gagamitin ng ating mga teams. Pasok muna tayo sa ating Game 2 drafting phase. Simulan natin onto the blue side. Pumuli, Fanny, Kalea, and the Jushin, as you've mentioned, will be banned out muna. And para naman sa red side or Onic Philippines, hindi pa rin nila gustong makita yung teaming at yung chip naman para kay JP. And they will be the ones removing the Ranger. Mas pipiliin lang i-open yung Harith din. At yung Joy. Oo, pero Joy muna ang kukuhanin dito. Kalea is not open. Focus could be an option. Harith, pwede na i-diretso kung tinanggal yung Granger para doon na sa usual na pwede mong pang counter. Hindi na ako magugulat kung kukuhanin ulit dito yung Focus para sa ating game. So for the side of TLPH naman, Oheb could be one. Ayan, kinuha na nga nila yung Harith Focus. Oheb, kung binabandi naman sa second na phase, pwede na dito para sa TLPH. Not unless ayaw mo nang ilabas ni Coach RC. Pero dahil mataas yung win rate, why not? At kung mabilis naman yung pinaka-tempo nung kanilang kalaban. Yeah. And very important yung facing ng Joy if ever man. And numerous teams actually ang rumirespeto dun sa Oheb na yon, Chantel. And we mentioned time and time again, why not, diba? Hindi si Coach, why not? Bakit hindi? Ayan, why not? Tagulig lang. Bakit naman hindi? Ayan. Pero para sa TLPH, yesterday we've seen the performance of Dagat at Kacha din ni JP onto the last game. And a very historical moment yan kasi nga umabot na nga tayo na puro game 5s. But right now, will this be the set na sabihin na natin pwede makapagpa-all-one ng ating score at yung kaninang hinahanap natin na instant burst, farsa naman para kay Sanji. Oh, tsaka dito, for the concept ng gatot sa side ng TLPH, gusto nilang sabayan din yung Dark Wave nung Fovius kasi meron siyang unbreakable para regardless siya naman yung magbibigay nung crowd control, yung millisecond of crowd control kasi crucial na agad yan. Yeah. So Hayabusa naman for Onic, probably redemption din para dito kay King Kong kasi during match 1 ng ating playoffs, medyo bumaba yung win rate niya sa Hayabusa eh. Kanina, no, nakita natin sa ating player hero stats. And speak of which, guys, with a total of 7 games played, 100% win rate for Karltzy's Joy. Oh, winningest. Tsaka mataas yung mataas talaga yung win rate. Pagka may mataas pa sa 100, hindi ko na siya joke sa side. Badang ay binat na rin dito. So, for Onic. Most likely, they want to limit din yung pwede maging hero ni Sanford. Although the glue is still available here. And yung Therese lang nga na pinabanggit mo, diba? But still, you have to mad respect para dun sa Selena ni SuperFrince dito. Pero I think
Midnight has other insights dito sa kung ano nga bang direction din yung pwedeng tahakin dito for Onic Philippines. Midnight, are you there? Nandito po ako. And ang masasabi ko lang ay open pa ang Louis para kay SuperFrince. May mga ano pa nga, may mga unorthodox pickups pa na pwedeng lumabas dito kay Monster Mage. Nandyan din yung Eve. Although medyo counterintuitive kasi may Joy sa side ng TLPH. But also the likes of the Paramises and the Vexana ay definitely open pa for Onic Philippines. Ang wala lang sa kanila dito is yung flex factor ng XP and Roam dahil na nakapick up na yung Phobius para dito kay Kirk. Pero sa lalim kasi ng hero pool ng Onic ay ang dami nilang option na pwedeng ibigay dito sa duo mid ng Onic. Yeah, and that's the strength talaga nila, di ba? Especially SuperFrince. Pero sa kanyang katapat naman, we've mentioned yung flexibility. Somewhat for me, naniniwala pa rin ako itong Gatot Kacha is onto the roam, but might be something na pwede rin namang ilipat if ever man. Pero possible heroes for Sanford ay nililimit at sila mismo yung nagtanggal ng Oheb. I think yung Gatot dito fix na nila on JP's hands. So Louis dito is still open, Novaria is also open para dito sa Onic. Although mahirap nga lang mag-Novaria with this Joy hero. And even nga din dito yung Gatot ay pwede ting hanapin anytime pag na-scout na nung Joy. So kailangan mo din ng artillery mage. Ang ganda pala ng fire sa pick dito ng TLPH. Kasi diba nagbavalier yung yung Onic. Iniisip ko nga yun eh. Actually, pwede yung Valier pa rin. Kasi nung day 1, kinwestiyon namin na, Prince, di ka ba mahihirapan sa Lina ka? Sabi niya, walang kontra-kontra. Walang kontra-kontra ng mga heroes dito. Per SuperFrince Midnight, ano nga ba ang magiging staple onto the duo mid? I think either artillery mage din or setup slash support mage. Again, yung mga tulad ni Louis, pwede ka ring mag-Faramis para at least may pang-repel ka nung mga burst damage mula rito sa TLPH. Pero kung gusto mo ng classic, pwede nga Valentina sa totoo lang. Sakto. Diba, on the dot na nga lang din. Pero ito yung hindi ko narinig Yung show na nga lang din na possibility ngayong game number 2 draft natin makikita na mapipili habang sa TLPH naman still sticking to the Moscow pick and Hylos. Sabi natin kanina, diba, nasa 39 lang yung heroes used for TLPH. So ano talaga sila, yung kung ano yung na-practice nila, yun talaga yung pinaka-ginagamit nila. So yun yung nakita natin ng Game 1. Ang pinaka-naging problema lang naman kasi ng Game 1 is the execution early game. Kasi na-corner sila ng side ng Onic. So ngayon, Louis na binanggit ni Mr. Midnight. Grabe, no? On point. And ito yung nakakatakot. You have the diversion. May specific sipa ka pa na manggagaling kay Brusco. And all in all, kung chase lang naman, Hayabusa ka. Ang question dito, kung magpo-purify ba yung Moskov? Kasi parang ang ano mo dito, sayang kung naka-purify yung Moskov. Parang maganda na yung usual na spells, kaso meron kasing Cho. So yun yung aabangan natin mamaya. But all in all again, pretty fair yung ating dalawang hero compositions for the teams. Late game potential, kaya mataas yun sa TLPH because of the Moskov pick. Para naman dito sa Onic, it's more on pang snowball effect ulit. Oheb uses the flicker, naka-purify dito si Sanji. So parang late pa natin makikita yung mga setup from Brusco. It's all about the coordination and execution nga muli para dito sa game number 2. Will Onic gain another point o makakabawi na ba ang TLPH? Casters, paso. It's either road to 1-1 o match point na agad para sa Onic Philippines. TLPH ngayon, Karltzy versus King Kong Part 2. Dalawa sa pinaka-micro-intensive junglers na napanood natin sa ating liga. We've seen a glimpse of what they can do nung game number 1, and I must say, for this game number 2, again, uulitin ko, yung first turtle pa lang, matinding bakbakan agad. Yeah, kapag tignan mo yung lineup dito ng TLPH, yung draft nila ay naging matchup heavy. They have a lot of heroes that are capable of dealing with the matchup sa laban sa kabila on the side of Onic Philippines. Kaso, yung tempo nila medyo mababa. Like requirements sa kanila sa early game na at least makuha yung first turtle or at least yung second turtle para mapigilan yung snowball dito ng Onic. Kasi kapag tinignan mo, yung Moscow scaling hero yan, especially up against the Haret. Yung Joy, medyo mahihirapan dito dahil may Phobius, yung mga dash niya, maaalaw lang na ma-enable dito si Kirk.
And for the Hayabusa, ang dami niyang potential targets, lalo na yung mid lane Farsa na naka-purify lang. Ang medyo worry ko nga lamang dito para kay King Kong ay yung double revitalize na meron dito ang TLPH. Parang if you are Hayabusa at makakita ka ng mga targets na dikit-dikit o nagdikit-dikit dahil sa yung Ugi Shadow Kill, tas may revitalize pa, parang auto-exit ang mangyayari doon. Pero Purify is burned dito para kay Sanji. Crucial battle spell for the upcoming first turtle fight na 15 seconds na lang natin aantayin. Lalong-lalo na kapag nag-up na rin yung ultimate ni Brusco and even si King Kong, kaya niyang gamitin yung shadow niya para abutin talaga yung backlines from Team Liquid Philippines. Oo, at hinihintay na nga lang natin kung sino nga ba yung mauunang pumwesto. The Farsa ultimate will be a crucial tool para dito sa Team Liquid Philippines. So hinihintay nating mag-level 4 dito si Sanji if you are the cavalry. Meanwhile for Onic Philippines, mukhang hahawakan ni Brusco ang pagong na ito. Both roamers are still level 3. Wala pang access doon sa Wave the Dragon, pati na rin sa AOJ. At mukhang aantayin muna at sisimulan na ng Onic Philippines ang pagong na ito. Sumusubok ang Onic Philippines na pumosisyon na. Nandiyan yung Dark Wave mula kay Kirk at tumalon na. Nandiyan naman yung counter engage na mabubumula ng TLPH, pero yung SOD ay hindi tumama. And it's Karltzy na makakakuha ng turtle. And hindi lang turtle dahil si SuperFrince ay tutumba na rin sa kamay ng TLPH. Hindi pa tapos si Sanji, hindi mabot yung AOG at yung Feathered Airstrike at mabubuhay pa si Kirk. What an entry mula doon kay Karl. Yan, ganda nung angulo and nung timing na napili niya. King Kong has exhausted the shadow kill. Pero tulad ng sinabi ni Womi kanina, problema yung double revitalize na hawak dito ni Sanford at pati na rin ni JP. So far, hindi pa ganun kalaki yung threat ng damage. Nandun yung attempt mula dito sa Onic Philippines, pero may temporary solution ng TLPH. Actually, hindi nga temporary yun eh. Semi-permanent solution against the Hayabusa. Nagamit yung Purify doon ni Sanji. At matutuan pa nga si Brusco na counter-engages there. Kong! Piso yung buhay, pero si King Kong sa likuran, siya na yung tatapos ng misyon para kitilin si Sanji. And buhay pa rin si Brusco. And hindi ka talaga makakahanap ng counterplay mula doon sa Ugi Shadow Kill kung wala ka talagang katabi at all the minions were already past Sanji o paparating pa lang at hindi naging sapat ang kanyang wings by wings para makatakas sa attempt na iyon. Mukhang ang gold day naman ng punterya ng mga roamers natin. Pinapantayan nila yung river, ayaw nilang may gumalaw sa 1v1 ni Kelra at Oheb. Bawal galawin. Kaso si Karltzy sumilip. Nakuha ata yung crab. That's gonna allow the Joy to have more gold in the mid game. Pero yung mid lane sobrang importante na to. Nakakailang dalaw na si King Kong dito sa mid. Medyo masakit yung duality na yon na magagaling kay SuperFrince. Naramdaman ni JP pero AOG ay Sanji, tinamaan. Dito si Kirk at siya yung naging punteriya at hindi na sa pinatakas pa pero si Sanji pala ang kapalit ng buhay niya. It's 1-1 mid lane 2 XP at kung titingnan mo yung kalamangan ng Onic, lamang pa rin sila on around 200. Ang hirap mabuhay if you are Sanji. Constantly hinahanap siya ni King Kong. At dahil nga sa kalamangan ng Onic Philippines, maliit man, ay mukhang mauuna sila sa ating pangalawang bagong. TLPH ang nakakuha ng pinakauna. Tignan na natin kung ano nga bang gagawin ng Onic Philippines dito to potentially even it out. Pero mukhang mauuna pa pala sa pwesto ang TLPH. Ang ganda ng possible entry nila dito. Naghahanda ang 5 miyembro ng Onic Philippines. Dalawa lang ang nakikita sa mga members nila. Kaso nga lang naging tatlo na pumasok si Karltzy with those dashes, electrifying beats, and retribution. Bawi yan ni King Kong mula doon sa unang pagong. Kaso si Brusco magiging kapalit. And it's JP falling down as well. 1-1 but the turtle goes to the hands of Onic Philippines at hindi pa tapos dahil si Kirk sumusubok pa na kumuha ng another kill. Dark Wave in. Andiyan yung Infernal Pursuit. Kaso nga lang hindi niya kayang damagean si Karltzy. Pero may tore pa rin naman makukuha sa baba ang TLPH. 5 minutes in midnight. Itong lamang ng Onic Philippines, medyo non-existent pa to eh. Oo, kumbaga sa POV ng TLPH, hindi nagmamatter yung 400 gold sa inyo na yan kasi yung mapa ay bukas na bukas para kay Oheb. Nakakapag-farm ng libre yung Moscow. Although maaga pa naman, it's too early to say na nabibigilan ng TLPH dito yung timings and the power spike ng Onic Philippines. But truth of the matter is, nakakahanap ng trades lagi ang TLPH. So I would say, pareha sila nakangiti ngayon. Onic getting the objectives that they want, but also TLPH having more gold than Oheb. Yung mayaman si Oheb. O teka lang hinarapan na ni JP at ni Sanford yung mga members ng Onic Philippines by AOG para naikasa. At hindi na matatama yun dahil namatay na. And si Brusco ay low on HP na rin. Isusunod na siya. Pero may mga duality, diversion, and rotation mula kay SuperFrince. Kaso not enough yung damage ng Onic Philippines. And it's 2-2 na naging trade. Equal na naman.
Naghahanap pa sila ng play. Karltzy does find King Kong. Diversion hindi gagamitin. Kakabit yung quad shadow. Babalik kay Karltzy pero yung dashes and yung deals mula dito kay Sanford ay magiging sapat para iligtas ang buhay ni Karl. At may purple pa naman. 30 segundos para sa pangatlo at huling bagong. Grabing may kruhan mula sa ating mga junglers. For sure, nagka-outakan sila doon. Sabi, hindi kagad si Shadow kagad yung Hayabusa. Pero ang ginawa ni Karltzy, tumikit siya sa green para may double dash siya na fake niya yung unang Shadow mula kay King Kong. Kaya nakatakas siya doon. Technically, kaya yun eh. Nai-envision ni King Kong, kaya niya patayin to pag dinala niya yung unang Shadow. Pero isang malupit na pwesto lang kay Karltzy na wala yung outplay. Nagkaroon ng chess match and nanalo si Chessman. At yun na ata yung pinakamatagal na pinakamabilis na chess match na nakita ko ngayon sa Land of Dawn. Last turtle, sisimulan na ng TLPH. Nandyan si Kelra para magbigay ng konting front. Pero Brusco with a concealed play does find one. Siniba na nga rin Zaman Force na gamit na AOG. Babagsak na! Dito na yung counter-engage ng Cavalry. And si King Kong ay pumasok na rin, getting the killing spree. Tumutuloy ang Onic Super Fam. At si Sanji yung naging next target. Down 3 para sa kupunan ng TLPH. At libreng-libre na gagawin ng Super Fam. Ang lahat ng yon may diversion pa sa top lane para pigilan yung ginagawang pressure ni Oheb doon sa bottom lane. At mukhang nabuhay naman ang gold laner ng TLPH pero katulad na lang ng sinasabi kanina ni Midnight, parehas nahahanap yung mga gusto nila. Hindi pa rin umaabot ng 2,000 ang gold lead ng Onic Philippines pero Brusco forces out the retribution mula dito kay Karltzy. Kaya naman mukhang magiging libre ang pagong na ito para sa Onic Philippines. Alam nila na wala ng retribution ng jungler ng TLPH but meanwhile Karltzy is still going for the back lanes. King Kong ang makakakuha ng turtle pero si Karltzy ang tingin niya ay na kay SuperFrince. Hindi tatama yung SOD na magmumula kay Kelra pero enough na yata yung damage na. It's JP, Sanford, Karltzy and Sanji. Apat na miyabot makaka-AOG pa itong si JP papalayo. Pero si King Kong with those shadows susubukan niyang abutin kaso nga lang di niya nakaya pa at hindi kumonekta yung anino niya. Grabe, yung mga counter plays na nanggagaling mula dito sa magkabilang kupunan. Kamuntikan pa yung Onic doon. Kung tumama yung SOD, would have been very different here for Team Liquid Philippines. But still, Onic, sila pa rin yung nakakuha ng pagong and sila pa rin yung nagtutuloy-tuloy yung momentum. Lumalaki na yung farm dito ni King Kong. Nagiging threat na yung kanyang shadow kill kasi kapag naiwan ka mag-isa, especially the cores, on the side of TLPH, kayang-kaya ka patumbahin. Tapos dagdag pa natin dyan, kumukunat na rin dito si Kirk. Napakahirap na talagang labanan yung makunat na Fovius at this point. I gotta say, yung ginagawa dito ni Kirk na pambubrusco ay hindi rin gaano ka-safe para sa kanya. Pero JP does find one. Makakatakas naman yung Louie doon sa may bandang likod. Pero si Kirk ay naiwan sa harapan ni Sanji. And here comes the revitalized Sanford coming in. Kelra malayo yung Zaman Force. Pero buhay pa yung ibon. Nandito na ang tropa ng Super Fam. Pero si Kirk pa rin ang nabigyan doon sa palitan. Team Liquid Philippines, mukhang preparado sila dito. Ito na, nakangiti na naman yung Team Liquid Philippines. Medyo minalas sa timing yung diversion. Lumabas sila ni Brusco at pati na rin ni SuperFrince. So naiwan yung ibang members ng Onic Philippines sa may middle lane. And now, because of the opening in the mid, hawak ng TLPH yung dalawang lane, mid and bot. And this means more farm para kay Oheb before the Lord spawns. And masaya sila dito kasi makukuha nila yung mga kailangan nilang farm. At dito mo makikita kung gaano nga ba ka-high level yung MLBB na pinapanood natin. Tila ba'y nakakalabang ang Onic Philippines sa mga fights na napapanood. Pero hindi lamang lumalaki yung gold lead ng Onic to a 2K gold lead or a 3K gold lead. Laging under 1,000. And when we look at an under 1,000 gold lead, ang madalas na nakikita natin dito ay kahit sino ay pwede pa rin manalo sa mga team fights. Pero Sanford nakita nila Kirk, Brusco na pero mukhang hindi tatama yung Dark Wave. Kaya Lord ata magiging call ng Onic Philippines. This is going to be the first Lord of the game. At kalahati na nga ang buhay nito. King Kong, the retribution is available. Aabot pa si Karltzy pero si King Kong pa rin ang makakakuha ng Lord na yun. Now SOD connects. Nandyan na ang Baby King. Duwa pero may kick mula dito kay Brusco kaso siya yung tumumpa sa mga kamay ng Cavalry now. The Cavalry is rolling down kaso nga lang isa lang ang makukuha nila kapalit ng Lord. Sobrang bibilis mag-decide ng mga player natin. Nagsimula rin sa TV sa may mid. They tried attempting onto the Hylos' life. And after umalis ng Hylos, quick burst mula dito kay King Kong. Even using the shadow kill para mapatay kagad yung Lord. Kamuntigan pa nga umabot si Karltzy. And after that, quick disengage mula sa Onic. Kasi alam nila, hahabulin sila ng gatot kacha. And look at this, makakadepensa rin naman ata ang TLPH pero papasok dito si Kirk.
Matatamaan siya ng slow na nagmumula kay Sanford pero mukhang naipit na ang Karltzy. Nandun sa likod si Oheb, papasukin ni Sam at force dito ni Kelra from Miguel! Sumayaw! Target niya itong si Oheb kaso nakatakas pa si Karltzy magiging casualty. Isama mo na si Kirk pero 3-2-1 yung exchange may diversion pa, papalapit kaso yung Lord lang palang gusto nilang samahan, di nila makahabol pa ang cavalry pero si King Kong hindi niya na naabutan pa itong si Sanji kaya yung middle lane na lang ang target ng Onic Fam tumutuloy pa rin pero may holy blessing matutulak sila and here comes round number 2. At mukhang dedepensa pa nga dito ang TLPH. Feathered airstrike gagamitin pero nandun yung CCM yun! Endable na ba? Nandyan din ang Super Fam and it's time to get kaso nawalan sila ng minions. Buhay ang Team Liquid. AOG in at inabutan pa ito si SuperFrince. Dediretso sa paghabol. May mga aninong ginamit para makatakas ng tuluyan and buhay pa rin. Buhay pa rin ang Cavalry. As much as nahihirapan dito yung buhay ni Sanji, that feathered airstrike saved in the game. And Oheb cleaning up the last minion. Onic Philippines, a massive push. Pero Team Liquid Philippines have repelled it. Makikita natin dito sa replay yung sequence of events. Napatay din kasi ni King Kong yung Joy sa top lane. Solo kill from the Hayabusa and nalinis nga ni Oheb yung huling kanon. Pero namatay din naman Sanji. Nakakuha naman sila ng punish kill onto SuperFrince. And looking at the map right now, no, TLPH, nabutasan sila ng mid lane. This is very crucial when we look at the next upcoming Lord. Considering na ito yung lane na malapit, kahit papano, ito yung maganda eh. Hindi long lane yung nabasagan ng inhibitor turret. At least madali lamang i-manage if you are TLPH. But if you are Onic Philippines, malas din, na gitna lang yung natanggal. Hindi pa pwede gawin yung pinagbabawal na diversion play na hindi kita doon sa mapa. Yung palabas, yung nandun sa may bandang gilid o bandang taas, kas din. Ang plano ng Onic Philippines ay medyo pabagalin ang takbo ng laro. Yeah, yung diversion play na gagamitin nila dito is yung international split push. Na pwede nilang padala yung shadow nung Hayabusa. Oh, sabi niya dito, ako na lang. Dito na lang sa gilid. Medyo malapit-lapit naman sabi ni King Kong. Hindi kailangan na gamitin yung diversion. Pero chinek lang nila yung bush doon sa gilid kasi baka may nagtatagong ibang members ng TLPH. Ang ganda eh, nung pwesto mismo, nung TP, kitang-kita yung bush doon sa gilid sa kanan. And ngayon dahil alam nila walang tao doon, pwesto si Kelra at si Brusco just to initiate a slow push on the opposite lane. And mid lane na lang yung kailangan kontrolin ng magkabilang koponan pero TLPH ang nauna doon. And this is already your second Lord of the game. Maganda ang pwesto ng TLPH with Sanford on that pixel brush. Conceal play mula dito kay Brusco. Mukhang may ginagawa sila at gagapangin ata nila ang may bandang ibaba. Wala silang makikita doon kaya babalik muna ang Onic Philippines sa kanilang mga pwesto. Great wave management mula sa Team Liquid Philippines. At mukhang buff muna ang aatupagin ng dalawang junglers habang nagbibigayan ng mga XP laners ng ating vision doon sa Lord. Iniwan nila yung bottom lane. I'm not sure if slow pushed up for Onic. I'm pretty sure no na yung waves ay pantay. So kailangan nilang balikan yung baba. So pinadala nila ulit si Kelra doon after recalling kasi hindi nila sure kung makakatawid sila ng payapa doon sa may river. So ngayon diversion play. Oh no, pabalik. where is this? Papunta sa Lord, half HP Oheb, hindi matatamaan ng knock-up. Karltzy, Rhythm of Joy! And retry para kay King Kong. Kanila yung Lord, kaso nga lang ang members ng TLPH ay naghahapon. May AOG na binitama si JP and si Sanford. At susubukan nilang habulin ang Onic Fam. Kaso nga lang di nila maabutan. Kaya naman Onic, kanila yung Lord, sila ang may advantage. And this is the second Lord secured for Onic Philippines. At mid lane na naman ito magmamarcha. Available naman ang diversion in a few seconds kung gusto nilang biglain ang TLPH. Pero King Kong looking for an angle. Karltzy nandun sa harap at mukhang papasok na ang Super Fam. Ang Super Fam. Kaso nga lang napigilan din yung sayaw ni Kelra. Personal ng Lord at si Sanford pa itutumba. Si JP naiwan na doon sa likuran. Kaso napatay din si Kirk pero si King Kong may ibang target. Hinahanap niya si Sanji. Hinahanap niya si Oheb. Kaso na buhay. Pinagsalu-saluan ng mga Golden Waves and Karltzy with a vengeance. Gusto niya si Kelra kaso nga lang mamamatay pa rin naman. Kaso hindi na sila makakago pa and King Kong is there for those shadows. Kaso yung sakit nung dispersion rotation, the duality is enough para pauwiin ang Filipino sniper. And that's the Baby Cakes duo in action right now. Pumasok si Karltzy with full confidence na papasok at kakapit yung SOD ni Oheb in that mid lane. Ito talaga yung mga moments na
Kapag ikaw ay galing sa ibang region, mapapatanong ka, ano bang meron dito sa mga to? Ba't ang lala ng mga pindutan? After ng makruhan naman yung sunod na labanan. Yung Lord na nasa middle lane, hinawakan ng TLPH, tinangke ni JP yung mga damage output dito ni Kelra. And alam nila wala na yung Zaman Force. Yes, kamuntikan si Sanji doon. Pero the next fight, the next skirmish, alam ng TLPH, pwede nilang balikan na. Yung Harit kasi na-expend na lahat ng important skills mula sa Onic Philippines. And grabe na rin yung naging galawan doon ni Sanji, no? Parang sanay na siya. Nasa kanya talaga yung Ugi Shadow Kill. Wings by wings towards the minion waves. Nilikuan lang saglit. The moment na lumipat yung Ugi Shadow Kill sa isang minion ay bigla siya nag-U-turn palayo. And this is Onic Philippines still looking for Sanji again and again. Isang minuto pa naman bago lumabas ang ating pangatlong Lord. At mukhang minamanage lamang ng Cavalry ang kanilang mga waves in the mid lane. Kailangan pa rin nila mag-ingat. However, SuperFrince, the diversion is available. So sumusubok pa rin ang Team Liquid Philippines sa kahit papanong humawak ng mga bosses. Inaabangan nila kung saan lalabas yung diversion ni SuperFrince. Ayan na, iniwan na yung Canon. Checklist number 1, done for Onic Philippines unless may makialam dyan from the side of TLPH. Pero yung Lord Pit tsaka yung middle lane naman yung next. Kokontrolin niya ng Super Family pero nakaready naman ang TLPH para sagutin yung baba. Lahat pinapadala nila kasi baka mamaya may matipihan. At napakahirap din kasi kung isa lang yung ipapadala, as you said, pag natipian ng dalawa o kahit tatlo lang, that could be the kill. Summon Force, papasok na agad at mukhang si Oheb ay kukonekta. Sumabaki ata may kick na gagamitin doon si Brusco at nabulabo na yung mga nangyayari. Si Sanji tutumpahin Oheb as well. Make it 2 man down for the Cavalry. Make it 3 and make it 4 dahil isusunod-sunod and a wipe out para sa Onic Philippines. At mukhang itutuloy na nga nila ito. Match point na ata ito. Diretso lang din sa base. Amin pa rin ang panalo. And Sonic Fam getting game number 2. Kahapon ay nakakita tayo ng ganitong score din. Pero for Onic Philippines, mukhang tuloy-tuloy lang ang kanilang pag-arangkada. Isang panalo na lang at MSC na. Oh my God, nangyari ito kahapon sa TLPH. Ang malaking tanong, kaya pa nilang ulitin yung reverse sweep against Onic? Magiging mahirap yan. Pero sa ngayon ay titignan muna natin kung ano nga ba yung mga insights na pwede nating mapulot kasama ang ating mga panelists. Match point para sa Onic Philippines. Pero Chantel, parang paano mo ngayon i-analyze yung ganong siksik-liglig na game ng Onic? Sa totoo lang, ang hirap niya i-analyze game kasi all throughout the game, parang grabe yung naging tug of war for both teams. But at the same time dito, there was a point na akala natin TLPH yung lalamang, Onic ganun din. Tapos akala natin may comeback na, tapos napigilan yung comeback. Pero itong pumigil sa comeback ang ating MVP, the real Sigma King Kong. Our Game 2 MVP with Hayabusa play na all throughout the round. Nakita naman natin, hindi namatay Chantel. Oo nga, hindi na pigilan din. Probably because of the rotation na din or innate na playstyle ng side ng Onic Philippines. Again, sinabi natin na isa siya sa mga players na alam niya yung beauty of being part of the team fight, but at the same time, the beauty of not being part of a team fight. Kung ano contribute niya with or without him as a part of the clash. Kumbaga, honor of cam, nandun yung something na ginagawa niya pa rin. Sticking to his responsibility. Hindi lang naman niya responsibilidad pumatay, but also secure numerous objectives. Especially out-retrying Karltzy, di ba? The young goat. Pero looking deeper dito sa ating MVP highlights na kung saan ng early, sumasabay naman yung TLPH, Chantel di ba? Oh, ano dito yung TLPH actually. Ito yung sinabi natin na, di ba hindi sila nagpalit ng heroes like yung Moskov and even Hylos. Kasi yun yung gusto nila i-pull off. Na pagka SOD, diretso dadating dun si Oheb, tapos bibilis yung kanilang homebed, tsaka mag-free hit. Although, early parts of the game, there were SODs na hindi tumatama, kaya hindi nakakasama din dito si Oheb sa may team fight. But for Onic Philippines kasi, nagdikit-dikit sila. Nagsama-sama talaga sila kasi alam nila na yung isang player ng TLPH
hindi mo nasasama sa team fight. Tsaka hindi nakakaabot. And maganda na nabanggit mo ngayon, yung Spear of Destruction ay something na nakadistract doon sa play na gusto nga gawin ng TLPH. And looking forward naman dito onto the mid part of the round, na kung nakasama na si Oheb, umabot na siya. Nabago yung resulta. Tsaka dito for Oheb naman, although hindi siya nakakasama sa early team fights, because of it, nakakapag-split push naman siya. And for TLPH dito, ang dami mga moments na talaga makapigil hininga yung kanilang naging depensa. There was a shutdown. Pero sa latter portion kasi ng game, doon na makikita yung pinakakakunatan din ng mga players ng Onic. 15 minutes na ating laban. Pinilit pa nga ni JP na mapatay si Kirk. Tapos eto si SuperFrince nagkaroon pa ng poke. Ayan o, di ba na-target doon? Pero dumating kasi at nagkasama at na-reunite ang Baby Cakes duo. So last team fight natin around the 17 minutes, doon na dumire-diretso din, nagkahiwa-hiwalay. Maganda yung mga naging vacuum plays from a SuperFrince plus the burst na rin. Tapos magkasama pa dito yung KK connection. Kaya naging better for Onic Philippines yung sitwasyon and position also pagdating sa team fight. In terms of talents naman and emblems for both teams, basically the same. Kung ano yung pinakakailangan against the other team, ayun yung ginamit nila. But in terms of, sabihin na natin, positioning pagdating sa team fight, gusto mo din kasi sa TLPH na magkakadikit or parang ang pinakahura mo kasi is the AOG plus yung Glorious Pathway. Pero every time na nagagamit kasi siya dito ng TLPH, it's go signal naman para dito kay SuperFrince na, okay, may mga dadating, pwede ko nang gamitin ulit, ano lang ako dito, mag-vacuum lang ako na mag-vacuum. Kung sino pwedeng sino mahihigop, yun naman yung i-finish off ng mga players or ng mga kakampi niya. And kumbaga yung cherry on top kasi somehow na-miss yung ilan sa important part talaga, di ba? Katulad nga sabi natin, maganda yung layer. May AOG ka na nga, may Glorious Pathway ka pa, but where's the extra, yan, kasi yung sibat yun eh. Oo, tama. Pagbala ng konti si Oheb, kaso hindi tumama. So, napipilitan niya yung TLPH siya, medyo matras kasi reset tayo, reset. Hindi tumama, kapos tayo sa damage. Meanwhile, yung damage, sobra-sobra sa Onic. Oo, ano na naman sila, nagdikit-dikit na naman. Alam mo yung, antayin lang muna nila mag-level up dito si King Kong, tas mamaya kasama na ulit siya sa team fight. Tapos ganun na yung ginagawa. Consistent pa rin si Kirk. We really have to commend the Brusco also. Grabe yung zone na ginawa niya. Yeah. And speaking of, yung naging carry natin for the game, magtaas ng damage. SuperFrince at 80k. Kaya Kirk naman, same with the game number 1 sa ating sandbag. Wingman also. So lahat ng mga pwede niyang buwagin ay binuwag niya during that game. Walls were broken and then Stampede was somehow nag-backfire sa TLPH. But our BPI reach, guys, still, it's going to be King Kong with a gold per minute of 842. Sabi nga natin, yumaman na naman ng gusto dito ang Onic. And with the items, of course, comes with the gold as well. Tsaka yung conversion, nung day 1 pa natin dinidiscuss or nababanggit yung gold conversion kasi there are instances wherein grabe yung farm, grabe yung nakukuha mo na gold, pero hindi siya nako-convert. I think yun yung naging struggle ng side ng TLPH. Some parts of the game, although nandun naman si Karltzy to compensate, it just so happened na nagkakasabay-sabay lagi yung side ng Onic para sa game number 2. And there are strength in numbers talaga. At yung sabay-sabay na yun, sabay-sabay din na dilema para sa TLPH. And all throughout the round, nakita rin natin kung paano nga nila minaniobra na. Nung dun sa last specific instance, sabi ko nga yung Stampede nag-backfire kasi triple man knock-up yata yung nakita ko kay Brusco. Tsaka dito for Onic Philippines, nakikita na natin din yung pinaka-beauty on how they dance during a team fight. Kasi nasanay tayo, di ba, normally na mga dance lang is during Lord team fights. Pero dito, pag-usapan muna natin yung naging difference or naging trajectory ng ating laban. Sinabi natin na naging dikit early parts of the game. So, it is very different from our game number 1. Di ba kanina parang nagkaroon ka na agad ng gap? Pero dito, pumunta muna siya some parts of the game. Around 9 minutes, meron ka kasing objective na pwede makuha dyan. Or 8 minutes rather. Ayan meron tayong turtle na makukuha dito. Nakuha siya ng Onic. Doon nagsimula yung pinaka-pag-iwan pagdating doon sa may team fight. Tapos tumuloy-tuloy siya, nagkasagot yes para sa TLPH. Pero mas madami kasi ulit
yung na-convert naman ng Onic Philippines after taking the turtle. And even the Lord actually. Kasi around 10 minutes, kung mapapansin nyo, dyan sa ating information na nakikita sa screen, 10 minutes, dumiretso sila na kumuha ng iba pang mga turret. So that is when the Lord spawned. So 11:21, 11:33, 11:44, magkakadikit. So ibig sabihin dito, for Onic Philippines, alam nila na since sabay-sabay yung kanilang pagkakakuha dito ng minion wave or yung kanilang minion wave management, dire-diretso yung kanilang turret take. And normally, yun yung gusto mo pag nakakuha ka ng Lord. And take note that that is just the first Lord of the game. Kaya itong area na to, na-maintain na siya. So yun lang naman normally yung gusto mo mangyari every time na magkalapit lang yung gold ng isang team, gold ng dalawang team sa early portion of the game. Kailangan mo lang sila maiwan at some point, pero dito siya nagsimula sa may turtle, inantay na lang na maging Lord, tas nakuha din ulit dito ng Onic. And it goes to show that for Onic, they know how to capitalize in terms of the Lord dances, which is also yun din yung nakita natin pagdating dun sa team head-to-head statistics before we started the game. Kasi diba, kill participation, mataas dito sa side ng TLPH, pero ngayon parang nabaliktad. Because of that kill participation naman ng side ng Team Liquid Philippines, naging maganda yung kanilang pinakasagot doon sa mga items. And speaking of team fight, makikita natin dito that we have the star unit side, yes, for Karltzy, very meant for the early game, tas dumiretso na agad ng Holy Crystal. Even yung itemization dito ni JP is the Radiant Armor. That is because you have 3. Ito yung hero ni Kelra, Kirk, at saka kay SuperFrince that is more on the magic side. So equipped naman dito yung TLPH. Pero papansin kasi natin for Onic dito, inunti-unti lang nila na makuha yung mga items nila. You have the Malefic Lore also for King Kong dito, and even yung War Axe niya. For SuperFrince naman, diretso glowing Enchanted Talisman, tas glowing wand. Ganun yung naging build niya. Tapos dumiretso ka. Probably ang una niyang binil dito sa may libro is yung hindi upgraded na libro. Bago mo na mag-Enchanted Talisman para meron pa rin siyang cooldown reduction. Tapos inuna niya na yung glowing wand, diretso ka ng Blood Wings. So parang ang nangyari dito para sa mga players natin, specifically for Onic Philippines, kung ano lang muna yung kailangan nila pagdating sa early game, yun yung kinuha nila. Pero dito nagbago yung laban natin. Pag nakabuild na ng Immortality din si Brusco, nagkaroon na ng katapangan para sa kanya, and even yung Blade Armor. So Blade Armor is really crucial. Same story from our game number 1 na binanggit kanina. Once that you have the Blade Armor and you're up against Moscow na hindi ganon kadali na pumasok pagdating sa teamfight, it is really possible for Onic na abangan na lang nila dito si Oheb, haharap lang dito yung pinakapangapasok. And even on that last moment, nagkaroon pa nga ng isa pa nga Blade Armor. And even SuperFrince actually, naka-ready din siya or naka-prevent just in case na ma-dive siya dito ni Karltzy with the Winter Crown. But I think for the latter portion sa bigay yung naging concept din dito ng Winter Crown is just in case magkamali lang din ng diversion. So again, gaya na binanggit natin on previous days, it's really about prevention. And prevention is better than cure. Kasi at least napigilan mo na even prior na mangyari yun. And Kelra, with concentrated energy after the Holy Crystal, ay alam mo na talaga na ready to go for a team fight plus the Divine Glaive also. So nagkaroon din ng juggle in terms of the itemization. Pwede niya mapanood sa replay ng ating mga laban. And even during clips na nag-change muna ng mga items dun sa ating game. But the TLPH dito, nandun eh. Very complex, diba, napakaganda na naging storya ng laban natin. Makikita natin na there's a possibility for another stretch. I think for TLPH, they can do it considering na naging maganda yung kanilang naging performance para dito sa ating game. Yeah, prevention is better than cure. Pero yung simptomas, na-cure nila 10 minutes siya till nakita natin parang nung una nakakasabay sa items ng TLPH. Pero for Onic, after the 10-minute mark, mas nauuna na sila. And with the prevention, Winter Crown, pang-end ng laban, no? Ganon ka-advance sila. Tsaka na dito, there were parts of the game wherein na TLPH, sila yung mas may malawak na sakop doon sa mapa. Pero naging difference kasi dito, for Onic, iniwasan nila kung nasaan. So, ayun yung pinaka-ano natin, naging story for that game. Iwas sila sa teamfight, pumunta sila sa gilid kung nasa gitna yung TLPH. Now, let's talk about the draft for both teams.
So you have turret damage kasi yun yung pinaka naging focus din ni Oheb kanina. Turret damage at 9,000. You have damage dealt early game. Majority na ito napunta with the Joy. Pero kasi yung katapat niya din is 16. Yung kanyang KDA, so 0 deaths. Tapos ganun din para dito sa Harith. Connection. Bakit? Kasi yung, kung titignan nyo, okay, yung hero composition ng TLPH, ang pinaka-crowd control mo is pag nakastan yung Farsa, pag nakasundot dito yung Hylos, at pag maganda yung AOG, and even yung Sibat ng Moscow. Pero kasi yung crowd control na yun is not enough to actually hold heroes na grabe yung dash, grabe yung out. So, naging mahirap para dito sa TLPH na pigilan yung mga heroes na binanggit natin. So, that's it para sa ating game number 2. And Athena, ready ka ba if ever na ma-extend ang ating series? Ako naniniwala kung may posibilidad yan. Chantel, kahapon nangyari na to on a scenario wherein 0-2 na nga earlier ang TLPH laban sa Team Falcons. But overall, balik tayo dito. Na-discuss na nga natin yung combinations dito ng ating mga core damage dealer. When we say core, jungler and gold. Very important to notice, ginawa naman ni Oheb yung best niya. Hindi siya nakakasama sa mga team fights. Why not push on the thirds? Kaso nga, kasi sinabi mo, iniiwasan ng Onic Philippines yung mga sides na tila ba pwede silang malugi. And I love na na-discuss mo rin yung trajectory na parang sabi ng Onic, ay nakakasabay yung TLPH. Gawa tayo ng isang clash. Ipilit natin yung pangatlong pagong na mapunta sa atin para instead na pantay, yung kalamangan unti-unting lumobo. Diba? Oh, tsaka na dito, alam lang talaga nila yung gagawin. Alam nila kung paano babawi. Pero syempre, mas alam ng mga ating host kung ano nga ba mga pulso dyan sa ating madla. Kaya punta mo tayo kay Hans at kay Odin. Maraming salamat sa ating panelists. I am just right in front of Superfam. Superfam, buhay pa ba ang lahat? Isa na lang ang kinakailangan ng Onic Philippines to make it into that Grand Finals, Odin. But of course, bago natin simulan na magiging laban, kasama natin, walang iba, for another time this season, Fuego. Welcome ba? Kamusta? Hello po, ayan. Okay naman po. It's so nice. Isang muna dyan, yung emote mo. Oo nga. Ano ba yun? Kaya pa ba? Wow! Nako, hindi ko alam kung nakuha nyo na yun ha, pero dapat kunin nyo na while you still have time. Fuego, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa kasi madalas ka naman ang nandirito at nanonood. Sino ba sa tingin mo ang magcha-champion this season 15? Actually, lahat naman ng team deserve mag-champion. Grabe yung playoffs ngayon, no? Sobrang lalakas talaga, di kita yung laban. Pero syempre, para sa akin, it's Onic. It's Onic Philippines. Bakit Onic, Fuego? Kasi pansin ko since last year, pag nakuha na ng Onic yung kanilang momentum, mahirap nang pigilan. Yeah, and I think that's what we've seen all throughout the 2 matches. Yes, lalo na ngayon. Na may momentum na sila. Andito na nga sila, 2-0 na. And Fuego, napapansin din naman natin na lumalakas na rin yung ibang regions natin. So, tingin mo ba, kaya nating makuha this time yung MSC title? Yes, kasi babalik na si Kelra sa MSC eh. Sorry. Ay, tama. Babalik na siya sa MSC babalik na at sa siya. AWC. You know what? You're right. You're right. Kasi, I mean, dami na kasi nating pinanalo eh. Diba? So parang understandable na kung bakit nahalinhin na natin. But again, I wanna know, from your perspective, ano bang nangyayari? Because the past 2 days, all game 5s, it was pretty intense. What separates Filipino players from the rest of the world that tila hindi nila ma-break yung kadalasan na ginagawa talaga ng Pilipinas? Kasi dito, RG pa lang talagang balagbaga na sa Pilipinas. Ilan ba stars mo, Fuego? Ngayon, nasa guys. Nasa 100 lang. 100 Lang. stars? Lang, no? Yung batak talaga yung team ko, itong nasa likod sila. Nandyan. Ilan ang stars? Ilan? Yan sila. 100 na yan. 100 sila. Sila, ilan na sila yung batak. Ilan daw kayo? Ilan daw yung sa inyo? 280 na. 280? 280. Okay, so sa mga turo mo yan, Fuego, natututo yung mga Filipino players dahil sa'yo. Hindi naman lahat. Hindi naman lahat. Ako din, kahit ako, hindi ko pa natututunan yung mga turo niya eh. Alam mo, gusto ko matutunan yan. Pero hindi. You know what? I think we still have one more for you. Odin, ano ba? Anong mensahe mo sa mga players natin dyan? Ang message ko lang sa mga player ay gusto ko lang magpasalamat sa patuloy na
pagbibigay ng magandang laban lagi, no? At yun, napapasayo nyo lagi yung mga fans sa mga nagiging laban nyo. At sulit, syempre, yung mga tickets na binibili. Ano bang meron dito, Fuego? Invite mo naman sila. Correct. Yes, guys, ini-invite ko kayo na suportahan palalo ang ating MPL PH. At manood kayo, pwede kayo manood dito, live sa ating venue. Oo. Paano naman kung ubos na yung ticket? Pwede silang pumunta sa playground. Sa baba. playgrounds. Kung saan dun sila mag-enjoy din. And also, pwede din kayo manood ng mga streams sa different platforms ng ating mga KOLs. And syempre, sa ating MPL official page. Yeah, I agree. Fuego, maraming salamat. Sisilipin na natin later on, Odin, kung ano ba ang posibleng mangyari moving forward. Will it be Onic Philippines as our first grand finalist or will Team Liquid Philippines says something else about it? Panel, balik sa inyo. Thank you so much, Hans and Odin. And si Fuego na nagpapahirap nga sa RG natin dahil lahat ng pwede ituro. Tumalino lahat eh. Tinuro niya na at grabe yung content niya, guys. You should watch out for that. Pero from esports content to your favorite Filipino movies, Watch App is here. So go to watchapp.ph and load Video 10 to stream your favorite movies and shows. No app needed. Smart data only. After one game, one stream muna. Load Video 10 and hop on watchapp.ph now. Ayan, kung mga esports content ang hanap nyo, Filipino movies man yan. Pero ito parang pelikula din yung nangyari, Chantel. Okay, parang parang nilalabas na yung pinaka-plot nung movie, tas mamaya maa-unveil pa yung mga pwedeng mangyari. Mga pro levels yung ganong galawan eh. Pero need pro level speed, make the smart switch to stay ahead of the game. Get your smart eSIM today for only 99 pesos and experience ultra-fast 5G connectivity on any device. No SIM swapping needed. Available now at smart stores nationwide or online via the smart online store, guys. Ayan, no SIM swapping needed. Pero mamaya tingnan natin kung magkakaroon din ba ng swap pagdating sa ating mga sides. Heroes man yan. Or baka naman biglang maswap din ang panahon at scores natin. Pero quick side selection update muna tayo. It's going to be TLPH sa red side, Chantel. Ito na sinabi mo kasi, parang na-manifest mo kung magkakaroon ba tayo ng switcheroo na ganap or swapping na ganap for this time. And TLPH, sila naman yung nasa red side. I think sila naman yung may gusto na 2 picks yung kanila makukuha. Kasi so far, very consistent ang Onic Philippines na nakukuha nila dito yung hero for Kirk, which is full views na sobrang ganda yung pinapakita niyang performance ngayon na very, very stable on the EXP lane. Kailangan din talaga nila ng answer agad doon. Kasi Onic Philippines yet again is 1 win away for the grand final slot and to be the first representative nga natin sa MSC at EWC 25. And now for TLPH, will this finally be the turning point para ma-extend, ma-prolong pa yung match 1 natin? Oo, mataas yung chance din kapag mga ganito. Kasi kanina, di ba, ginamit yung Moscow and Hylos. Almost there, pero hindi lang talaga naselyuhan. Pero kung iisipin mo kasi, parang may mga teams kasi na very decent. I think this was also the storyline from the game yesterday na una nakadalawa yung Team Falcons, bigla na-stretch dito ng TLPH sa Game 5. Pero knowing Coach Why Not and even Coach Yeli Hayes of how great they are as a coach, pwedeng na-foresee na nila kung anong kukuhanin. Kagaya niyan, na-foresee din nila na since nasa red side, that there's a high chance that Lucas is gonna be picked on the red side. Tapos yung reaction ni Coach Wynat, napangiti, no? Sabi niya, nakita ko yan kahapon. Karltzy with the Lucas. Di ba yung mga ganong galawan at ngiti, by the way, by Coach Wynat. Alam mo nga, sinabi nga natin na ito yung finishing move nila laban sa TLPH. Pero midnight, samahan mo naman kami na i-predict yung mga pwede pang tanggalin dito laban sa TLPH. Joy Zushin, yan ang number 1 priority siguro ng TLPH unless willing silang ibigay yung exchange kasi nasa red side sila. So maraming available na lason picks lalo sa red 3. Pero dahil nga nabanggit niya na isa nang tinanggal dyan ng Onic yung Lucas,
Pero may mga ano pa eh, may mga link pa eh. No? Alam mo kung gusto natin makita yung Prime Karltzy, yung Lancelot link, pwedeng maglaban ng anime battle dito si Karltzy at pati na si King Kong. Tsaka ina-expect din yun, of course, ang Cavalry and even the Sonics. Pero Midnight, red side kasi for third game, yung TLPH. Ano sa tingin mo yung point na i-prioritize now is that the Zushin is locked in? Well, ginawa na nila yung Granger and Furious, so hindi na tayo makakapag-predict. But for Onic Philippines, available dito yung Hayabusa na naman para kay King Kong. And then, again, pwede tayo makakita ng, ay, grabe, kinounter ka agad. Sabi ni Kelra, kabisado ko itong matchup na to, Coach. Granger kalaban, i-retail ako. Diba, ito yung may promise pa sa dulo. Coach, promise. I-retail ko na to. And the back shot lock in for Onic. And as we mentioned earlier, somewhat of a flex pa rin to sa kanila, Chantel, di ba? Tsaka dito, maganda kasi yung nagiging combo late ng Jushin at tsaka yung back shot talaga. So, wheels on the bus. Wheels on the bus. Tapos pag nakita yung Crimson Beacon, go round and round. Oo, di ba? Kasi pwede niyang buhatin lang talaga anytime. And for TLPH dito, ayan na sila yung kukuha na Hayabusa. I think this has been the trend. Every time that may nasa red side, automatically yun yung kukuhanin. Sabay diretsyo naman ng ban kay Sasuke para hindi na makakuha dito. And speaking of which, Midnight, nabanggit nga ni Chantel na ang TLPH yung team na nag-i-stick sila sa current hero pool nila. Di ba kanina, ang laki ng different nila sa unique hero pool na nilabas ng Onic Philippines. Yeah, I would say mas safe kasi if you go, if you go back to your roots, yung comfort heroes lang. Especially in a game like this, na medyo mataas yung stakes and yung pressure ay na-accumulate na dahil they're down by 2 games. So ideally for TLPH, they go back to the fundamental drafts. And ang mahirap lang dito is medyo underwhelming yung kanilang first phase considering na ang ganda ng setup ng Onic Philippines, especially with the Irithel pickup. But now looking at the composition, meron kang window for TLPH na pwede kang kumuha ng mga early game comps na kaya mag-punish dito against the Baksha. So nga naisip ko dito sana is yung Eve kasi tinanggal din ng Onic Philippines. Coach, why not as a very good read on what could possibly work for TLPH? Ang aga nila tinatanggal yung predictions nating tatlo, ha? Oo, tatlo na tayo dito. Kabisado na rin nila, tsaka si Sanji din kasi yun yung isa sa mga ginamit din. So, won't be surprised kung gatot ang kanilang kukuhanin para dito sa ating laban. And I think for the side of Onic, kailangan nila dito ng badang is open, no? Pwede sila magbadang actually. Or pwede na tayong i-surprise dahil isang game na lang naman ang kanilang kailangan para dito sa ating match-up na to. Ay, nakalusot din. May clue pa for Onic. Lancelot Link. Ay, yung Link tinanggal, pero yung Lancelot, pwedeng isigaw, pwedeng isigaw tuloy. Kunin, by the way. Wait! Ha? Hoy! Back sa jungle. Tama ba ako, Midnight? Ito yung sinasabi ni Joshi kahapon. Yung ginagamit sa MDL ng Onic 9 lives. Dalawa pa yung kakombo nung Angela with the Irithel and the Baksha. And medyo mahirap to kasi yung sinasabi nating early game presence na pwedeng ma-accumulate ng TLPH, nullified na kasi you have a Baksha in the early phase of the game na may kasamang Zushin, na may kasamang Angela, at na may kasamang unkillable Amazona. Nasa MPL ako, di ba? Oo. Nalilito yung utak ko. Feeling ko kailangan nila pang-slow. Pwede sila dito mag-Novaria. Mabibigla kaya dito ang TLPH. Novaria actually perfect for me. Kakarpetan, no? Kasi wala nang EV. Kailangan mo ng pang-slow. Yun yung concept. Ayan, Novaria. Okay, 1 point Chantel para doon sa Novaria pick. Pero salamat, Midnight, kung pwede mo lang tawagin din si Joshi Kicks na, Joshi Kicks, what happened? Di ba kasi Angela, back siya yet again at natupad na naman ang wish ng nasa community na King Kong, utility jungle ka naman. Inintron kasi natin ang utility jungle kanina. From Lancelot, bigla naging wheels on the bus. Ayun kaya ang magiging outro to finish off this matchup as Onic Philippines shows us something na nakita natin on tour. Their bunso sa MDL. Sobrang kunat nito, guys. Sobrang kunat. Meron ka ng Hilda mo. Tapos meron ka pang Angela. And you also have the Baksha. Pero kinagandaan naman dito, scaling yung hero for Oheb. Pero ganun din kay Kelra, mabilis pala. Akala ko meron pang re-revitalize eh. Nag-flicker naman pala si Brusco para sa game. Tatlong flicker para sa Onic Philippines. But with that, the stage is set and the heroes are locked and loaded. Match point para sa Onic Philippines. TLPH naghahabol pa ng puntos. Casters, pasok. Siyam na buhay ata ang meron ng Onic dito sa kapal ng heels at sa kapal ng frontline.
for TLPH. Mukhang kailangan nilang sumulong at humingi ng tulong sa kanilang cavalry para bumuhay dito sa ating seryeng ito. Hindi ako masusurpresa kung sasusin lang sa sanib si Brusco with that Angela. Nakita ko na to, sobrang pamilyar ako dito na nangyari for MDL Grand Finals and now I'm seeing it here. Oo, kumbaga, ikaw hindi ka na-surpresa. Kami konti kasi hindi na-escalate sa amin na may ganitong laruan pala, may ganitong draft na pwedeng makuha ang Onic Philippines. Grabe yung influence, kahapon lang pinag-uusapan natin to. Hindi lang multi-regional, multi-tournament influence ang ginagamit ng Onic. At makikita natin for Onic Philippines, ito yung gusto kong makita mula kay Brusco. Sanay tayo na lagi siyang setter. Sanay tayo na laging siya yung nangmamama ng kalaban. And I just have to say na parang naninibago yung mata ko na may hawak na Angela si Brusco. Ngayon mo lang maririnig ang shot call sa Onic na Brusco pahil. Brusco pahil. Brusco, pasanib! Brusco dito sa akin! Pero si King Kong sumubok siyang tumingin, kaso tingin lang. Iba ata ang game plan ngayon ng TLPH, no? I like to call coming in from Sanji na mag-Novaria na lang siya. Having that artillery range and of course the vision as well may limit Onic Philippines in terms of their potential to just engage. Tandaan natin, wala silang real gap closer dito. Mga bonus movement speed lamang ang meron ng Onic Philippines at kung matelegraph ito ng Astral Echo ay malaking bagay ito, especially in our first turtle fight na lalabas na nga. Mauuna si King Kong pero mid lane naman ata ang uunahin. Si Brusco nambu Brusco pa rin even on this Angela. Here comes the pokes, here comes the lifts na manggagaling kay SuperFrince and Brusco at talagang hindi nila pinapalapit. Even si Sanford, even si Karltzy ay muntik-muntikan pang mamatay doon sa power of wilderness na binitawan ni Kirk. But then again, for Onic Philippines, libreng kuha lang ng turtle. And that is a great take mula sa Onic Philippines and TLPH, forced to stay inside their own jungle at ni-retry pa ata ni King Kong yung green camp na yon. TL ay mukhang nagsascatter around inside their own jungle. Napakadaming kinukuha dito ng Onic Philippines. Buo pa yung jungle farm ni King Kong and TLPH. Kahit patingnan natin yung XP ni Karltzy, oo, level 6 siya, pero magpo-full clear pa yung back siya. So napakaraming resource na available dito for Onic Philippines and TLPH. Kailangan nila maghintay ng kanilang mga timings. Grabe ang hirap nito, men. Yung Hilda na hindi na nila mapatay-patay and dadagdagan pa ng Onic mamaya yung problema kasi meron pang Brusco pa heal. O teka lang, nandyan yung combo na gustong gawin. May mga lift, may mga tali. Kaso nga lang, umatras din naman ng kupunan ng TLPH. They respect yung damage output ng mid lane. And for TLPH, mukhang nagbabait lang talaga ng time. If I'm being honest, it's very passive. Hindi ako sanay. Kaya rin ako medyo napapatingin talaga sa mapa. Para bang yung agresibong TLPH ay di na may naghahanap ng tamang timing ngayon in the early game. And usually when we say Team Liquid, we say Liquid Stampede. At hindi pa natin nakikita yun para sa buong serye. Ngayon si Kelra, nasa tabi niya si JP at mapipilitan siyang mag-heavy crossbow para lamang maklear ang wave nito. Safe naman niyang makukuha. Nandiyan na rin si Brusco at magpa-farm lamang ang TLPH. Pero mukhang may nagbabadyang laban sa may bandang ibaba. Nandiyan si Kirk at King Kong para umikot lamang. Macro games muna para sa parehas na kupunan. Still anybody's ball game. Patalon-talon lang ang ating gold date. Napapatrobak ako. Ganito yung ML ng 2023. Yung 8 minutes walang namamatay. Kasi may utility, merong heal, may support. And ito rin yung dahilan bakit parang dati hindi gana yung super agre na lineup. Kaya nawala din yung mga yung mga assassin junglers. Sanji dito, binatukan ni Kirk! Hindi mo talaga pwedeng iwan na mag-isa sa likuran ng mga members ng Team Liquid. That will happen. Grabe yung ginagawa ni Kirk dito. Hindi niya mabigyan ng pwesto si Karltzy. Dinamay pa si Sanji. Akala ko yung assignment si Karltzy lang. Yung pala si Sanji na rin. At nandiyan na si Sanford. Nice dark wave on Kirk. Pero mukhang mapapatalon na rin naman with Demonic Force. Nandiyan na rin si JP. Pero grabe na agad yung buhay dito. Napakababa na. At mukhang hindi na sila makakapasok pa. Libreng pag-uong para sa... Okay, Onic Philippines pa rin naman. Muntikan muntik tamaan Mandaming sniper doon sa kabila Pero alam mo yung pakiramdam, medyo nakakaawa honestly yung laro dito ni Karltzy at ni Sanford kasi nakakaramdam ka na ba ng Hilda na tumatakbo na may arrow sa ulo niya? Na-experience nyo na ba yun? Yung Hilda pa lang pre, parang, oy, tulong yung Hilda papunta sa akin. Tapos si Sanford, pwede naman kita tulungan pre, kaso may arrow
Alam mo, this is very reminiscent of something na ginagawa ng AP Bren in M5 na tinututukan lang pero mukhang magkakalaban dito sa may bandang gitna. Sumubok si King Kong na mag-invade. Low on HP si JP. Na-revitalize na rin at makakapag-AOG papalayo. And it's still Team Liquid Philippines. They are playing passively. Ang ganda ng ginagawa dito ng Onic Philippines Midnight. Kitang-kita na yung aggression na meron yung TLPH na lilimitahan nila with their own aggression. Yeah, kasi ang daya ng front line ng Onic Philippines, meron ka ng damage reduction, percentage-based pa. Tapos kapag tinignan mo yung damage archetype ng TLPH, yung tatlong problema nila is physical spells, yung mga gamit. So for Onic Philippines, lalo kay King Kong, isang item lang yung kailangan niya, ni-rush yung Assault Kiras. So ang laking damage yung nawawala dito sa side ng TLPH. At for Kirk, para bang hindi na nga niya kailangan ng item at this point eh. Hindi ko rin alam kung may Fury Hammer ba siya sa early game para lang magdagdag ng damage. Pero si King Kong papasok doon sa Kyrie Push at mukhang makikita na nga niya dito si Sanford at hindi na ito. What? Solo kill! What? We had an off-cam kill at babagsak si Oheb sa kamay ni Kelra. Pero tumutuloy pa rin namang ibang members ng Onic Fam. Kirk on the backside just zoning away the members of Team Liquid. Tapos yung iba, trabaho lang. Tori ang punteriya pero si Sanford ay may counter-engage. Sinusubukan niyang patayin yung Hilda na may Angela kasama. Makakatakas nga ba dito si Kirk? Nandiyan pa rin naman ang Angela pero mukhang ang Sunny Bay nag-expire na and that's successful escape mula sa Onic Philippines as the last turtle of the game spawns. Nandiyan naman ang TLPH pero iniilawan na ni SuperFrince. Agarang maaangat si JP but Karltzy is in the vicinity. Si Kirk ngayon ay nandiyan na pero si Oheb ay nahuli na naman. Siya pa rin pala yung target kaya libre yung pagong para sa Team Liquid PH pero here comes the rundown. Susuko ng Onic Fam. Kaya naman tutumba na rin si Karl. Making 3 falling down to the side of Team Liquid Philippines. Hindi ko inaakalang aabutan ko ang araw ng Onic Philippines. Hindi naka-assassin, hindi naka-hybrid lineup. Full utility, shutting down Oheb, shutting down Karltzy. Binigay na yung pagong kasi ang importante sa kanila, kaya nila yung mga heroes. Kayang-kaya talaga ni nakita na natin for the last 7 minutes na kahit sino ay sasagasaan ng Onic Philippines. And for Oheb, nahihirapan na ata siya sa larong ito with that Sky Piercer is I think the last attempt to get back in this game. Pero Kirk? Nandyan yung hard card pero enough pa rin naman ang damage ng Team Liquid para patumbahin. Si Kirk, Brusco is left alone at hinahabol ng 3 members ng Cavalry. No way. Si Oheb ay No galit. way! No way! Papapapang! Kaso enough pa rin yung heals at hindi siya mamamatay. At dito natin mapapatunayan na ang panlaban sa bala ay pag-ibig. Oh my God! Hindi ko na, alam mo, masasabi ko na, ngayong playoffs, nakita ko na lahat. Nakita na natin ang lahat. Nakita ko na ang malambing na version ni Brusco. Paano yung malambing na version ni Brusco? Ito, heal. Halika dito, King Kong. Halika dito, Kelra. At hindi ko ina-expect, parang wala talaga sa bucket list kong makita ang healer na Brusco. Pero gumagana. Ang pangalan niya, The Bruiser. Malay ko bang may The Healer? Pwede rin pala siyang maging healer, di ba? Hindi na Brusco. Brusco. Ganun nakalambing, pare. And jokes aside, men, this is an MSC game. Kung manalo dito ang Onic Philippines, they are qualifying to the Grand Finals of MPL Philippines Season 15 at makakapag-qualify din para sa MSC at EWC 25. And for TLPH, they have the same chance. May chance pa rin naman. Pero tignan mo naman yung ginagawa ni Kirk. Oheb is still alive. Pero nag-iinit na si Kelra. Nararamdaman niya, naaamoy na niya si Oheb. Kaya may AOG doon for the counter-engage. Nandiyan din yung hard card para kay Kelra. Tutulungan talaga. Pero pinasprint, pinaugi sa kill. Hindi pa rin enough yung damage at nabuhay na maguli itong si Kelra. Sila naman ngayon ang habol. Pero teka lang, may mga bala na magmumula kay Owe para tamaan ang mga tropa ng Onic Philippines. Pero yung Lord ay kay King Kong papupunta. Trade na lang down for TLPH and Kirk is down. Ginamit lahat mula rin sa Onic pero buhay pa rin si Kelra. Yung movement speed, yung heals ay sapat para mapatagal nila yung laban against TLPH. And habang nangyayari yun, tamang objective lang si King Kong. Early game domination all the way to a great mid-game power spike.
2 objectives in 1. Yes, nawalan ang Onic Philippines ng isang hero doon sa taas. Pero the fact that they got a lot of turrets, a lot of map control, at pwede pa nilang maagawan ang jungler ng TLPH, nahihirapan na talaga ang cavalry na makahanap ng kanilang tsansa. Nandiyan pa naman ang poke damage. They still have the wave clear. Pero for TLPH, pwedeng pumasok si Kelra with the heart guard. Pwede nilang i-G ito. Pero nandiyan pa rin naman yung mga poke na nanggagaling kay Sanji. Mabilis na burst down yung Lord na yon at makakadepensa ang Team Liquid Philippines. Pero pwede pang magkaroon ng round number 2. Bumabakat naman na yung damage dito ng TLPH. Ang problema lang talaga nila dito is yung target selection. Kasi ang daming humaharap mula dito sa Onic Philippines. And si Kelra medyo mahirap na rin habulin considering na meron na siyang GTS na napakabilis siyang tumakbo kapag ginagamit niya yung kanyang heavy crossbow and abot na abot din niya yung backline. So kailangan mag-ingat din dito ng TLPH kasi hindi pwedeng mag-tunnel vision lang sila. Napatayin nila si Kelra kasi baka mamaya sa sobrang tunnel vision nila, hindi nila mapansin yung mga frontliners and abantian sila ng buong membro ng Onic. At ang masama kasi dito sa frontliners ng Onic Philippines, Midnight, ay masakit din sila eh. Hindi pwedeng i-ignore yung si Kirk on this Hilda na naka-Fury Hammer as we suspected. Yan yung sinasabi nilang hidden Hilda tech na maglalagay ka lang ng Fury Hammer tapos full tank build na. At hindi mo pwedeng i-ignore yung ganitong klaseng damage kahit isang item lang yan. Gusto ko yung build nung back siya, no counter, naka-antique kiras, tapos bubili siya nung Twilight Armor para yung burst damage ni Sanji ay nababawasan and then Oracle para if ever man i-heal siya nung Angela, napakataas ng heals na makukuha niya. Si King Kong yung literal pwede niyang saluhin ang mundo para kay Kelra. At dito talaga natin makikita na for Onic Philippines, praktisado itong composition na to. Yes, this is inspired from the MDL squad ng Onic. Pero hindi ibig sabihin nun ay wala silang mastery sa ganitong klaseng komposisyon. Kalmado pa ang Land of Dawn, 30 segundos bago lumabas ang pangalawang Lord ng larong ito. For Onic Philippines, this is a historic game. This is a crucial game to win. If they want the Grand Finals, if they want the TLPH, they want to extend this. Mapapa-flicker palayo. Wala na flicker si Sanford! Pwersa ngayon ang Onic Pam na kumuha ng kills. JP on that mid lane, on the top lane rather, at naipit na siya pero with a revitalized eye, mabubuhay lang din. Sumusubok ang Onic Pam na pumasok pero aatras din. Agaw jungle muna at atas Lord dito, Midnight. Yeah, libre na ata yung Lord dito. Wala ring retry si Karltzy for 10 seconds. Ganun din naman kay King Kong. Medyo pwedeng patagalin to ng TLPH kaso ang problema nila yung turn. Yung kapag nag-turn ng Onic, kayang-kaya sila habulin. Again, movement speed is a toolkit here for Onic Philippines. Even if may slow na mula dito kay Sanji, yung gulong, yung heavy crossbow with the GDS or Great Dragon Spear, sapat yan para i-close yung distance laban sa TLPH. And for TLPH, Miracle Steal ang kanilang hinahanap. May vision mula sa Astral Echo, may Quad Shadow mula kay Karltzy. Pero nagamit na niya ito at grabe na nga rin yung zone. Nasa harapan si JP. May rumaragas ang Hilda sa harap ni Daddy JP. And si JP ngayon ay low on Kelra! HP pero si Kelra on the back. Sinaniban pa ng Angela with hard guard. Pero yung mga crossbows para tamaan ang mga nasa likod. Si Sanford ang mabubura. Karltzy na paggamit na ng shadows niya and yung zone. And yung turn na sinasabi mo, Midnight. Hinabol nila si JP. Ang na-disaster si Sanford. Kasi nakalabas siya, may AOG. Ginamit din yung Revitalize pero TLPH hindi makahanap ng angulo to find a pick-off kasi kompleto yung heals, kumpleto yung tankiness, kumpleto yung frontline, and overwhelming din yung damage output ni Kelra. Napa-flicker out nga si Oheb. Isang combo lang nung Iritel. At kakaiba rin yung naging pwesto ni Kelra doon eh. I think this is something na unique kay Kelra. Siya yung isa sa mga marksman na talagang pumapasok sa likod. Yung heavy crossbow niya was to flank the entirety of Team Liquid Philippines, and usually nire-reserve ng mga Iritel players natin yung heavy crossbow to reposition at hindi mag-engage. Pero si Karltzy binigla na lang na parang ganoon. Ito na naman si Kirk. Hindi na naman makapaglaro si Karltzy ng maayos. Napilitan pa si JP na mag-AOG palayo. And yun na yung problema. And this is scary. Nandito na yung wind of nature ni Kelra. Kahit makapasok si Karltzy o kanyang kabibi cakes na si Oheb, merong rason si Kelra na magtapang. Si Sanji na lang, honestly, ata yung papatay dito kay Kelra. And how could he? Once na sumanib na yung Angela, Nandito. O, teka lang ha. Sumusubok ha. Sumusubok ang Onic Philippines muli.
na pumasok. Nandito na yung entrance Aray! na kay King Kong and the rest of the gang, and Sanford ang tutumba. One man down. Oh my Make it God. two dahil si JP ay delikado na. Si Karltzy nasaktan. Doon sa mga crossbow na yon, pero dahil walang minions, out ang takbo ng Onic. Two lanes. Great defense so far para sa TLPH. Buhay pa naman para sa setting ito. Nahuli ng stun si Karltzy pero makakabalik doon sa quad shadow at rumorolyo pa rin dito si King Kong. Reset na Kelra! Ang sakit ng mga crossbow plus the wind of nature para di siya masaktan sa mga parin ng gumula kay Oheb na AOG. Naggamit na naman papalayo, may hard guard pa for security. Out muli ang Onic. 5 segundo para kay Sanford. Magiging 4v5 naman yung laban na ito. Pero naaamoy na ata ang Onic Philippines ng Grand Final sila. Mula play-ins papunta dito. Ito na ba? Sa atis muna sila, hindi muna diretso. Nandito ang Friends, resilience mula sa cavalry pero fake back lang pala. Dahil tutuloy-tuloy pa rin ang Minions! lipad at arangkada ng Minions! Onic. Bam! May minions sa taas. Pero yung ibaba na lang daw muna. Ito na yung greater wave. Ito na yung That's it. finals. It's the Super Bam! Wait! It's the Super Bam pero it's the cavalry! Nasusubok pa rin dumipensa pero no sir, hindi pa rin tutuloy. Shadow kill! Ito pa rin yung depensa ng cavalry, ang puso, kaso may mga minion race na muli at the boss! At ang kauna-unahang grand finalist, ang kauna-unahang MSC representative ng Pinas, it's Onic Philippines! At kitang-kita ang saya ng Sonic Fam, ng Super Fam. Magbabalik si Kelra sa MSC and this time around, kasama niya ang Super Family. Ito rin ang kauna-unahang sweep ng playoffs ng Season 15. And what a performance so far para dito sa Onic Philippines. Kung babalikan natin ang kanilang journey all the way from play-ins, securing their upper brackets at a 5-game series against Twisted Minds, a 5-game series against Aurora Gaming, tapos biglang swinip ang TLPH. Pero hindi pa naman patay ang tsansa ng TL dahil may lower bracket pa. Pwede pang gapangin pataas. Pero kung usapang gapang, maghanda ang ibang rehiyon dahil nagbabalik si Kelra sa MSC. And this is it. A former King of Sea na nandyan na naman para i-reclaim ang trono. Ating pinakaunang grand finalist, Onic Philippines. Kitang-kita talaga ang saya sa mukha ng Sonic family. Mas lalo na para sa Super Fam, hindi pa rin naman tapos ang trabaho. May grand finals pa, but there is a reason to celebrate, a reason to wear a smile. Punta na tayo sa ating main stage kasama ang Onic Philippines and our hosts. Ladies and gentlemen, from play-ins to the grand finals, your winners, Onic Philippines! Boys, congratulations. Not only are you making it to the grand finals for a second straight season, but you are also the representatives of the Philippines para sa MSC and EWC 2025. Kelra, talk to us about this feeling before, tila nahihirapan ikaw personally to make it to this point, but now you were able to sweep TLPH, the #1 in the regular season. Anong pakiramdam that you're getting achievement after achievement? Unang-una, sobrang saya kasi kami uli magre-representa ng Pilipinas. Pangalawa, sobrang saya kasi may pera na naman. Of course, that's never out of the conversation, Odin. Kelra, you went up against your rival. Long-time rival mo na tong si Oheb. Talk to us kung ano yung naging evolution ng rival ninyong dalawa. Kelra, ikaw at si Oheb, you're familiar with this story already. Yung rival namin, habang tumatagal, nagmamahalan na kami. Kung may mensahe ka para kay Oheb ngayon, anong masasabi mo sa kanya? Mensahe ko kay Oheb, sana makapasok din kayo sana kayo makapasok sa finals para magkita ulit tayo. Mahal ka namin. We're looking forward to that, Hans. That's a change that we don't usually see every day. King Kong,
Ang dami ng sumusuporta sa'yo from the Super Fam. Everybody else came here to support you today. Anong difference ng kung sakali na makukuha nyo ang title, you're part of the Grand Finals now, anong pagkakaiba ng Grand Finals ngayon kumpara sa Grand Finals last season? Para sa akin, siguro, medyo malaki yung pinagkaiba ng Grand Finals ngayon compared sa last season. Kasi ito yung season na ito yung season na madaming nakabasa ng playstyle namin, ng pattern namin. Pero nagawa pa rin namin ng paraan para makapasok ng Grand Finals. Sobrang thankful ko sa buong team. And that was a dominant statement din dahil nakuha nila ang sweep. Their team is definitely so strong right now, and I think hindi magiging strong ang isang team kung walang captain na nagli-lead. So, SuperFrince! SuperFrince! Can you talk to us right now kung ano yung nararamdaman mo ngayon na being able to lead your team to the Grand Finals? Una-una masaya kasi parang unang season ko rin ata na naging captain to dito. Tapos parang nagtiwala sila, tapos yun, na-finals ko. Alam mo, Prince, mula nung season 10, parang kitang-kita na namin na medyo dumadami na yung sinasabi mo sa interview. Kasi back then wala talaga masyado eh. Hindi, ganito talaga eh. But now, you've developed your confidence. Kasama ba yun dun sa mga championships na napapanalunan mo? Or is it more on you maturing as a player? Ano sa tingin mo kung bakit nade-develop mo yung confidence? Naging kampi ko kasi si Dwayne eh. Nagiging kaampi mo kasi si Kelra. Kaya tumataas ang kumpiyansa. May pogi points pa rin. I wanna know more about Coach. Paano naman daw si Brusco? Paano si Brusco, Coach? Why not? Si Brusco, Kung walang Brusco, walang Golden Goat. Walang Brusco, walang Golden Goat. I like it. Coach, why not? You're gonna be going back to another finals appearance. How do you keep your boys grounded? Because again, this is an ultimate Cloud9 moment para sa inyo na naman because, you're representing the Philippines and you're going back-to-back potentially. Diba? How do you keep your boys grounded heading forward into the finals matchup sa Sunday? Kasi syempre lahat tayo may kanya-kanyang goal. So, I think meron silang mga personal goals na, yun nga, we talk about. Ako naman personally, si Coach Shep may 4 na MPL trophy. So, meron pa akong 3 kailangan na bulin. Abangan mo, Coach Shep. I like that. Merong hinahabol and Wolf approves of that, Odin. Okay, so meron ka pa bang mensahe, Kirk, sa ating mga super family? Nasaan na support? Sa mga super fans dyan, thank you sa support and kita-kits sa Grand Finals. Once again, everyone, your grand finalist and the first representative of the Philippines para sa MSC EWC 2025, it's Onic Philippines! Gentlemen, you may now take your walk of victory. Sonics, I want to know, what time is it? It's Onic time! And you may now take your bow. Our first representatives is Onic Philippines. The Sonics are planning to go back-to-back. That's right, Hans. At nakita natin na sobrang lakas nila ng pagbabalik nila ngayon with a 3-0 sweep after the 2 days na talaga namang minax out nila all the series that they had. They definitely proved that they are deserving for the grand final spot. Congratulations to our first MSC at EWC 25 representatives. Let's talk more about the match and the game na nangyari kanina as we go back to our panel. At dyan na nga masaselyuhan ang road to MSC ng Onic Philippines, securing a sweep laban sa TLPH. Oo, congratulate na natin yung mga coaches and players. Congratulate natin si Sir Fern, si Sir Joms, at saka si Sir Raf. Lahat ng congratulate na. Tsaka yung mga community leaders din nila, bago sila manalo kanina, nakikita na natin na nagtatatalon na. The effort and of course, yung sleepless nights and preparation finally paid off na nga lang din. And I know you guys are excited na nga lang din that officially grand finalist na rin natin sa grand finals ang Onic Philippines where they will be waiting sa kung sino nga ba ang sasama at makakatapat nila. Pero ito muna ang ating mga kasama, our Game 3 MVP, Kelra. 602 KDA for the Golden Goat. Yung natin dito. Ang ganda na naging performance niya doon. Alam niya yung scaling ng pinaka-hero niya. Kill participation 73%. You have 848 gold per minute.
And I gotta say, ito yung pinaka-epitome ng super family with the draft of Onic Philippines. Kasi parang meant siya na ma-amplify yung strengths ng mga players. Pero magdadive din tayo later. And that's how you complement Kelra and King Kong as well. Kanina nga, even the Des casters were surprised na nga lang din. Kilala natin si Brusco as the Bruiser. Pero ngayon, Brusco, papapi-papi po muna. Oo, akala ko kanina nang tinanong kung ano yung love language or kung paano yung Hillman. Akala ko sasabihin ni Midnight, papi-papi pum. Pero all in all, let's take a closer look sa ating MVP highlights na kung saan sinasabi nga natin, Kelra was also unstoppable. Paano mo kasi stop ang isang e-retail na may sanib pa ng heart guard ni Angela? At saka nito, parang in layman's term, yung naging story ng ating game number 3 is for Onic, nandun na sila sa chapter 3. Yung TLPH, patapos pa lang nilang basahin yung 2.5. Yeah. So, ibig sabihin nito, nauna talaga yung Onic. Sobrang bilis ng hero composition nila. I mean, there was a time, yes, na possibly siguro na shift nila yung takbo ng laban, but it was really hard for TLPH knowing that you have a lot of sustain. Yung kalaban nila, a lot of sustain. Tapos meron pang movement speed. And for Oheb dito, I mean, probably mahirap talaga or one of the traumatizing games para sa kanya. Exactly. And Onic Philippines read them like an open book. Katulad nga sinabi natin, dahil tapos na sila sa chapter 2.5, Chantel, chapter 3, open naman natin yung chapter on the builds and emblem sets ng ating players. Oh, tsaka na to, di ba pinag-usapan na natin yung draft? Baka kasi iniisip nyo, yung meron lang slow dito is the love waves of Brusco. So aside from the Angela, guys, meron ding slow yung shield unity ni King Kong, and at the same time yung Kaltok. Tsaka yung wasiwas pala nung Gilda. Plus, yung Fluttering Grace. Fluttering Grace, yung second skill ni SuperFrince bago niya mabuhat. Or Fluttering Grace first skill pala. So you have 20%, 30%, and 40% plus the love waves na pang slow. Paki-add na lang po, lalagpas na yan sa normal na slowing potential ng isang team. Yeah. Then you have a hero na nakasprint at sobrang bilis na talaga innately in Kelra's hero. Plus the love waves, nakakaslow siya ng kalaban, pero nakakapagpabilis siya ng mga kampe. Tsaka Chantel, ang mabilis. 9-0 turret destroyed. Tsaka let alone yung sa draft, natakbo din yung Hilda. Mabilis makapunta ng pwesto yung Baksha. Yung natakbo din, may wheels. May wheels yung hero ni Kelra. So parang set up for success yung Irithel dito na kinomplement nila kung yung strength ng Irithel siya na may main damage dealer, pabilisin natin lahat. Mabilis yung heroes natin, pabagalin natin mga kalaban natin. Kaya kung mapapansin nyo, in terms of damage dealt, ang may mataas na damage dealt dito are heroes na merong long range, which is yung hero ni Sanji or linear yung bato, and a hero of Oheb kasi it's not advisable na humarap basta-basta kasi I think around 6 minutes or 7 minutes yata. Baka makita natin later on pag nag-deep dive tayo sa itemization kung kailan na-build yung anti-heal. Pero kasi yung anti-heal na yon, it's just the anti-heal. Meron ka pang ibang pwede i-consider like pang shred mo ng items or kakunatan nung Baksha and even the Hilda. Kaya naman kung mapapansin natin, 86.8k ang damage dealt per Kelra, yung 159.8k damage taken para naman sa consistent sandbag of the series na si Kirk. Best wingman with given Angela. 8-8. Okay, and the magic number is going to be 848 gold per minute for our BPI rich guy na si Kelra. All in all, sinabi nga natin, let's build up on their strengths. Talagang in-all-in nila kay King Kong and Kelra and really paid off dito. Looking at the gold distribution as well, Chantel. Ano talaga dito? Naubos nila lahat ng mga pwedeng pangkuha or pwedeng kuhanin against TLPH. And a lot were expecting that this is going to be a 5-game series. But I think for Onic Philippines, kahit kasi yung idea na galing sa MDL, they saw the beauty, in-apply nila dito. And sumakta pa, very nostalgic for you and even for Joshi Cakes. Dahil nakikita nyo na yung kinas nyo during MDL Finals, ayun din yung ginamit. Napachat nga sa akin yung ilan doon sa mga nanonood na yan yung winning
na line-up for Onic 9 Lives, and it's like a tribute para doon sa kanilang MDL team. But again, pinag-usapan natin dito para sa ating laban that there were a lot of differences pagdating sa hero composition pa lang ng ating mga players at mga teams. Dikit ulit pagdating doon sa early game ng ating laban. So ito early game guys, nakuha nila 4 minutes yung turtle, dire-diretso hanggang dumire-diretso din kahit lahat ng mga tore din ay kanilang nakuha. It was just a 7-minute turtle na nakuha dito ng TLPH. So meant talaga pang fast-paced game yung lineup dito ng side ng Onic Philippines. And I think for TLPH, hindi ito yung mga gusto mo mangyari because you have the Granger as much as possible. Yeah. Ayaw mong maging mabilis ang laban. Pero paano nga ba bumilis yun? Diba? Nakita mo yung early nila? Kasi yung hero alone, yung draft alone, pang mabilis siya. Tapos yung objectives din, nakuha dito ng side ng Onic Philippines. Lahat ng mga pwesto na puntahan, meron ka nga tumatakbo na hero, meron ka bang ibang pumupunta sa pwesto. Ayan yung first turtle, nakuha nila. Second turtle, nakuha din nila. Yung third turtle lang ngayon nakuha ng TLPH because there was a trade for them. Pero sa side kasi ng Onic Philippines, after that, tinuloy-tuloy lang nila. Imagine 5 minutes and 57 seconds. 57 seconds after mawala yung tinatawag natin na plating ng mga tore, ay nakuha na agad nila yon. Even dumiretso pa on the other sides of the map. So parang in-enclose nila yung mga players ng TLPH. And this is a pretty huge spike in terms of gold lead para sa side ng Onic Philippines. Ayan, ang ganda kasi meron lang konting uka dito, pero pag ano na siya, diretso na siyang pataas. Yeah. And this is a perfect early game gold graph for Onic Philippines. Parang ito yung best example na nag-snowball yung isang hero composition, and it all lies dun sa mga objective taking na kinuha nila. And also because of the hero composition that Onic Philippines had. So TLPH naman dito, yes, nag-struggle din si Karltzy, and I think during that game, hindi niya rin talaga masyado na-enjoy yung laban na yun. But it was also because for Onic Philippines, alam nila kung paano na rin maglalaro yung kalaban nila. I think yesterday ay nakita natin na tinry nila na ibuo itong klaseng hero composition na rin para sa kanilang team. And eto, tingnan mo pa lang dito, tapos yung objective pa lang, alam mo na nag-snowball yung isang team. Domino effect kumbaga, no? Nagsimula sa draft, tanggalin nga natin yung Lucas. Nakakaramdam ako na may plano tong sila Coach RC, di ba? Nagpalit pa lang ng side. So ayan, tingnan natin ang maigi yung ating naging items for that game kasi alam naman natin na medyo naging salat or medyo naging insufficient. Ayan, grabe yung salat no. Medyo naging insufficient for TLPH na bumili ng mga items. You have Thunder Strike, movement speed para sa kanila. Pero kasi dito, sa Onic Philippines, meron ka ng haas ko, I think tulo na yan. Tapos meron ka pang dito, meron ka pang ay hindi, na-build pala niya agad. Tapos, meron kang dalawang anti-keras. Dumiretso mo ng Twilight Armor si King Kong para just in case na meron kang criticals and high damage na pwede makuha ay nandun na. Pero Chantel, nakapag-Sky Piercer naman si Oheb. Pero parang di nadagdagan. Yung Sky Piercer kasi dito, di ba nakakita tayo, I think, during day 2, na once na nagkaroon ng Sky Piercer, I think it's also Onic Philippines, na pagka-build ng Sky Piercer, sinama na agad nila sa teamfight, iniwan na nila si King Kong. Pero kasi, nahihirapan na si Karltzy, tapos pag sinama pa nila dito si Oheb, pagdating sa teamfight, mas mahihirapan pa sila. So they needed Oheb to be out of the scenario para hindi na talaga siya makahabol pa doon sa items. Yeah. And what we really like is, na-build up dito nila Midnight agad yung mga items na kailangan para mas maging mataas pa yung heal. You have the Plus of Oasis, you have the Fleeting Time for Brusco. So only ang kanya naging support para sa mga kanyang kakampi. And for Kelra dito, nag-focus na lang siya on building items that is needed to proc that critical chance. So these two items parang goods ka na agad kung i-retail ka plus the movement speed pa na meron ka. And the Radiant Armor also, ang magandang counter against Sanford and even Sanji. Grabe, no? Yung prevention ng Onic Philippines. Yes. Meanwhile, parang tinreat agad nila yung symptoms bago pa mag-start. And yung symptoms na yun, sana manggagaling kay Oheb, yung damage, kumbaga. Oo, tsaka siya, parang kung ikaw kasi dito yung TLPH, di ba sinabi natin, may mga iba ka kasing pwedeng i-consider pa ng mga heroes aside from the Angela, aside from the Sustain. Kasi di ba normally parang leather jerkin lang muna yung i-build. Pero kasi dahil na-force sila agad sila na dumiretso na agad sila na
mag-build sana ng kanilang pang-anti-heal. Pero sumasakit na kasi yung ibang mga heroes dito sa ating laban. But I'm sure sobrang naging maganda ang naging emosyon ng ating mga players for that game. So excited tayo pakinggan to. Pakinggan muna natin ating mic check. Dalawa ang kanilang na-secure. Sanip daw. Wala, flicker to. Kalma. Shadow. Shadow pag sanip. Zero lang ha. Shadow, kalma. Di kaya. Nakarating na. Tingin daw. Nice din. Cancel ko. Hero, kahit tapusin. Hero lang. Kahit tapusin. Mid po. Tingin nga, pre, pagtatapang sila. Kalma. Kamusta to? Bangga. Op. Kalma. Clear. Messi! And that was our Infinix mic check! Pero, Automatic pala pagsisigaw ka, kailangan tumingalan. oo. Tsaka nakita ko daw, inaabangan ko kung shot call pa ba si Brusco. Pero siya na yung tinatawag. Okay, ready. Ang naririnig natin most of the time, of course, si Kelra and si King Kong. Kasi nga, sila talaga yung parang, go na ba ako? Ready na ba kayo? Ready, get, set, go, di ba? Oo, kasi kailangan talaga nito constant communication. I think for Onic Philippines, nung last moments, doon nakita talaga na parang worth it lahat na naging pagod nila. Kita natin yung saya. Minsan talaga sa buhay, pag may na-achieve ka, napapasigaw ka na lang na, shucks, eto na yun. At hindi pa dyan nagtatapos ang lahat dahil dalawa ang na-achieve nila today. The Grand Final slot and the MSC slot na nga lang din. Na marami, at pati si Fuego, sabi niyo, Mandang Other Region, nagbabalik si Kelra sa MSC. Tsaka ano to yung naging story kasi ng playoffs natin, very historic. First time natin na lahat ng mga games mostly ay umabot ng game number 5 and to be hailed as the champion or maybe, hindi pala maybe, hailed as a champion and kahit nga maging representative ng MSC is threat na agad basta nalaman nila at narinig na galing ng Pilipinas. Medyo manginginig pero also the defending champion will once again take on the throne nga ba or may ibang era pa tayo makikita. Pero sa pagtatapos nga ng match na yan, Chantel, I know the Sonics are celebrating. Pero mahaba-haba pa yung araw natin today, guys. May match number 2 pa tayo. Another high-stakes round. Kung kanina puno ng kasiyahan, mamaya ay malulungkot din tayo kasi malalagasan again ng isang team para sa araw na to. Oo, tsaka ano to, parang mababawasan na nga tayo na isa. And I think because of the baby cakes din na storyline or na buong friendship between Karltzy and Oheb, marami din na supporters ng Aurora, na supporters din ng TLPH. So parang sila ngayon yung nasa may lower bracket. So kung MPL fan ka ngayon at supporters ka ng mga teams, parang kung iisipin mo kung sino magtatapat sa lower bracket finals is already a headache and a heartache also. Yeah, waiting until PH kung sino man ang mananalo sa Aurora and Team Falcons. Another one of the great teams dito sa ating bansa magtatapat. There can only be one. And as much as we would like to see them all, 20 players sabay-sabay naglalaro sa MSC. Hindi nga pwede yon. And going back, Chantel, with this rivalry nga for Onic and TLPH, ganun din kasi for Aurora and Team Falcons. Oo nga pala. Actually, parang lahat na ng mga teams natin sa sobrang tight na nagiging competition, pwede nating lagyan ng rivalry arc eh. Napakaraming web, kumbaga, connection, it all interconnects talaga. Different universe, nakita na natin na once on the top na nga lang din ng Team Falcons, eventually getting the title of our national representative, diba? And now, they want to represent the Philippines naman sa MSC. Isa yan sa pinaka-bid din talaga nila. Feeling ko yung last game natin could also be a possible 3-0 or 5. It's either 3-0 or 5-0. Oo, yung mga predictions earlier. Feeling ko lang. Diba? Nag-predict yung ating mga casters. Nag-predict ka rin. Paubos na rin kasi daw yung boses ng mga casters. So, bawasan ka muna saglit. Okay, sweep. At hindi na more on puro sweep or sabihin natin puro 5 games yung araw natin dito sa playoff, Chantel. Nagkaroon na tayo ng first ever sweep. At sa mga nanonood din dito, kung abusan kayo ng tickets, katulad na binanggit ng ating mga host, meron tayong MPL Playground sa baba. Yes, kung napanood nyo kahapon yung ating laban, yung mga nagko-cosplay din na nakatayo actually dito sa likod natin,
makikita nyo po sila at makaka-interact sa ating MPL Playgrounds. And if I'm not mistaken, we also have mga hinanda ng mga performers para sa inyo. And madami din mga booth doon to interact. And kung wala ka pang merch ng favorite mong team, available din doon. Oo, marami-rami kayong pwedeng i-explore dito while waiting for a match number 2. But that was for match number 1. Magtatapos on to a 3-0. Next match is going to be Aurora Gaming laban sa Team Falcons. The lower bracket match. At isa lang ang makaka-move forward onto the lower bracket finals. Sobrang bigat nito kasi huling grand finalist natin, sa mga grand finalist natin last season is Aurora. Team Falcons naman sila ang ating national representative. Pwede bang lahat na lang sila mag-grand finals? I-mix and match na lang natin. No? Pero yun yung reality di ba? Ayun talaga yung somehow lakbay nila papunta nga dun sa tagumpay. And next up, of course, guys, is going to be our Alamat Awards. Kaya kung ako sa inyo, tumutok pa rin kayo dito. Huwag kayong aalis. Abangan kung sino nga bang mga players ang magkakaroon ng mga magagandang titulo. Meron nga ba tayong mga pwedeng i-flex, i-screenshot, i-my day, at yung mga supporters dyan? Meron tayong mga team of the season, syempre mga specific special awards na rin. So feeling ko yung mga kasama natin may idea na kung sino mga winners. Ito ang mas may idea talaga. Kaya naman para alamin kung sino nga ba mga maa-awardan for our Alamat Awards, sasamahan tayo ng ating mga host, Hans and Odin. Kayo na muna. The mark that brings our players from great to legendary. Welcome to MPL Philippines Season 15 Alamat Awards! For the first set of awards, we proudly present to you the Season 15 Infinix All-Star Team 1. These players showed their greatness in the lane throughout the season. They will each receive a pack and an Infinix GT20 Pro. I'd like to call on our presenter on stage, the Infinix Marketing Manager, Ms. Jelly Buwan. An Infinix All-Star XP Laner, Team Liquid Philippines, Sanford! Our next award goes to the Infinix All-Star Jungler. He is none other than the young goat himself, Team Liquid Philippines, Karltzy! Our next award goes to the Infinix All-Star Mid Laner. Congratulations from Onic Philippines, SuperFrince! Up next is our Infinix All-Star Roamer. Congratulations to the Hitman, Aurora Gaming Strategy! And last but not the least for Team 1, we have our Infinix All-Star Gold Laner. Congratulations to the Filipino Sniper, Team Liquid Philippines, Oheb! Congratulations once again to our Infinix All-Star Team 1.
And now for the BPI All-Star Team 2. Each player will receive a plaque and 20,000 BPI reward points. To present our Team 2 the award, we would like to call on from BPI from Agency Backing, Johnson Chiang. First off, at the EXP lane, from Aurora Gaming, it's Mr. Consistent, Edward. Next up is our BPI All-Star Jungler. From Onic Philippines, the Beast, King Kong. Next up is the BPI All-Star Mid Laner. From Aurora Gaming, Yue! Now it is time for the BPI All-Star Roamer. From Onic Philippines, it's the Bruiser, Brusco. To complete the BPI All-Stars, there needs to be a gold laner. From Onic Philippines, the gold standard, Kelra! Congratulations once more to our BPI All-Star Team 2. Moving on to our next set of awards, we have our Smarts Fans Choice All-Stars. Each player called will receive a plaque and a Smart 5G Turbo Wi-Fi. To present this award, we would like to call on Smart Prepaid Brand Assistant, Miss Francesca Palafox. And now, for the Smart Fans Choice All-Star XP Lane, congratulations from Onic Philippines, Kirk! Smarts Fans Choice All-Star Jungler. Let's welcome back on stage Onic Philippines, King Kong!
goes to the Smarts Fans Choice All-Star Mid Laner. Again, let's welcome back on stage the captain of Onic Philippines, SuperFrince. Our next award goes to the Smarts Fans Choice All-Star Roamer. Once more, it's Onic Philippines, Brusco! And to complete the squad, congratulations to the Smarts Fans Choice All-Star Gold Laner, Kelra! Congratulations once more to our all-star teams. Next up, we award the media, tirelessly telling the stories of our league and its players throughout the season. To present the award, we welcome to the stage the MLBB Philippines Esports PR Manager, Mr. Ron Muyon. For our first award, the Legendary Feature Award. Congratulations to All-Star Magazine! The Legendary Feature Award honors the journalist who has crafted the most outstanding feature, article, or video about an MPL PH player or coach for the season. This award recognizes in-depth storytelling, compelling narratives, and exceptional coverage that highlight the journey, struggles, and triumphs of the league's finest talents. Next up is our Savage Storyteller Award. Congratulations to One Sports! The Savage Storyteller Award is presented to the media entity that has created the most impactful content, igniting discussions and engagement with the MPL Philippines community. And last but not the least, the Mythic Media Award. Congratulations to Fulcrum Esports! The Mythic Media Award is the highest honor given to the journalist who has demonstrated overall excellence throughout the MPL PH season. This award recognizes consistency, quality, and impact across all media outputs, whether through insightful articles, compelling feature stories, or engaging multimedia content. Next, one of the most awaited awards of the season. We have the Most Improved Player of Season 15. To present the award, I'd like to welcome Infinix PR Supervisor, Miss Irish Del Rosario. From underdog to unstoppable, this player has shown a tremendous growth, grit, and game-winning plays all season long. Our most improved player didn't just level up, they powered up.
And to honor that evolution, we're awarding them with something truly next level. The Infinix Concept Gaming Phone. Not sold and not for everyone. This is reserved for the pros. Fueled by cutting-edge electronic integrated light effect system technology. It's a symbol of elite performance, just like this player. Congratulations to our MPL Most Improved Player. From TNC Pro Team, their mid laner, Lancy. Congratulations once again, Lancy. Your path as a legend begins today. For our next award, we have the Coaching Team of the Season. It was the back and forth that allowed the team to shine, create unbelievable plays, and rise from legends to immortality. Congratulations to Team Liquid Philippines, Coach RC. Finally, the award that everybody else is waiting for. The award for the regular season MVP. The player that stood above all, ang naging bayani para sa kanyang kupunan at ang iniidolo ng mga super fans na nasaksihan ang kanyang lakas sa Champions Arena. Champions Arena, do we have some answers? Sino ang inyong MVP? The regular season MVP of Season 15 from Team Liquid Philippines, the Filipino Sniper, Oheb! And that concludes our Alamat Awards. Once again, congratulations to the players, the coaches, and the media. Thank you for making MPL Philippines Season 15 legendary. But there's more that we need to recognize. Last but not the least, we will also be awarding the Infinix Super Fan Rap Rumble Award. The best rap na binigay noong ating simula ng playoffs. I would like to call on stage all of our participants from all of the 6 remaining teams. They brought the bars, the hype, and the heart. And tonight, one Rap Rumble champion stands above the rest. As the grand winner representing our amazing MPL super fans, we're giving them something no ordinary fan can buy. The Infinix Concept Gaming Phone. Not sold in stores, reserved for the best, and now for a super fan who provided that they've got pro-level passion. Powered by electrochromic integrated light effect system technology, this phone is the ultimate flex. Congratulations to one of the strongest fandoms, the Sonics, Onic Philippines! To the representatives of the Sonics, go ahead, claim your prize, and take your photo.
of course, the others won't be leaving empty-handed. Congratulations still, as you will be receiving a GT bud. Thank you so much to our super fans for immortalizing our opening of Season 15, the playoffs. And that officially ends our Alamat Awards. At kailangan na rin natin bumalik sa aksyon. Because coming up next, it's the lower bracket semifinals between Aurora Gaming and Team Falcons. Another best of 5, and only one will stay in the running. Stick with us, because MPL Philippines Season 15, the playoffs, will be right back. Kalimutan na natin to. Bumalik na tayo. Tara na. Teenagers? Ako! Nagpasagulo yung mga batang yan. You make a move. Di abutan dito! Defeat! GG bro! Don't worry! The Only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus Only Facebook or Only TikTok. Load now! To go to a concert when you can own that stage with your friends. Enjoy a night of impromptu bowling tournament. Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharge with Clear.
ここは俺に任せて。もらった。4代目他目を超える忍びはお前しかいないと俺はそう信じた。みんなを守るために私はもっと強くなる。さよなら。今度は背中合わせでいくわよ。見せてやるよ、シャリンガンの本当の力をな。湧いてくる。相変わらずやかましい奴らだ。みんな、渦巻きナルトが帰ってきたぞ。クラマ、力を貸してくれ。よっしゃ、第7班ここに復活だってばよ。
相変わらずやかましい奴らだ。今度は背中合わせでいくわよ。よっしゃ第7班ここに復活だってばよ。Sa ating pinakaunang match ng Day 2 of Playoffs, it's Onic Philippines kontra Aurora Gaming. Once again, the rematch of Season 14 Grand Finals. Tawag na Northern Lights. Inabasa tayo. Yung Torres may matagitang at Game 1. Mabilisan lang para sa Aurora. Unti-unti nakikita ang liwanag ng Northern Lights. Aurora Gaming. Sila makakauna dito sa ating laban. Makikita natin ngayon para sa na Onic. Meron silang minion wave sa may top lane and even bottom lane. Is this it for the SuperFrince? Kung inahabol siya ni Dominic, kahit nagkakabulan na. Ito na nga yata nakikita natin. Dapat nila ni Jay at namatay pa nga dito si King Kong. That's gonna be a wipeout para dito sa Aurora. Tatapusin na ng Northern Lights ang laban na ito. Si Kurt lang ang mabubuhay. 5 seconds, pero hindi na siya aabot. And we have a game number 5. Ang Onic Philippines, this is it ata. And this time ay naubos ang Aurora at diretso na ang pamilya sa upper bracket finals. Onic Philippines, sila ngayon mananalo para sa ating game. Kanilang identity, aggression is key. And makikita natin yan dito sa draft ng game number 1. Endable na nga yata, parang walang dedepensa. Tapos na ata ang laban na ito at ang Team Falcons ang magwawagi sa EOG. Kaya ba ng mga bibitawan dito ng Team Falcons? At parang hindi na nga ata dahil ang Team Falcons ay match point na. Match point for Team Falcons. Inaantay na papag-extend ng ating laban. Kakatok na ang Team Liquid Philippines para ma-extend ang set na ito. Easy, mamamatay din. Courtesy of Oheb at diretso na ang Liquid Philippines. Sa ayun ay meron pa rin tayong Game 5. Another full Game 5 series, ladies and gentlemen. We have 3 players assigned na Team Falcons. Tingnan natin kung matatapos na po ito ng TLPH. Magkakaroon ng minion wave. Paano magiging jungle ngayon ng Team Falcons? Unti-unting kakatok. Kapal ng May at ang Team Liquid Philippines ay tutungtong sa upper bracket finals. Team Liquid Philippines. Filipino sniper, grabe! They will show it on the camera later. Let's go, let's go! Eto nga ako pre, si Mikasa. Mikasa! Ere! Paborito ni Mikasa sabihin, Ere! Ere! Wala pre, jacket diff bro, it's already a jacket diff. Yeah, they already lost. Why are you close ranging me bro? Sinabi ko na eh, wala talaga may kwento eh. Nakapokus lang ako. Sorry mga boss, nakapokus lang ako. ML lang nasa isip ko. Tsaka na yun, pagtapos ng playoffs. Nobody gets me like you do. Grabe yung improvement si Fuego pre ah. Binigyan na naman ako ng inspirasyon ng Fuego pre, para mo papayat. Papayat ako, okay lang. Ako, kinakabisado ko lahat pre. Pati yung golf ko, napabayaan ko na eh. Pag-golf ko. Wala eh, ganun talaga pre. Si Michael Jordan kasi, hindi na kami magkasama ngayon eh. LQ kami. Ay, LQ tuloy. FO. Binanatan ng truck ang tao. Sinagisaan ng tao. Nagpulbo pa. First time ko lang pinigpulbo sa checkping ah. Hindi na naman nakarepte si Earth. Bad trip na naman. Wala yan, game ka na mainis. Kaya mo yan, kaya mo yan. Yan talaga pag malakas fresh na shutdown.
Tatlo nga. Unstoppable ka kasi. Kalimutan na natin to. Bumalik na tayo. Tara na. Teenagers? Ako! Nagpasugulo ang mga batang yan. You make a move. Di abutan dito! Defeat! GG bro! Don't worry! The Only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now! They said there's a limit in the Women's League. In MWI, we say, limit? Watch us bounce. From the MWI Queens everyone knows, to the stars who came out from nowhere, to the ultimate champions. Now, MWI is expanding greater than ever. Turkey, EECA, Africa, Mongolia, and beyond. We're stretching the map wider. MWI, where dreams get louder. This isn't just a tournament. It's your passport to the world stage. A spotlight for women in the EWC. No rules, no ceilings, no limits. Just this. We're vibrant. We're ready. We're limitless. Kalimutan na natin to. Bumalik na tayo. Tara na. Teenagers? Ako! Nagpasugulo ang mga batang yan. You make a move. Di abutan dito! Defeat! GG bro! Don't worry! The Only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now!
concert when you can own that stage with your friends. Enjoy a night of impromptu bowling tournament. Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear.
ここは俺に任せて。もらった。4代目ほかげを超える忍びはお前しかいないと俺はそう信じた。みんなを守るために私はもっと強くなる。シャンナラ今度は背中合わせでいくわよ。見せてやるよ、シャリンガンの本当の力をな。力が湧いてくる。相変わらずやかましい奴らだ。みんな、渦巻きナルトが帰ってきたぞ。クラマ、力を貸してくれ。じゃあ第7班ここに復活だってばよ。
相変わらずやかましい奴らだ。今度は背中合わせでいくわよ。よっしゃ、第7班ここに復活だってばよ。Sa ating pinakaunang match ng Day 2 of Playoffs, it's Onic Philippines kontra Aurora Gaming. Once again, the rematch of Season 14 Grand Finals. Tawag na Northern Lights. Aray ko, Bes! Naman ay nabasa tayo. Yung Torres ay matagita sa Game 1. Mabilisan lang para sa Aurora. Unti-unti nakikita ang liwanag ng Northern Lights. Aurora Gaming. Sila makakauna dito sa ating laban. Makikita natin ngayon para sa na Onic. Meron silang minion waves sa may top lane and even bottom lane. Is this it for the SuperFrince? King Kong, inahabol siya ni Dominic. Kahit nagkakabulan na. Ito na nga yata nakikita natin. Dapat na nila Jay at namatay pa nga dito si King Kong. That is gonna be a wipeout para dito sa Aurora. Tatapusin na ng Northern Lights ang laban na ito. Si Kurt lang ang mabubuhay 5 seconds pero hindi na siya aabot. And we have a game number 5. From Onic Philippines, this is it ata. And this time ay naubos ang Aurora at diretso na ang pamilya sa upper bracket finals. Onic Philippines. Sila ngayon mananalo para sa ating game. Kanilang identity, aggression is key. And makikita natin yan dito sa draft ng game number 1. Endable na nga yata, parang walang dedepensa. Tapos na ata ang laban na ito at ang Team Falcons ang magwawagi sa game number 1. Kaya ba ng mga bibitawan dito ng Team Falcons? At parang hindi na nga ata dahil ang Team Falcons ay match point na. Match point for Team Falcons. Inaantay na papag-extend ng ating laban. Kakatok na ang Team Liquid Philippines para ma-extend ang send na ito. Easy, mamamatay din. Karltzy of Oheb at diretso na ang Liquid Philippines. Sa ngayon ay meron pa rin tayong Game 5. Another full Game 5 series, ladies and gentlemen. We have 3 players assigned ng Team Falcons. Tingnan natin kung matatapos na ito ng TLPH. Magkakaroon ng minion wave. Paano magiging champion ngayon ng Team Falcons? Unti-unti kakatok. Kapal ng Wave at ang Team Liquid Philippines ay tutungtong sa upper bracket finals. Team Liquid Philippines. Filipino sniper, grabe. They will show it on the camera later. Let's go, let's go. Eto nga ako pre, si Mikasa. Mikasa. Ere. Paborito ni Mikasa sabihin. Ere. Ere. Wala pre, jacket diff bro. It's already a jacket diff. Yeah, they already lost. Why are you close ranging me bro? Sinabi ko na wala talaga may kwento Napokus lang ako. Sorry mga boss, nakapokus lang ako. ML lang nasa isip ko. Tsaka na yun, pagtapos ng playoffs. Nobody gets me like you do. Grabe yung improvement si Puega pre Binigyan na naman ako ng inspirasyon ng Puega pre. Para magpapayat. Papayat ako, okay lang. Ako, kinakabisado ko lahat pre. Pati yung golf ko, napabayaan ko na Pag-golf ko. Wala ganun talaga pre. Si Michael Jordan kasi, hindi na kami magkasama ngayon LQ kami. Ay, LQ tuloy. FO. Binanatan ng truck ang tao. Sinagisaan ng tao. Nagpulbo pa. First time ko lang pinigpulbo sa checkpin niya. Di na naman nakarepte si Earth. Bad trip na naman. Wala yan, game ka na mainis. Kaya mo yan, kaya mo yan. Yan talaga pag malakas pre, na-shutdown.
Tatlo eh. Unstoppable ka kasi. They said there's a limit in the women's league. In MWI, we say limit? Watch us bounce. From the MWI queens everyone knows, to the stars who came out from nowhere, to the ultimate champions. Now, MWI is expanding greater than ever. Turkey, EECA, Africa, Mongolia, and beyond. We're stretching the map wider. MWI, where dreams get louder. This isn't just a tournament. It's your passport to the world stage. A spotlight for women in the EWC. No rules, no ceilings, no limits. Just this. We're vibrant. We're ready. We're limitless. Kalimutan na natin to. Bumalik na tayo. Tara na! Teenagers? Ako! Nagpasagulo ang mga batang yan. You make a move. Di abutan dito! Defeat! GG bro! Don't worry! The Only with Smart Power All 99. Hindi bitin with 10 gig data to power your games plus only Facebook or only TikTok. Load now! To go to a concert when you can own that stage with your friends. Enjoy a night of impromptu bowling tournament. Enemy alert. Your scalp gets 1.5 times greasier, causing dandruff. Get triple anti-dandruff power. Supercharged with Clear.
stars. Cut us to the top, no ifs, no buts. Winning any game, para to sa PIN na yes. Di mo matitin ang aming boses sa new level. Nasa kalye man o mobile, you know I become a legend. Open fire, reunite with winners. Built with pressure, the diamonds are made of. Switch na lane na parang gera. HP racing, way reset. Built na kitang buhat, we hear that full load SS parang Lyra. Susundan ko ang iyong bakas, kasama patas. Tagumpay natin to dahil tayo'y malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas. Hindi tuwa atras, kinikilala sa taas. Kasi kami ang malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas. Hindi tuwa atras, kinikilala sa taas. Ganito kami sa Pinas. Wow! Laging every beat, no surrender, no retreat. Pag nagsama-sama, just imagine what we can achieve. Laging every beat, no surrender, no retreat. Giving 100 all my all, cause we just cannot be defeated. We are unstoppable, immune and invulnerable. Ready ang equipment, lahat frozen, malang crowd control. Pakita ko na jab like pow, beast of the southeast. Taas sa matawag, proud and loud, cause every enemy we devour. Susundan ko ang iyong bakas, kasama patas. Tagumpay natin to dahil tayo'y malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas. Hindi tuwa atras, kinikilala sa taas. Kasi kami ang malakas. Para sa Pinas, nasa amin ang alas. Hindi tuwa atras, kinikilala sa taas. Ganito kami sa Pinas. Wow! Malakas, Pilipinas, malakas. Kahit anong lane, we become the monsters. Malakas, Pilipinas, malakas. Face the golden sun, repping for the 3 stars. Reunite, be the stars. Ang lakas ng Pinas. Reunite, be the stars. Ang lakas ng Pinas. Reunite, be the stars. Ang lakas ng Pinas. We the stars. Ang lakas ng Pinas. Reunite, be the stars. Ang lakas ng Pinas. Reunite, be the stars. Ang lakas ng Pinas. Reunite, be the stars. Ang lakas ng Pinas. We the stars. Nagbabalik ang MPL Philippines Season 15 Playoffs this time around para sa lower bracket match ng ating Aurora at Falcons Philippines. Ako nga pala si Umi, kasama dito si Joshi Cakes at si Midnight para iatid sa inyo ang aksyon mamaya. Kamusta naman kayo? Ako okay naman. After that sweep coming in from Onic Philippines, ngayon iba na bigla yung magiging tagpo, laglagan ang dalawang kupunan. Ako, marami pa akong enerhiya eh. Kasi sweep pa lang yung kanina eh. Parang kung pwede nga 7 games to, pwede, ilusot na nila eh. Alam mo, sa totoo lang, nabitin nga ako kanina dahil naging napaka-dominante po ng Onic Philippines sa sweep against TL Philippines in our game number 1 or match number 1 ng araw na ito, with them securing the grand finals and of course, the coveted MSC spot para sa Pilipinas. Wow, what an achievement para sa Super Family. Sobrang ganda ng performance, sobrang linis, and at the same time, ramdam mo na gigil sila na makuha yung unang spot sa Grand Finals and yung unang spot bilang representatives nga natin for the coming MSC. Tsaka masasabi ko lang, again, kabahan na yung ibang region dahil nagbabalik si Kelra
sa MSC. That's true. At nakakatakot no para sa Onic Philippines na simula ng struggles nila during the regular season all the way to the play-ins na 5 games against Twisted Minds. Umabot na nga tayo sa punto na na-sweep pa nila yung Team Liquid Philippines. It's really the twist of this playoff so far dahil yun na ata ang pinakauna nating sweep. Nagsimula nga po talaga tayo ng 5 laro for all of our best of 5s, 20 games bago tayo umabot dito sa una nating sweep. And of course, kung doble-doble ang action kanina ay pwede rin pong dumoble ang time zone power load ninyo. Dahil meron po tayo exclusive promo, get 400 pesos power load for only 200 pesos. All you have to do is register on the Time Zone Fun app, insert the promo code TZXMPL, and redeem the voucher at any of your favorite Time Zone venue. Don't miss out on this amazing deal. Nakakatuwa na makita yung mga bata ngayon na naglalaro sa Time Zone at nakikita natin yung mga couples din na nakakakuha ng mga stuffed toy nila. Kahapon ay nakwento ni Chantel na childhood daw niya yon, pero bigla na mga nabali nung sinabi niyang snakes and ladders. Pero shoutout sa iyo, Chantel. Sana mag-proc yung passive mo dahil napaka-importante ng larong ito. Sana umabot talaga ng 5 games at sana komportable yung mga nakaupong players dyan dahil pwede po kayong kumuha ng 2,000 pesos discount on your next purchase by using the TT Racing X MPL Philippines exclusive voucher code of MPL 2000 over at ttracing.ph. Plus, don't miss out on exciting TT Racing gaming share giveaways during MPL Philippines. Stay tuned for more info. Just remember, for those who dream, work, and play, TT Racing has your back. Kahit umabot tayo ng 5 games ulit dito ay magiging masaya naman tayong nakaupo at pati na rin ang ating mga players at pati na rin kayo na pwedeng kumuha ng TT Racing. This has been such a wild ride para sa ating playoffs. 3 araw pa lamang ang ating natutunghayan. Ang dami na pong laro at umabot na nga sa punto na nakuha na natin ang ating first ever sweep. And what's weird for me dito Midnight is kadalasan kapag playoffs ang usapan, yung mga sweep nang gagaling sa simula. Kaya nga kasi nung sinimulan natin itong playoffs ito, naramdaman natin yung pagkakadikit-dikit ng mga teams. Pero dito mo talaga masasabi na yung preparation outside of the playoffs, pag uwi nila namang bootcamp nila, yung mga tactician, yung discussion between coaches and players, dun talaga yun yung nagbibigay ng slight edge para makakuha mo yung talagang winning advantage over any team here in MPL Philippines. At ito na ata yung pinakamahirap na lower bracket na nakita ko in all of MPL PH history. Aurora and Team Falcons ay nasa baba. Laglagan na po ang ating mapapanood ngayong araw na to. At kung sino mang mananalo tonight ay kakalabanin naman bubukas ang TLPH in a best of 7 series para ka naglaro ng isang grand finals and ang kalaban mo ay walang iba kundi yung number 1 regular season team natin. Nabanggit mo na nga yung number 1 and yung number 2 sa ating regular season seeding ay nasa lower bracket at the moment. And up next na nga yung laban ng 2 and 4. That's Aurora Gaming versus ang Team Falcons PH. Alam mo, minsan yung mga numbers, as much as it makes sense, pagdating ng playoffs talagang mababaliw ka Kasi hindi na natin alam, nakapasok na yung 3rd seed. Historically, sa MPL history, yung number 1 and number 2 madalas nagkikita sa Grand Finals. Ngayon, nandoon sila sa baba. Isa lang sa kanila makakaalis doon at malalaman po natin yan bukas dahil yung 3 sa mga nag-international na nating teams ay magbabakbakan pa po sa lower bracket at ang ating matutunghayan ngayong araw ay ang Aurora Gaming and Team Falcons na isa sa kanila ay uuwi ngayong gabi at isa naman ay lalabanan bukas ang Team Liquid Philippines. Muli kami ang inyong naging casters, Umi, Marjosh, pati na rin dito si Midnight. Babalik tayo mamaya dahil pupunta muna tayo sa ating panel. You heard it right. Ang isa or dalawa sa ating top dogs dito sa MPL Philippines Season 15 ay nasa lower bracket. Muli kami makakasama nyo. Atina nga pala together me is si Chantel. And this is going to be the battle of Aurora Gaming laban sa Team Falcons. Kahapon na masaya pa tayong lahat Kasi lahat ng mga games na, bukod sa lahat ng mga games natin ay umabot ng 10 games. Ngayon kasi, for this match, merong malalaglag. And this is going to be the battle for pride, redemption, and immortality. 3 bagay yan, Chantel. Isa-isahin natin. Simulan natin for the pride. Knowing na sinabi nga natin na ang Aurora is the 2nd seed, di ba? And nung nag-debut sila last season, continuously silang nag-shake up and consistent din silang nasa top ng ating power rankings. Oh, parang
setting expectations kasi yung regular season. Ngayon naman pagdating sa playoffs, doon mo na talaga pinaka mapapatunayan kung malilive up nila yung being a second seed. And at the same time, nung first season kasi nila from last season nga, ay talagang ginulo nila ang pinaka nangyari doon sa ating liga. And a lot of people were somehow judging kung ano yung kaya nilang gawin. Pero iba yung pinakita nilang galing from previous season and nag-translate din yan to regular season. Kumbaga naninilaw sila, di ba? They shown brightly nga last season. And will that carry over na nga lang din? Makakaligtas ba sila for this elimination battle? Sunod naman for Team Falcons. And as we all know, the player itself, mahaba-haba yung listahan ng tagumpay nila, Chantel. Continuously proving na very, sabihin natin, sila yung isa sa pinakamalalakas, not only in the Philippines, but also worldwide, di ba? Ito. Binanggit natin yung pinaka naging run nila for both. Sa tama yung sinabi mo dito for Team Falcons, parang yung mga players nila, mapunta man sila sa ibang banner man, ay ganun pa rin ang kanilang performance. So from MPL Season 14 na playoffs, lower bracket, nagtapat ang Aurora at Falcons AP Brent pa. At the time, 4-2 ang naging score. At kumbaga, ngayon pwede nga ba mirror magkaroon ng same result? Meanwhile, ngayong regular season naman for Season 15, is 2 beses na nanalo na 2 separate series. Ang Aurora, laban sa Team Falcons, hindi nabawian ng Team Falcons etong Aurora. So it's back to the somehow redemption arc na nga lang din nila na makagante eventually dito sa Aurora. Plus, gusto nila magkaroon ng ultimate comeback dahil nga sa nangyari last year sa MSC for Team Falcons. Oo nga, parang isa yun sa mga last na pinaka naging performance ng Team Falcons in terms of international level na tournament. Yeah. Ganon din naman for Aurora M6, yung kanila naging run noon. And nung natalo sila against Onic kahapon, umabot din yon ng 5 games. Nakita natin kung paano nila nilaban. And yun yung heartbreaking moment. Kahit yung mga audience natin sinasabi lang, kaya naman eh. Kaso pag umabot ng 5 games, it's a do-or-die situation. Same goes for Team Falcons sa kung saan. It was a very hard-fought game. Isang laban na lang yung kinakailangan nila. I know even yung viewers sa bahay, akala nila sweep yung kahapon kasi 2-0 na yun, Chantel. Pero what happened? Iba yung nangyari dun sa game na yun. Parang bigla na-activate din yung TLPH. For Team Falcons, I think nagulat din sila dun sa naging performance ng kanilang kalaban. But I think for these teams, alam natin kaya nilang gawin, lalong-lalo na pag inilagay mo talaga sa grabbing pressure. At isa sa mga grabbing na pressure ay pagdating doon sa mga gold laners ng ating dalawang koponan. They eat pressure for breakfast. Ito nga si Doming Kite and Super Marco. Looking at their Season 15 head-to-head stats, Chantel, there are certain notes dito na nakakalamang si Doming Kite. Pero most of the time, nakikita talaga natin nagsa-standout si Bulletproof Super Marco. Second sa tatlong factors, dito si Super Marco with KDA, GPM, and damage per minute. Damage depth naman ay relatively higher. Dito si Doming Kite kasi with average turret damage. So parang pwede natin sabihin dito for Doming Kite, talagang eyes on the prize lang ang kanyang playstyle. Kung kailangan na maging kasama sa teamfight, gagawin. Ganun yung Super Marco dati. Ayan. To be fair. Pero Super Marco ngayon nag-evolve din talaga na kasama nila agad probably because binago din ng Team Falcons yung kanilang pinaka-dynamic as a team. And these two players, parang super world class talaga pag napanood mo sila na naglalaro. And they want to reach greater heights kumbaga, the soaring of the Falcons. And of course, para sa Aurora, to shine brightly. Naka-bright man yan sa mga sasakyan nyo. Diba, naka-LED man yan, mga ilaw na yan. Pero one thing is for sure, yung dalawang world-class na gold laners natin ngayon is tuloy-tuloy yung naging progression and development nila dito sa MPL. And now that we are back to the Pride Redemption, na nga lang na gusto nilang ilaban, same campaign kasing gusto nilang maabot, Chantel. I think din na parang lahat ng mga teams naman natin actually is the same campaign dito sa ating playoffs. It's a matter of sino yung team na mas prepared doon sa mga heartbreaks. And apart kasi ng heartbreak na yun, pagka hindi ko nanalo sa game number 1 pero kaya mo pa rin isulong at maipanalo yung laban. At pinatunayan yun kahapon, di ba, na marami ang akala magkakaroon nga na sweep, pero naipalag pa hanggang game number 5. At ilan sa mga nasaksiyan ay yung ating mga casters na ngayon, alam ko pinag-ready ko na kayo kanina, di ba? Umi, Joshua Cakes, and even Midnight.
Kung kanina nakita natin yung predictions, ngayon pwede unahin muna natin kung ilang games ang inyong prediction para sa series na to. I-5 na natin. Okay. Ako gusto kong mag-5 dahil medyo nabitin ako kanina eh. I mean, sobrang lakas ng Onic Philippines nung match 1. Sana this time, pantay yung power levels ng ating mga team para sulit ang ticket. Pero parang may naiiba. Joshi Cakes, bakit naman 3 ang tingin mo na pwede maging total games para sa series na to? Oo nga eh. Feeling ko kasi dahil nagkaroon na ng 3-0, sunod-sunod naman na 3-0 yung mga sweep. Same scores. Feeling ko lang. Pwede rin naman na baka yun yung trend na sundan natin ngayong araw na ito. But for the community as well, guys, na kayo nakikipredict sa amin, pwede kayo makiparticipate sa kung sino nga ba sa tingin nyo makakatapat ng TLPH sa lower bracket finals natin. A, is it going to be Lights Within, Sees the Win, Aurora? Or B, Falcons are here. Team Falcons nga ba makaka-move forward dyan sa ating next stage? And casters, i-ready nyo na ang inyong mga battle emotes. Itaas na agad kung sino nga ba ang tingin nyo mananalo para sa matchup na to. Sino kaya yung sagot nila? Wait lang, may pasuspense si Humi. Sorry, ito lang kasi nasa hawak ko. Humihingi na po agad ako ng tawad sa asawa ni Few na si Miss IC Arcangel. Nangako po kasi ako sa kanya na never akong mag-predict ng Falcons. Pero ito lang ang nasa desk ko. So ito na. Miss IC, pasensya na. Pala tayo. Okay lang. Patinindigan natin to. So kahit magpalit sila ni Midnight dito, recap lang, 2 for Falcons and 1 Aurora ang boto ng ating mga casters na pre-predict nila dito sa ating matchup. And by the way guys, may battle emotes available hanggang August 5 for 109 diamonds only. Pineflex nila. Ayan yung hawak-hawak nila ngayon. At meron din tayong bagay emotes for Aurora and TLPH. And syempre meron din for Twisted Minds. At kung hindi nyo pa nakukuha, nagbabalik din ang battle emotes ng Onic, Omega at ng TNC. Pwede nyong ipakita ang suporta nyo at bilhin nyo na ang battle emotes natin sa in-game shop. Ayan, katulad ng mga fineflex ng ating mga casters, grabe rin yan gamitin sa RG. Pang-asar din kasi yung mga ganyan eh. Parang I think dati yung mga OG natin ang talagang gamit na gamit sa RGs, yung sa TNC, yung sa Onic. Kaya sakto din na binalik na sila ngayon. At ngayon, binalikan nga natin yung prediction ng ating mga casters. Tingnan natin kung magkakatotoo nga ba ang kanilang mga hula. Maraming salamat, Umi, Joshua Kicks, and even Midnight sa pagsama sa amin sa pag-predict nitong matchup or lower bracket match ng Aurora and ng Team Falcons. And without further ado, Chantel, kanina predict kita, parang tama na muna. Nagkakaroon tayo ng violent positive reactions, kung anumang reactions yan. Comment nyo na lang, but keep it positive, guys. Alam mo ako, parang hindi na rin ako nagpe-predict in my mind. Okay. Iniisip ko na lang na this is going to be an amazing day, long day, lahat na ng pwedeng magamit mo na adjective to describe today or this match ay pinrepare ko na ang aking sarili. At alam kong handang-handa na rin yung mga super fans natin, mga tambol, banners, mga, ano ba yung Ayan na nga lang sa likod, oh. Photo card. Ayan yung mga clappers, di ba, ng ating mga super fans dyan. I-ready nyo na. Kasi in a moment or so, ay sisimulan natin yung lower bracket match natin. And ulitin lang natin, very important dahil eliminations din po ito. And importante din na alalahanin natin lahat ng mga heroes na nakita natin from yesterday, from day 1. Makakita ulit tayo ng XP lane na kung ano na namang hero ang ilalabas nila Coach Trevor. Ganon din naman kasi ang kalaban nila si Coach Bonchan. Yung parang mastermind din sa mga heroes like Guinevere nung dati. Kumbaga baka nabaon nila from Coach Bonchan na ipasa kay Coach MTV, kay Dexter. So maari nga kayang merong mga out of this world muli na nagbabalik dito sa lower bracket match na ito. And I'm looking forward na merong ulit mga panglason sa RG na mga heroes. Kasi yung Angela Baksha kanina, sumilip ako, may mga nagtatry na ulit. Ayun, diba? sakto yun sa mga may kadugo pag nag-RG. Pero syempre, yung mga nag-RG po, pawang professional lang po. At hanggat maaari, i-open ang communication. Kasi mahirap bigla na lang, pati ka sumasalib. Di ba? Malay ko ba? Pero dito sa ating mga players, pinag-practicean din nila yan. And props din sa MDL players natin na pumunta, sumusuporta dito. I saw Onic, 9 lives earlier, kati yung Aurora Hunter sa sumusuporta sa mga kuya nila. Pero without further ado, simulan na natin kilalanin ang Aurora Gaming and Team Falcons. Champions Arena, please welcome our esteemed marshals to oversee and uphold the tournament's integrity, Joshua, JJ, Patrick, and Davin.
The pressure is on for the first lower bracket match. Aurora versus Team Falcons. In the EXP lane, Edward and FLCN. The junglers, Demon Kite and Karltzy. In the mid lane, Hue and Few. And the roamers, Renegade and Ogwen. And in the gold lane, Domenkite and Super Marco. And their coaches. For Aurora is Coach Master the Basics, and for Team Falcons, Coach Trevor. Will the Aurora lights shine brighter, or will the Falcons' wings fly higher? Champions Arena, it's game time! It's go time na nga lang din for Aurora. Introducing Edward, Demon Kite, Yue, Renegade, and Domenkite. Ito na for the lineup of Aurora, straight from a loss yesterday, pero nakita natin yung full potential ng kanilang team that they can really stretch out a game. I think for the team, ang pinaka nagiging strength nila dito is yung kakaiba din ng mga heroes na pwede nang ilabas. Demon Kite and Domenkite is playing on a different level. Ganon din ang iba pang mga kakampi nila. Edward, nagkaroon tayo ng bariyang ilabas. Demon Kite and Domenkite is ganon din ang iba pang mga kakampi nila. Edward, nagkaroon tayo ng variation sa mga heroes na is part of the top hero natin normally na napapanood or nagagamit ng mga teams for the whole regular season of this is gonna be Team Falcons, FLCN, Karltzy, Few, Ogwen, and Super Marco. And yesterday with their matchup, pinatunayan na nila na isa talaga sila sa pinakamalakas. But for this round, they have to prove that they are the really, sabihin natin, pinaka-top of the food chain. Nirecognize natin yung achievements sila, pero para maibalik nga doon sa pinaka-top ng food chain, kailangan maging dominating talaga yung kanilang mga laban. Starting it off with how Karltzy will dominate onto the jungle, plus the addition na nga lang din ng flexibility ng kanilang biglang Jushin onto the XP na pinalabas nga kahapon. More on polishing, but definitely one for the books na nga lang din ang kanilang magiging matchup versus Aurora. Looking at our team head-to-head naman, Chantel, there are certain numbers here na very, sabihin na natin, malapit, pero for the side of Team Falcons, medyo pumapabor. Iba din yung mga numbers. Parang both share the piece dun sa mga sectors nga natin pagdating sa game. Turtle control, mas mataas dito ang Team Falcons, pero kill participation naman is Aurora yung lalamang. Pero bilanggit natin mga kakabang heroes na pwedeng gamitin for this match. Surprisingly, parehas na mataas ang hero pool ng ating mga teams. So for Aurora dito, 50 heroes. And for the side of Team Falcons naman, you have 52. I won't be surprised kung may mga heroes tayo na kagaya ng kay FLCN yesterday na mapunta sa ibang lane. Because as much as possible, doon pa lang sa pinaka-draft mo ay labanan na agad or kontrahan ng mga coaches. And we all know kung paano or gaano ka-accurate yung mga coaches ito on knowing the strengths of their players. It's time to bring out the big guns para dito sa laban na to. It's do or die, all or nothing.
lahat nakataya na nga lang din dito. Their dream to continue dito sa ating playoffs. And you've mentioned nga, numerous heroes mentioned na pwede kang magbalik. Pero ito muna ang ating babalikan, guys. Before we officially start our laban, punta muna tayo at pakinggan ang smart ping test ng ating mga players. Sorry, mahina lang. Palakas lang. Nang damdamin ko. Give it. Oh, you got that James Dean daydream look in your eyes. Nakalimutan ko lyrics ng Cinderella? Ano ba lyrics ng Cinderella? What? Four blades. Yeah, may cream mo, promise. May cream, Ming. Hanggang sa Pinagtatahol ng mga lods. Werewolf form na to. Madaling nalaro na eh. What happened, Bella? Why crying again? Vampire will fade to me. Hello, darkness, my old friend. Overseas Pandora is here, guys. 1v1 with the great one. All in or fold. R7 lang sa kalaban. On a lap tayo dito. Para wala tayong P5 problema. And that is our Smart Ping Test, bring you low latency gaming with smart sulit promos. Subscribe to Onic 5G with non-stop data for non-stop gaming on your favorite floating platforms or at the smart booth right outside our MPL venue. At nakita nga natin ang tilian din onto the Smart Ping Test dito ni Ogwen at ni Yue. But very important to notice nga lang din kung what happened, Vampire will fade to me. How will they suck out the life of their opponent? Kaya tutukan muna natin ang ating Infinix keys to victory. Siyempre para din sa Aurora Challenge Falcons attempts to showcase the versatility for Team Falcons, prepare heroes that can heal or take damage, and for both teams, strengthen mental fortitude, and saktong-sakto sa Aurora na kontrahin yung versatility ng side ng Team Falcons. We saw that yesterday. Medyo nagkamali ng execution but still an eminent threat for the side of Team Aurora. Ngayon naman, for the side of Team Falcons, yung mga heroes na ready, fight or flight. Kasi as much as possible, if you're up against a team like Aurora that is very stable in the middle of a team fight or longer team fights, kailangan mo as much as possible lahat ng mga heroes ay sakto. Stick to the purpose, stick to the plan. Yan ang pwedeng gawin na nga lang din dito na Team Falcons. Pero update before our game drafting phase, side selection, blue side po ang Aurora Gaming. Saktong-sakto na parang I think majority of the teams, it's either masanay sila sa blue side or masanay sila sa red side. I think for Onic, ang win rate nila on the red side is very high. Same goes with the other teams din, but definitely blue side kasi it's either you want a hero specifically as your priority, wala na lang silang pakialam kung ano pa yung mga ibang heroes na mga open. Parang bahala na kayo, basta kami. Makuha andito namin yung clear book na blue nila Coach Dexter at nila Coach MTB. But officially, we will be starting off our drafting phase. 5 seconds, malalaman na natin kung ano nga ba bagong flavor ang ipapakita sa atin ng mga coaches natin. Let's start our drafting phase. Feeling ko hindi tayo makakita ng Lugi para dito sa game natin. Ayun, Luya chip, I think, or gusto makuha din dito ng Aurora. Yesterday, ay may prioritization din sila on this hero on Renegades hands. Phobius won't be part of this game. We all know the potential of a Phobius, lalong-lalo na kay Edward mo siya. Ibibigay Fanny and Joy. Could be one. Ayan, Joy ang kanilang ibaban. So as expected siguro for Team Falcons, ibaba nila dito yung Fanny. Pero wow! Back siya! Yung binan ni na Coach Trevor. Oh, interesting attack here na nakita naman natin, sabi natin sa Infinix keys to victory, take heroes that could deal or take damage. Yeah, sakto. Diba? At ngayon, para sa Falcons, they don't want to give that opportunity na nga lang din dito sa Aurora. Knowing na meron din, if ever, na mga alas itong sila Coach MTB. Tsaka dito, ibaban din nila yung badang para dito sa ating laban. So more on flex nga talaga yung inaalis nila as much as possible. Para doon lang tayo sa black and white.
black and white na ng mga heroes. Wag na natin wag na tayo mag-mind games. Master the basics at saka Coach Trevor. Parang yun yung napag-usapan nila. Wag na muna nating i-water bending man yan, fire bending. Itong mga nakikita natin ng mga heroes. Pero dahil sa ganito yung takbo, parang napapaisip sila Coach Trevor, ibaban ba natin si Kalea or si Fanny? Kasi yan yung mga possible na heroes. You also have Jushin. Oo nga ay. Kaya ganyan ang gagawin nila. Harit na lang ibaban nila dito. So you have the option for the side of Aurora. Kung magkakalaya ba, mataas din ang win rate nila with Kalea. Yeah. They also have the option to take the Fanny at saka Jushin na lang regardless. And automatically for Team Falcons, baka yun ang kuha nila plus the Granger. Saka ngayon no, Chantel, yung Kalea talagang isa sa masasabi ko na game changer din kasi ang dami pa i-achieve. Pero yung Fanny nakalusot at mahahawakan ni Demon Kite. Oh, so ano to? Pwedeng Kalea Jushin, Kalea Granger, pero may Kalea Moscow pa naman sila. But yup, Kalea ay maganda nga dito pang tempo. Pero mapapaisip ka rin kay Coach Trevor, bakit hindi nila kinuha yung Kalea? Prepared ba sila sa Kalea? Something like that yung mapapaisip ngayon. Kaya nga kanina yan yung nilulong forward ko talaga. Pero mukhang para sa Team Falcons, hindi na nga nila pakakawalan nito, Chantel. Even the Moscow here para kay Bulletproof Super Marco. Ngayon, what's going to be the answer if you're Aurora dito? Parang pwede na silang kumaga ng Ranger, not unless may idea, or not unless part ng pinaka-game plan nila is magkaroon ng ibang hero for Doming Kite for this game. Pero pwede silang kumuha ng burst. Maganda nga pang dito is Farsa. Chip nga pala ay open. So kaya nila binan yung Luyi kasi yung chip ay open. And speaking of Farsa, kukuha nila yung dyan. So may pangalan na agad sila dun sa area of effect na pwedeng pag-set up ng Kalea yung pang counter go nila or maybe pang initiate. Lucas, Hayabusa, ayan na. Lucas na kanilang kukuhanin and probably the winningest or most picked hero of Karltzy in this league. So pwede ka mag-ban ngayon or limit na yung mga XP lane heroes kasi naban naman na dito si Baksha. Naban na rin dito yung Fovius. Nakakuha naman na sila dito na nga pwede. Actually, pwede pa nga mag-Lucas dito si FLCN. Pag bigla nilang iniko. Pwede no, ayan yung beauty na nga lang din. Or kaya pwede sila mag-ban dito ng Valentina also. Ay pero ano Naka-Farsa. Nakalis gaya kung kakawin nila Coach Master the Basics yung ginawa ng Team Falcons na naglagay sila ng Valentina sa X-Play. Pero, ay, correct me if I'm wrong. May time yata na nag-Valentina ni si Egdo. Ang dami na kasi nag-Valentina sa ibang pwesto eh. Ginamit na nga actually ni Edward at isa siya sa mga, sabihin na natin, sobrang lawak ng hero pool pagdating na nga lang din sa XP. But now, looking naman sa gold lane, ang tatanggalin at ayaw ka-matchup dito nila Coach Trevor is going to be 1-1. Ayaw kay Doming Kite, ayaw ipahawak. Oo, tsaka na ito madali na for them para mag-aabang lang sila pagka nag-tsunami slam just in case. Tsaka pwede pumasok dun yung 1-1. And we see MPL players from Aurora Gaming, the Aurora Hunters. And yung ano din, kakambal ni Ma'am Shu ay dito din. Oo, shoutout nga pala sa mga super fans natin. May mga bagets din tayo na nandito dumayo pa nga lang din. Ginagawa talaga nilang family bonding or kahit sa mga friends nyo. Family bonding, etong championship arena. Pero, oy, Aurora, banning out the Selena here, Chantel. I won't be surprised if magbaban dito ng another marksman which is Granger para sa side ng Team Falcons. Pero explain yung parang best for them para malimit na agad yung full potential din ni Edward since nakuha na nga ni Demon Kite yung hero na gamay niya rin for his assassin hero pool. Medyo tricky kasi kung ano yung magiging last ban dito but definitely for the side of Aurora, pwede pa sila mag-ban ng mga heroes like Jushin kasi open pa si Jushin for this game. And XP lane na talaga yung kinuha nila. Hindi mo namang sashampoo si Kuya Edward para hindi naman bawasan muna yung curls. Okay, isa to sa nagpauna Edward Salon, Chantel. Present na present kayo dyan. At yung mga curls sa ganyan, ano kaya yung pwede lang ipanggulo, pangkulot dito sa laban na ito? Diba? Ano yung pwede lang maging pangsalot dito for Team Falcons? Now that the glue has been removed, any other options here for Edward? Actually, may labo pa naman siya. Pwede pa rin nilang gamitin dito. Pwede rin silang kumuha ng Arlot, tapos damage Arlot para masaya si
Midnight tsaka si Yomi. Although medyo mahirap lang siya i-pull off. Pero with Chip, medyo magiging madali lang talaga siya. Jushin, pag-diban. Okay. Okay, binan nila dito. Hilde, binan nila. Jushin is open. Surprisingly, still open at pwedeng kuhanin with the combo. Pero Valentina, ito na yung sinasabi natin. Na-open din yung Valentina. Kasi sa bagay, hindi naman na siya option for the side of Aurora. Okay. Natalis ka, gamitin na ng XP lane nga. Grabe. Ito yung magsama yung Lucas at Valentina sa isa. Ito mapapakinggan na natin ng mas malinaw, Chantel. Kasi somehow, kanina, iniisip pa natin na baka biglang man-repress si Aurora like the Falcons, biglang kumuha ng Valentina, di ba? And knowing Aurora naman ngayon, they're sticking to what they planned ahead na nga lang din. And they're going to go for Akimi. Ang dito, sobrang complex kasi naging complicated at ang dami na open ng mga heroes for this draft kasi yung initial bans alone, gatot yung kukuhanin. So magandang combo din naman. Meron kang continuous book with Energize Hero. You have gatot also. Win rate ng hero to is 43%. Pero kung tingnan natin for specifically for Owen, 56% ang kanyang win rate with 9 games na nilaro sa kanyang Kalea. And so far, nakikita naman natin successful yung ganong klase ng mga setups, especially if you're Team Falcons. At ang maganda pa dyan, pwede pa nilang i-layer na mas maganda because of the IMU dito na Valentina ni Few. Speaking of, kulang pa ng XP lane. Pwede kasi nitong i-shift. Sinabi nga natin, medyo flex pa. Pero ang dami pang mga open na heroes. Terisla, pwede din. Options, no? Khalid, para may movement speed just in case. Pero parang hirap pag-Khalid. Pag meron kang katapat na Khalid. Ayan na. Benedetta. Naghahanap ba kayo ng pwedeng ibalik? Sinabi nga natin kanina parang yung mga Arlot pwede magdiwang dito sa midnight. Pero yung Benedetta, may isa akong kilala sa desk na matutuwa. Oo nga pala. Actually, lahat sila for sure natutuwa kasi talagang nare-relieve or nauungkat yung mga heroes na hindi natin na normally nakikita. And with this Benedetta, medyo maiilang yung Karltzy kasi Alekto final blow na pwede gamitin while he is using the feathered airstrike is gonna be crucial. But if we look at the grading ng ating hero composition for both early to mid-game potential, mataas yung sa side ng Aurora because of the Fanny. But we also have to consider that it is the Lucas of Karltzy. And now they're ready to take flight na nga lang din. Shine brighter or will the Falcons soar higher na nga lang din dito sa ating laban. It's going to be the first game ng ating match number 2. Do or die situation para dito sa lower bracket match. Kaya naman casters, kayo na muna. At ito na nga ang bakbakan natin sa lower bracket. Aurora Gaming kontra Team Falcons. Magkikita na naman si Demon Kite and Karltzy. Kahapon, nakita niya si Karl. Ngayon naman, si Kyle. Ang dami niyang TZ na nasusubaybayan. Hindi lang yon. Isama mo na si FLCN with that Benedetta. Alam ko, yung Benedetta, hero mo yan Uy, hindi naman sa pero idol ko kasi yung mga gumagamit ng ganyan I think season 7, it was Edward, also Sanford at was a certain point in time. At ngayon naman si FLCN ang naglabas nito during the playoffs. Tsaka hindi ito yung lumang typical Bene Although nakakita ka ng naka-petrified dito si FLCN, naka-tank emblem. So, hybrid yung Benedetta niya. Kasi may dalawang school of thought for Benedetta. Meron kang sustain, o yung tank Bene, and then meron kang damage Bene. Pero si Flap, sabi niya, pagsamahin natin parehas. At dito natin makikita yung potential Thunderbelt build dito sa Benedetta. Sa pakiramdam ko ito yung pang-ilang nila kay Yue on this feathered airstrike na pwede niyang ibato. Pero mamaya natin makikita yan. So far, pakiramdam ko mas mahirap pa rin na mag-survive around that Fanny in the early game. So if you are Team Falcons, gusto mong maging careful, gusto mong protektahan yung mga side laners mo. Surprisingly, careful nga din si Demon kahit sa mga pasok niya. Pero dito sa taas, yun ang target agad. Si FLCN at si Karltzy. Low na HP parehas pero tinamaan ang Unleash the Beast. At sumabog doon sa damage. Wait a minute. Mukhang papasok pa ata si Yue dito. Pero hindi na niya makikita si FLCN. Available ulit yung Eye for an Eye. Pero makakatas naman ata si Few. Ogwen papasok muli.
Pero magkakat na nga dito si Edward at kailangan ng mga back. Si Rene J na ata yung susunod nila. Flicker is burned. Yue level 4. Tuloy-tuloy pa rin sa pagsugod ng Falcons. Grabe si Napauwi na si Rene J. At si Yue na pa-feathered airstrike pa. Si Edward naman yung target at aatras na ngayon ang Falcons. Ang daya ng duo ng Team Falcons. Yan yung pag nakipagsapakan ka, lamang na lamang yung Valentina tsaka pati na rin yung Kalea. Kasi aside sa nagkakaroon ng HP mula sa Surge of Life, si Pew nag-e-enjoy siya. Kasi mas mataas ang kanyang XP, ang dami niya nakakuha ng levels, and pwede sila makipagsapakan kasi ang dami nilang sustain. Oo, yung mga prolonged team fights talaga ata yung kailangan nilang tignan. If you are Team Falcons, for Aurora Gaming, mukhang malilate sila ng bagya dito sa first turtle of the game. Pero hindi naman kasi nagmamatter yon. If you are up against a chip, kahit late lahat, okay lang kasi pwedeng biglain. Team Falcons, sisimulan na ito pero may shortcut doon sa baba. Si Plutoming kahit pala yung gustong target pero kinopya lang pala yun. Ito na yung original na shortcut at mukhang matedelikado mga Falcons dito. Karltzy is gonna go down. 5 miyembro ng Aurora niliwanagan ang Falcons. Wow, timely Spear of Misery. Pero mukhang si Few na ata ang susunod nila. Si Yue na pitas. FLCN in trouble. Dodges the stun. It's a 3v2 scenario. At mukhang makakatakas naman na ang Team Falcons. Still, walang kumuha ng ating pagong. Mas pinili nilang magsugatan doon sa baba. Akala ko nga itong game na to ay magiging labanan ng macro. Pero mukhang gusto nila dito is yung early advantage. Wala sila masyadong pake sa turtle. Lalo pat medyo snowball-based yung lineup na magkabilang side. O teka lang may feathered airstrike na naman na binitaw sa middle lane. It's Pew ang naging target. Binuhat pa nila si Edward. That's the counter coming in from the Falcons. At yung turtle ay sinusundot-sundot lang ni FLCN. Wala pa rin gustong mag-commit. Pero itutuloy na ata ito ng Team Falcons. Rene J is in the vicinity. Demon Kite as well. Papasok na ata. Retry still is available. Pero masesecure ito ni Kyle. Si Karltzy pa rin ang makakakuha ng turtle. And after nun, biglang nagkulasan ang Team Falcons. Yep, kailangan maghintay ng mga proper timing. Hindi rin maka-invade dito yung Team Falcons considering na, again, wala yung retry. Even though walang retry, si Demon kahit nakakatakot din kasi yung idea na mag-force ka ng 5v5 in the purple pit. So, for Team Falcons, relax lang muna sila. Hintayin nila yung next set of skills before they want to fight. Kasi okay lang din naman for Team Falcons na hindi sila nagmamadali. Kasi hawak nila dito yung Moscow. At ito na yung pinag-uusapan natin kanina, yung Thunder Belt locked in para kay FLCN. Magsa-stack na lang yan via the Sword Intent passive ng paulit-ulit. Kaya naman hinihintay siya ni Rene J dito. Di naman tatama yung dash, pero mukhang pipilitin niya. Masyado lang mabilis tumakbo si Chip. Hindi pinili ni Rene J na tawagin yung mga tropa para ito yung banatan. There goes the decision-making coming in from the Hitman. At yan naman talaga yung importante. When you're the captain of this ship or if you're the captain of Aurora Gaming, ayaw mong gumawa ng mga desisyon na pwedeng, sabihin na lang natin, mapahamak ang iyong mga kakampi. Especially in a crucial game like this, laglagan na ito at MSC ang usapan. Pero mukhang may 1v1 doon, FLCN. Sinubukan ni Demon Kite pero nakatakas pa naman. Si FLCN tinipihan pa. Sumalo ng mga turret damage si Demon Kite pero okay lang daw. Nabitin lang ang energy. Sabi niya, okay lang, wala namang tao dito Kaso nga lang yung tao nandito sa baba. Binuhat nila bigla. Ito si Edward. Siya pala yung gustong kunin ng Falcons. Nandyan yung kinob, yung feathered airstrike. Pero may AOG na ginamit si Mr. Consistent to get Few down. Ang hirap naman pala noon kung ninakaw yung feathered airstrike. Maraming nag-aantay doon. At mukhang yung susunod nila ay Torre dito sa baba. At makukuha ito ng Aurora Gaming. Lipat naman sa gitna pero 10 segundo ang hihintayin nila para sa ating pangalawang pagong. Mukhang nakakalamang na ang Aurora Gaming. Yeah, labang sila sa mapa. Honestly, parang wala nga pakialam dito yung Aurora sa purple, sa turtle. Pero Team Falcons, alam nila, ito yung pinakamalaking objective ng game. Hindi yung pagong. Kaso na retry pa! Cable in, retry, no problem para kay Demon Kite. Ang ganda ng pag-ikot doon ni Demon Kite. Alam mo yung mga sinasabi nilang pakable-kable na ganun lang. Ngayon lang ako ng kabling nakakita ng kabling U-turn. Biruin mo hindi siya naglakad doon. Kung ako yun, nilakad ko na lang yun Kung ako nga, baka hindi ako nakaabot dun. Baka namatay pa ako Oo, si Demon Kite dito, talagang comfortable siya dito sa Fanny na madalas tinatanong natin kung kaya pa bang gamitin ni Demon Kite. And time again, pinapatunayan niya, guys, chillax na kayo, magandang mechanics ko. Pinapaalala lang talaga niya. Again, before pumasok sa professional play si Demon Kite,
kilala talaga siyang assassin user. Pero pinasok ni Kyle! Si Karltzy, pinili niyang target. Etong si Yue, kaso doon sa turtle ay naipit silang lahat. Demon kahit na si Oheb pa, nakakuha ng turtle doon. At diretso naman ang Aurora Gaming para bawian ang mga buhay ng team Falcons Philippines. Renny J finding Flaptzy on the back. Doming kahit nakatutok lang ng mga fire. Kaya dito kay Few, kaso nga lang, hindi na umabot yung damage. At naiwasan pa nga nung Ibon. Alam mo, hindi ko magaya yun. Yun yung matunog ng mga laruan dati. Oo, na-throwback ako. Akala ko bigla 8 years old ako. Naalala ko yung mga times na naririnig ko yung pagbabaril-baril and ganun yung naalala dito ng team Falcons. Nare-remind sila na even if makakuha ka ng pagong, yung turn kasi ng kalaban mo, yun yung pinaka-importante. Even though na-shutdown dito, si Demon Kite, yung mga bala ni Doming Kite, ito yung nakakatakot. Yan yung hero din ng Aurora na pwede nilang kontrolin for scaling. Uy, teka lang. Pumasok na naman dito si Flaptzy with the electro final blow. Petri connecting into 3. Pero si Renny J ay naipit doon sa likuran ng Falcons. Ang daming nangyari. Biruin mo, nasa replay pa tayo. Biglang may laban agad doon sa itaas. Ngayon na 8 minutes in na, lamang pa rin naman ang Aurora Gaming ng halos na 2,000. Silipin natin ang ating Infinix in-game equipment. Looking at this Fanny. Ito na yung Fanny na kaya ka talagang i-burst kahit full HP ka. Oo, yan yung idea eh. Yung parang basta sumilip dito yung Aurora, haharap ng target is Demon Kite burst. Yung sustain, baka pwedeng pag-isipan ni Demon Kite kung kailangan ba niya o hindi. Kasi so far, ang idea lang ng lineup dito ng Aurora is padala natin yung gadget sa harapan and then just let the other members or the other frontliners of Aurora zone para maka-free hit dito si Doming Kite. Patapos na yung kanyang Holy Crystal with the Sky Piercer, by the way. So ito yung pinaka-nakakatakot na timing for Falcons kasi si Doming Kite ay talagang online na. At ito rin yung isa sa mga combo na inaabangan natin, no? Yung pagbumato ng traction pulse, may biglang feathered airstrike. Yun yung literal na hindi ka pa nakakalipat. At AOG din, yung Avatar of the Guardian, ang dami lang talagang kakombo ng Kimi pick na to na nagbumula sa Aurora Gaming. Mukhang naghanap pa nga na pwedeng patayin si Demon Kite doon. Sadly for Flaptzy, hindi na siya umabot sa kanyang tore pero makiklear pa naman niya yung mga minions. 9 minutes in at Aurora ngayon ang kumo-control ng 60% ng ating mapa. Yeah, may karapatan sila kasi parang naalala ng Aurora na kahapon, ganito yung ginagawa nila sa Moscow ni Kelra. Even si Super Marco in this game, hindi siya pwedeng basta-basta lang magpakita doon sa opposite lane. Number 1 dahil may Fanny, number 2 dahil may chip din kasi. So yung macro advantage dito ng Team Falcons, basically 0. Nakakatakot palang bigla na lang magpakita if you are Team Falcons. And for the Moscow, no, medyo nagugulat nga ako, hindi pa nahahanap ng isang Fanny. Throwback natin sa game ni Demon Kite against Onic Philippines. 2-3 beses niyang nahanap si Kelra kahapon. But this time, I think Super Marco is playing it really safely. Hindi pa rin naman bumabagsak ang bulletproof. Pero mukhang sisimulan na dito ng Aurora Gaming ang pinakaunang Lord ng larong ito. At titigilan muna nila. Ayaw pang mag-commit. Nandiyan naman si Renny J para magbigay ng shortcut. Andyan din actually si Ogwen para protektahan si Super Marco. Alam nila na posibleng may dumating na Demon Kite. Nagkakaamuyan sila na opposite lane. Napaka-importante nito sa Pilipinas. Dito na nagsisimula yung mga minigame ng mga Lord Dance. May may Lord Dance version 1. Slow lane, opposite lane. May side quest. Oo, may side quest. O yun lang, napa-ulti si Kyle. Teka lang, umulti na agad. Nagamit ng traction pulse. With an eye for an eye. Nakataka si Flaptzy. At hindi na siya nakapagkasa ng electro final blow with a shortcut. Coming in from Renny J. Nandiyan si Demon Kite. Yung kable niya ay nakatutok sa mga members ng Team Falcons. Ogwen is down. 3 miyembro na lang ang buhay sa Team Falcons. At mukhang ang titrade dito ng Team Falcons ay yung tore na lang sa taas. This Lord might as well be free para sa Aurora Gaming. First Lord secured para sa Aurora. Concede talaga yung Lord na yun. Kaya maganda yung pinili ni Super Marco. Pinili niya na mag-split push na gamit na lahat ng pwedeng gamitin doon sa Lord. Pero hindi ganun kalaki yung value na makukuha nila. Yes, nakakuha ng tore dito Super Marco. Nakakahinga sila ng konti. Pero papasok yung Lord. May mga holy defense pa naman. Pero yung long range nuke kasi yung problema nila dito. Yung artillery is coming in from Doming Kite and even Yue, dun pa lang problema na eh. Oo, tsaka pag pumasok bigla with a conceal si Renny J, ang daming tools ng Aurora Gaming para biglain ang Team Falcons. Mukhang gagawin lang ng Team Falcons dito ay bumili lamang ng oras using this Benedetta and this Super Marco pick on the Moscow. May side lane pressure naman na pwede gawin pero ang pinakaunang kailangan ay dumepensa muna against this Lord. Holy defense is used here in the bottom lane at wala na nga ang Lord pero nandiyan pa rin ang Mega Minions. Pwede pa rin gamitin nila Doming Kite. Traction pulse doesn't land on anybody.
at mukhang matitigil na doon ang siege ng Aurora Gaming. Buhay pa naman at nakakahinga ang Team Falcons Philippines. What a good defense na pinakita nila. Oo, humihinga sila sa loob ng base. Kasong problema, kahit lumabas sila ngayon, naubos na yung jungle resource dito. May kakaspan lang na dalawang green doon sa may bandang itaas. Pero ang hirap din eh. Ang hirap umapak papunta dyan sa lugar ng mapa na yan. Kailangan sama-sama dito yung Team Falcons. Body-body system. And usually hindi mo ito gusto kapag meron kang Moscow. No, yung tipong hindi mo kaya na maiwan doon mag-isa. At madalas kapag may nakita ka na isang tao, most likely may kasama pang dalawa o isa. At napakabilis for Aurora Gaming. Ito yung, I would say, reason why laging binaban yung chip against si Rene J. Gamay na gamay talaga ng Aurora Gaming yung mag-pressure even without using that shortcut. So for Team Falcons Midnight, just want to check, ano ba yung natitirang win condition para sa Team Falcons dito? Kailangan makahanap sila ng magandang pick-off mula dito kay Ogwen, and then also perfectly timed kahit anong ultimate mula dito kay Few. Pwedeng Feather Airstrike, pwedeng AOG para lang makahinga si Super Marco sa mga team fights and maybe lock down an important target on the side of Aurora. Siguro si Demon Kite or at least si Rene J bago lumabas yung shortcut. So it has to be very quick for Team Falcons. Ang problema kasi dito yung timing. And looking at the map right now, just look at the map of Aurora. Walang nagpapakita sa kanila. Si Doming Kite lang yung nasa mapa. Sobrang ingat nila kasi alam nila, paspon na yung North. Yun lang ka sa top lane. Demon Kite. Nagpakita si Demon Kite doon. Nakita din naman niya si Ogwen. And the discipline coming in from Aurora Gaming, nabanggit mo na rin, no? Hindi masyadong nakikita sa mapa, kaya hindi rin ata makaangat dito sila Super Marco at pati na rin sila Few. Nag-aabang, may firepower naman ng Team Falcons. In fact, yung burst damage nila, very respectable. Yep, sobrang importante na to, no? Yung kinokontrol mo yung information na nakikita ng kalaban mo. Pagdating talaga dito sa punto na to, alam mo dapat kung sino pwede lang mag-clear. Kaso dito si Ogwen, mga habol bata. Tatlo yung nakaabang na humabol, pero dahil si Ogwen ay isang kaleya, hindi naman basta-basta bibigyan ng Aurora Gaming. Oo, pero Edward, mukhang masisilip niya si FLCN. Makakalayo naman without using the eye for an eye. But this is going to be the second lord of the game. Lamang ang Aurora Gaming at mukhang hihilain na nga ito ni Doming Kite. Nasa kabilang side ng mapa ang ibang mga miyembro ng Team Falcons at kinakalahati na nga ang buhay dito. Pero si Demon Kite ay naghahanap pa rin ng mga potential targets. Will Aurora Gaming go all in? O i-reset pa nila? Mukhang ang sagot dito ay i-reset muna nila ng bahagya. Teka lang! Si FLCN lang ang nandoon para sa kupunan ng Team Falcons. At kukunin na nga ng Aurora Gaming yung Lord. Pero humahabol pa sila. Nandiyan pa yung Feathered Airstrike na dala. At si FLCN ay tutuluyan na nila. Pero sa baba, may sarili palang portal na ginamit ang Team Falcons. Kaso nga lang nung pagbalik ng mga members ng Aurora ay sila'y naubos. Super Marco doing it once more. Kaso AOG from Mr. Consistent. Hahabol siya, pero si Doming ay hinahabol din naman ni Karltzy. Aray ko po! Ang sakit ng mga kalmot, ang sakit naman ni Kurama. Kaso nga lang mag-isa ka na lang at tatlo pa yung Aurora. Pinag-iisa-isa ng mga members ng Aurora Gaming, and Karltzy will get another one, and it's UF falling down bago siya mamatay. That is a crucial outplay coming in from Karltzy. Nakakuha pa siya ng mga pang-wave clear sana ng Aurora Gaming, and that makes it so for Team Falcons na makakadepensa pa sila. Pero teka lang, nandyan si Rene J, the shortcut! Isa na namang portal lang nila ba si Doming Kite dito pa Petrify na ginamit si FLCN para mapigilan siya. Edward is there to finish the job. I like the final blow para makita yung mga minion waves. Mapasok na rin ng mga members ng Team Falcons. Ogwen and Few sumusubok na i-burst down yung Lord, pero nasaan yung damage? Nasaan yung damage? 30 seconds para dito kay Super Marco. 5 segundo naman para kay Karltzy. Nanakaw na naman dito ni Few yung shortcut at wala pa namang babagsak na inhibitor turret. Kaya naman makakahinga pa if you are Team Falcons. What a great defense mula sa kanila, pero grabing tempo mula naman sa Aurora. Kumbaga, kakabahan ka talaga sa mga pinapakitang macro plays dito, especially with the chip, with the Fanny, yung mechanics. Hindi mo dyan kanina binalikan pa si Super Marco, and that allowed Edward to take him down. Pero ngayon, Falcons, masaya sila dito kasi habang tumatagal yung game, nakaka-defense sila, nakakahabol si Super Marco. So hindi pa tapos itong kalbaryo ng Team Falcons, pero unti-unti nakikita nila yung liwanag. Huwag lang silang papasilaw kasi baka makuha ng Aurora yung panalo. At nakakatakot pa rin talaga, no, si Karltzy. Isa sa mga batikan na Lucas players dito sa ating playoffs with that crucial 3v1 at napatagal pa nga niya, even taking the life of Yue as well in that fight. Ito yung masasabi natin na kung hindi nangyari yon, that could have been an inhibitor turret as well. Minamatali nila si Few ang naging target at hindi na nakapagkasapa ng fake na portal.
Hinabol ngayon at binuhat nila ang mga members ng Team RORA. Kaso nga lang sila ay mauupos. Kyle! Karltzy on the back lane. Si FLCN ay buhay pa rin. Immortality pop and pop. Karltzy. Hinabol si Dominic Kite pero di niya naabot. Nandiyan si Edward para protect the hand. Reddy is down. 4 members. Oh, wow! And an SOD coming in from Super Marco sa pool ng mga sibat. Kaso nga lang yung damage ay nasaan. Hindi na kayang tumagos. Edward, Dominic Kite is gonna go down. Si Karltzy pa rin ang may kasalanan doon. Habol pa rin ang Falcons. The Falcons are here. Binuhat na naman si Edward. Napakakunat ni Edward. Kaso nga lang sa 4 siya nakatingin. Pero yung base, sinusubukan ni Demon Kite yung lane. Hindi pinauwi ni Yue. Malilate yung recall. Pero mukhang yung inhibitor turret lang naman ang makukuha ni Demon Kite. And this is Falcons regrouping. Nanalo man sila sa team fight. Naisahan naman sila ng inhibitor turret. Grabe, ang ganda ng attempt ng Aurora. Nauna lumabas sa shortcut. Napunish na sa Pew. Pero Karltzy, hinahati niya yung teamfight ng Aurora kasi alam nila kaya ni Super Marco makipag-microan sa likuran. And hindi nakalaban si Doming kahit buong teamfight. Ang tinitira ni Doming, yung beast form. At teka lang, kalahati ng buhay dito. Ready, Jay. Available yung shortcut. May shortcut na nalagayan. Pew will get the Lord. At si Demon Kite ay low on HP. Tinamaan ng mga sibat at masya-shutdown. Mawawala sa kamay ni Super Marco. Wow! 3 and 4 man down for the side of Aurora. Mag-isa na lang pero nabuhay naman na si Yue. Pero 5 pa ang Falcons. Momentous sequence para dito sa Team Falcons at napaliktad na nga nila ang laro by securing that Lord. 2,000 ang kanilang kalamangan. 2 ang tumidepensa para sa Aurora Gaming at tuloy lang ang pagpupush para sa Team Falcons. Wala naman ang minion wave sa gitna. Pero may may Lord. May paparating, may paparating. May Lord din sa itaas. Matagal. Okay, malapit na yung death timers. Renny J in 8 seconds. 7 seconds para kay Renny J. Tatalo na agad si Edward. Madedepensa pa kaya nila to. Sinugod ng dire-diretso. Si Edward na naging target. AOG, Wow! papalayo. Hindi na pop yung immortality. Pero ang kupunan ng Falcons ay nandito at papagaspas kanila ang game 1. Turnaround complete para dito sa Team Falcons. Nakalamang ang Aurora Gaming from early to the mid-game. Pero pagpasok doon sa pinaka-crucial na Lord, Karltzy comes in clutch on his Lucas. In a span of 4 minutes, nakakita tayo ng 180-degree turn. Team Falcons showing them how it's done. Isang portal kay Few na nakahuli sa likuran. Isang malupit na outplay kay Karltzy. And nakuha nila ang unang laban. Beautiful opener so far para sa ating lower bracket match. Alamin naman natin kung paano ito hihimayin ng ating panelists. Ito na naman tayo, Chantel. Game 1 pa lamang yun. Pero kita mo naman kung paano nag-take on the turn yung flight doon ng Falcons. Oo, parang talaga na na-timingan nila kung anong gagawin. Tama yung sinabi doon ng ating mga casters. And I think everyone will agree na talagang ma-highlight si Karltzy for that defense. Because of that play, yung 3v1 kanina, na-delay at hindi na-capitalize yung Lord. Tumaba yung mga players, nakahabol sila. Kaya saktong-sakto, siya din ang ating MVP for that game. Binanggit natin kanina na even during regular season, even during playoffs, winningest hero din ni Karltzy ang Lucas. And what took a turn for the better naman para sa Team Falcons, katulad na binagat nila Umi, was that beautiful shortcut play by Few na nga lang din. Kung doon kayo nahihirapan, gayahin nyo. At naging better pa nga yung opportunity nila kasi nga na-activate si Kurama. Oh, tsaka na dito, by the way, gold per minute is 681. So, ibig sabihin dito talagang hinabol ng side ng Team Falcons yung naging game. It's not every day that we see na yung isa sa mga pinaka pagkukuha naman ng damage ay medyo mababa yung gold per minute, specifically the jungler. So for the side of Team Falcons, inunti-unti nila na mabaliktad yung laban. It came to a point that is already game equilibrium, and may kita natin sa highlights to that technically early to mid-game, it was really Aurora dominating the game. Even si Few dito, may parts, yes, mga first 2 minutes natin, Team Falcons sa may top lane, sila na una. Nabagit pa nga kanina na ang ganda nung combo ng Kalayan, even Valentina because of the sustain. Tapos may Arcane Shadow ka pa. Pero kasi nangyari dito para sa side ng Aurora, bigla swoosh, nagkaroon sila ng goal lead, nakakapush sa may top lane.
si Moscow, si Demon Kite, at dumediretso na sa pagdating sa teamfight. May kasabihan nga na huwag ka sasama sa liwanag, huwag kayong pupunta sa liwanag. Pero yun mismo yung kailangan kasing gawin ng Team Falcons. Kailangan mo puntahan yung pinaka-shiniest na hero na napakasakit. Katulad niya ni Dominic Kite and even Demon Kite. Oh, ito yung, we could say, one of the crazy defense from Karltzy. Naramdaman niya na mag-feather airstrike, hence the winter crunchon tuloy, winter crown. Crunchon kasi siya dati, tas crown na ngayon, kaya winter crown. So, yeah po, for Team Falcons dito, ang ganda rin ng shift nila. Nakita na tina-target dito sa Super Marco or malapit si Renny kay Super Marco. So, lumapit sila kay Super Marco. Hinayaan nila si Karltzy kasi naka-blood wings naman. Queen's Wings rather. So, madali lang para sa kanya na mag-zone attack. Kaya niya yung sarili niya. All they needed was a runway. Kasi to take flight, na nakita natin yung runway, very powerful position. Bakit nga ba powerful? Kasi nga nabigyan mo ng impact yung mga sibat ni Super Marco. And not only that, no, kadalasan yung mga sibat niya tumatama sa pader. So that's an additional somewhat of a crowd control. Kaya yung iba sa mga members sa Aurora, hirap pagdikit-dikit. At saka ano talaga sila dito, pag yun nga, pagdikit-dikit, pag dumiretso na dito yung side ng Team Falcons, madali niya sa kanila. And for few also, at niya kasi pwedeng pagpilian na ng mga ultimates for the IMU. Ang naging mahirap nga lang dito is nung mga certain parts of the game, walang players from Aurora na nakikita sa mapa na magiging ng casters natin. And for Demon Kite talagang sobrang threat paggamit niya yung kanyang funny. So happen na pagbalagbaga na, nagdikit-dikit sa laban, kumabot tayo sa game equilibrium. For example, 18 minutes ng laban natin, very crucial na dito yung entry point. And pumunat na yung mga players dito na sa Team Falcons because of the Surge of Life also. Extended pa sila pagdating sa team fight. You also have a tank build, flank PC on the Benedetta with a Thunder Belt, Radiant Armor, Blade Armor also. And nag-build pa siya dito ng another item to lessen the physical damage. Katulad nga sinabi ng ating mga casters, ito talaga yung first build on Benedetta. Thunderbolt sapat na, makakapag-stack na siya enough, even with the passive activated na nga lang din. Plus kanina, Chantel, napansin naman natin, maganda yung performance for Team Aurora, pero para bang time is of the essence, nag-antay lang ng opportunity ang Falcons. Parang yun yung concept po talaga, if you have a Moscow, kita naman natin for Super Marco, 66,000 damage dealt for this game. Tapos nahabol niya actually yung damage dealt ni Dominic Kite. By the way, it was a lot easier for Aurora na makahabol nung first 2 minutes, nung 3-5 kasi sila na yung medyo nakakagawa ng play. Kasi continuous din yung naging farming ni Dominic Kite doon sa may lane niya. Pero may kita natin dito para sa ating laban, the sandbag of the game was Edward with the 206,000 the damage taken. But because of the carry Super Marco, 66,000 ang kanyang na-deal na damage. Siya na rin ang ating rich guy or BPI rich guy with 814 na gold per minute. Kung nung una, nahihirapan, kailangan lang talaga ng sipag, tiyaga, tamang pag-i-invest onto the golds. And as well, as nabigyan nga na siya ng magandang espasyo. Kung kanina si Dominic kahit sabi nga natin, nagkaroon ng magandang free hit onto his lane. Ganun din naman yung nangyari kay Super Marco, pero bumawi siya onto hero takedowns as well. Tsaka sumakto yung meron siyang isang SOD na talagang sumakto doon sa gitna ng teamfight, and it was the Kite Brothers na nasa gitna ng SOD niya yun. So he took the opportunity and talagang pinilit niya na pumasok doon sa teamfight na yon. And all in all, maganda yung naging trajectory ng ating game at mas ma-explain natin yan with this gold difference timeline or yung gold graph natin. So binanggit natin kanina that it was Aurora. Actually, nagdikit pa lang pala sila. Pagdating sa gold, it was Aurora and even Team Falcons na talagang nagbugbugan hanggang 4 minutes. There was a slight difference, by the way, para dito sa ating dalawang koponan. It just so happened that some parts ng ating laban ay umangat yung side ng Team Falcons. So Team Falcons, sila yung una nakakuha ng first turtle natin. Sumunod na turtle also. Actually, yung ibang mga turtles din ay sila yung nakapag-secure. Si Few pa nga, if I'm not mistaken, was in the middle of the team fight para siya nakakuha all in all. But for the side of Team Falcons dito, ang nangyari is may certain team fight na nanalo sila. So yung Lord na isang na-secure dito ng side ng Aurora, hindi nila na-capitalize. Pero still,
na-maintain naman nila yung gold. Pero kasi sinabi nga natin, game equilibrium. And when we say game equilibrium, yung goal lead na to that they had during 12 minutes, until 14 minutes, actually umabot pa yun hanggang 17 minutes, hindi na siya masyadong kailangan kasi yung mga items is kompleto na. So regardless kung meron kang huge lead dito for Aurora, Team Falcons dito, since team fight heavy yung kanilang hero composition, they also have the kit for crowd control, having Kalea, the Surge of Life, yung sustain over damage, ika nga, para sa mga team fights ay talagang nakapitalize, and you also have Super Marco na umangat. So itong dulo na to, ito na yung mga nananalo sa team fights, yung side ng Team Falcons. Pero kasi regardless, diba yung early games, sinabi natin mga early games, ito pa mid-game na kasi ito yung transition natin pa mid-game. Yung transition mo kasi pa, sorry po. Parang Infinix yung ginrowing mo dyan, yung transition. Oo. Yung mga transition mo siguro nag-Spear of Destruction ka doon. Kasi dito, mama. Oo. Yung mga yung transition mo pa mid-game dito, hindi kasi ganun kalaki yung goal lead. So dito na siya lumawak kasi mga ibang objective nakuha, tsaka kasi yung displacement ng mga heroes ay madali para dito sa Fanny. Nakita naman natin kanina yung grading ng pinaka natin, hero composition. Na pagdating talaga sa early game, lalamang yung Fanny because of the displacement and yung kaya niyang puntahan plus the hero of Renjay. So first item as expected for the Fanny, that is the Blade of Heptasis, dumiretso ka ng Malefic Roar, tapos meron ka namang diretsong fleeting time para dito kay Renjay, kaya nagtuloy-tuloy, right? Tapos maganda rin naging item ni Yue, which is the glowing wand, but it came to a point para dito sa side ng Team Falcons na nakompleto na ni Super Marco. That is around 12-minute mark. Kumbaga, it was good until. Oo, yun yung sinabi natin, it was good until the mid-game, kasi yung mid-game, hindi ganun kalaki yung kalamangan ng side ng Aurora. And at this point, nung nabuild na ito, nung nabuild yung item for Super Marco, doon na talagang nagkaroon ng space na makahabol din sila Karltzy, even Flaptzy dito. Nakinilangan na naman for Flaptzy as much as possible is to also build those items that's very specific in terms of the defense. So you have something for physical defense, you also have something for the magic defense. So parang pag gumit na siya sa team fight, tapos mataas yung stacks ng kanyang Thunderbelt, sumakto ngayon para sa side ng Team Falcons, eh yung hero pa ni Ogwen na kagaya ng sinabi natin is meant for sustain also. So binanggit na natin yung mga differences in terms of items. Ngayon naman, pagdating dito sa ating mga heroes na nakita, damage dealt for the side of Aurora, we have a Kimmy and even Fanny, both at the 25% and 19% respectively. Pero yung difference, pagdating dun sa dulo, you have 36% versus 23% para sa side ng Team Falcons. That goes to show that the Surge of Life from Kalea made the difference kasi meron kang sustain. So dahil meron kang sustain with the heroes and even from the item na rin na hindi pala natin na-discuss kanina, pero yung Queen Swings din ni Lucas, ni Karltzy was very crucial pagdating doon sa team fight. So sumakto lahat ng kailangan nila. Meron ka pang pang-poke pagdating doon sa may Valentina that has crowd control also. It's back na, guys. Ayan. So ayun yung mga naging, yan ang nangyari sa ating laban. So syempre, babalik na rin tayo kasama ni Athena. Pwede naman kasi mag-item swap. I got you, girl. Oo, nagulat din ako. Sige, after ko ulit sarili ko. Hindi kasi tinry ko lang i-demonstrate kung paano yung Tsunami Slam. At kung paano yung Spear of Destruction kapag ka nag-miss, di ba? And on point naman yung naging laban na ng Team Falcons and Aurora. As you've mentioned, no, maganda yung ganun kasi minsan overwhelming yung numbers sa screen. I know, guys. Relate na relate ako. Pero with that said, di ba, to put things simply, all Team Falcons needed to do was to wait. Ang hindi nakita ng Aurora is that while they were busy accumulating enough wealth, si Super Marco pala ay ganun din. Nandun na sa gilid, no? And I think that was the strength of Super Marco nung early years niya. Early seasons. Ano ba yan? Developmental kasi nung mga years? nasa rookie year niya, yun yung sinasabi natin na tahimik lang si Super Marco. May inside joke tayo around the community. Tahimik lang, tapos magugulat ka na sobrang taba na pala or sobrang dami na niyang item at ang lakas na ng damage niya. Kumbaga, ito yung kasabihan na yung mga tahimik na tao, yan yung pinaka-observant at marami na palang ginagawa behind the scenes, di ba? And with that, nakita nga natin on the scene talaga yung Team Falcons doon, taking action
taking flight on to game number 1. Pero bago tayo mag-game number 2, bisitahin muna natin ang ating Star on-ground streamer kasama ang ating mga hosts. Maraming salamat sa ating panelists. We are still here at the Champions Arena. Odin, 1-0 na lamang ang Team Falcons after that victory in game number 1. Pero sigurado naman ako na hindi pa dito matatapos at meron pa nga tayong makakapanayam. And you're right, Hans, dahil dito ay makakasama natin ang walang iba kundi si Benting! Benting, sadya ka ba? Andito po dito, buhay na buhay kami dito. Grabe. Full attendance. Ayan, hello din sa lahat ng mga nandyan mismo sa MPL playgrounds natin sa baba. For everybody's information, pwede kayong pumunta dyan kung sakali na you wanna join in on the fun. Kamusta ba, Bentings? Again, nakita na natin kanina, first series nanalo ang Onic Philippines at sila na yung isa sa ating grand finalists and MSC representatives. Nagbago ba yung prediction mo? What do you think? Sino yung susunod sa kanila to meet up? Nagbago. Siyempre, congrats muna sa Onic PH. Sila na yung isa sa representative natin sa MSC. And ang hirap na i-predict ngayon, yung kung sino nga ba talaga yung makakatapat nila. Pero para makapagbigay lang ako sagot, siyempre, Aurora yung napupusuan natin ngayon na harap sa kanila sa... Aurora daw, mukhang meron din mga fans doon sa MPL Playground. Pero Bentings, matanong ko lang, what do you think of the game so far? Kasi yung dalawang araw natin, puro hanggang best of 5 sinasagat nila. Pero ngayon, nag-iba. 3-0 kanina and right now, what do you think? Siguro nakakapag-adjust na lahat ng team sa mga nagiging meta. Sino nga ba yung ibaban, ibibigay for example, sila Baksha. Tapos nagbaba na rin tayo ngayon ng mga Joy, nagpapakawala ng mga Soy, hindi na siya napapansin. At kitang-kita naman natin ngayon yung bagong pick ni Flap TC na Benedetta na alam naman natin na kayang-kaya niyang abutin yung Kimi pick na binitaw dito ng Falcon at Parsa pick. Yeah, I mean, solid observation coming in from Bentings. I do think na kung meron mong mga pocket picks, no, din, dito lalabas talaga yun sa playoffs. And I think alam din ni Bentings yan dahil meron siya mga Ben tips, right? Oo nga. Ben tips? Ano bang Ben tips mo? Baka meron pang hero na pwedeng lumabas ngayong playoffs. Meron bang hindi pa namin nadidiscover? Nag-iisip ako, no? Pero ang Ben tips ko, pwede kayo pumunta dito sa MPL Playgrounds. Andito pa rin yung mga sponsor booths natin, BPI, Infinix, Smart, syempre Nor. At syempre meron din tayo dito mga merch booths. Nandito pa rin kami. Kaya pwede nyo kayong bisitahin dito sa MPL Playground. Bentings, maraming salamat. I'm sure na perfect attendance ka because you're gonna be here all throughout. Hopefully, we'll see you once again sa mga susunod nating interviews. Pero bye-bye muna dyan sa MPL Playgrounds. Alright, enjoy kayo dyan, guys. Enjoy! Maraming salamat kay Bentings and all of the other MPL fans na nandoon sa ating MPL Playgrounds. But now, it's time to throw it back to our panel. Thank you, Hans and Odin, pati na rin kay Bentings na kung saan nakita nga natin kung gusto mo rin makakuha ng on-site na mga Ben tips, punta ka na sa MPL Playground. Oh, tsaka alam ko, binagit niya din, may chance din na makalaro niyo siya. Oo. So habang nag-aantay ng mga games sa minsan, kagaya nito, pwede malay nyo, mabuhat pa kayo ni Bentings. Tsaka madami din talaga tayong activities doon sa MPL Playground. And very clear and precise lagi yung mga predictions din ni Bentings, ha? At naglatag siya ng kanyang prediction, parang Aurora daw yung gusto niya na makita. Pero ngayon, shoutout nga pala sa ating Clearhead Super Fan of the Day na grabe. Did you know that men get 5 times more dandruff versus women's scalp? Use Clear Men with triple anti-dandruff power for 100% dandruff-free hair. Because no one understands men like Clear. Power up your dandruff scalp, supercharge with Clear. Grabe. Isang posing po ulit ng Super Clear Head, Super Fan of the Day. Yan! I'll whip my hair back and forth. I'll whip my hair back and forth. Maraming salamat and congratulations sa ating Clear Head Super Fan of the Day. Dahil alam naman natin, when it comes to playing MLBB, parte ng laro yung buhok. I-deny man natin or i-agree nyo man, ay, huwag nyo na i-deny pala. Minsan pagka nakatali, minsan pagka
ginagamit na headband yung headset. May mga ano yan eh, may kanya-kanyang pasok yan. Tsaka nagkakaroon ng ira yan, parang pag nakita mo agad, ay ganun yung book, pre. Meron tayo. Ganyan yung book. Alam mo na agad eh, di ba? Pero ito muna ang ating update after that clear head super fan. Ito yung magiging side natin. It's going to be Team Falcons sa blue side. Nagkapalit tayo ngayon. Aurora kanina yung blue side natin. So ngayon nagkakaroon ng shift para dito sa ating teams. Probably because for Team Falcons kanina nagkaroon sila ng idea na ang side ng Aurora is pwede makakuha ulit ng Fanny, mga heroes na chip. So, ang dami kasi na-open kanina. I think parang yun yung naging storyline din ng ating drafting. Sa sobrang binan nila yung mga XP lane heroes like Baksha and even Fovius, na-open naman yung mostly banned heroes from before. So, pwedeng ganon ang ating maging storya ulit for game number 2. Basta definitely yung Fanny ni Demon Kite dito, yung Lucas naman ni Karltzy, ay talagang headache sa isa't isa. Diba? At kailangan talaga ma-clear off muna nila yan if ever. But now we're heading on to our Game 2 drafting phase. Blue side on Team Falcons. Will we see something new being prioritized as we move forward na nga lang din sa ating banning phase? Okay. So, nakita natin na iba ba na ngayon si Chip? Ang hirap nga talaga ng Chip. Good ban siya kasi most probably hindi pa prioritize kasi pero naban na din dito si Louie. I think may war flashback pa nung mga nangyari kahapon. Trauma eh. Nung na-open si both Chip and even Louie for this game. Pero definitely Fanny isn't going to be part of this match. I think there's a high chance na Lucas Hayabusa yung makita natin for this game. Kali is still open. Jushin also could be an option. Even Kimi, pwede ding agawin. And actually, yun yung iniisip ko nga na pwede nila i-prioritize if ever man yung Kalea ay ibaban out. But Midnight, samahan mo naman kami sa kung ano nga ba yung insights mo regarding the draft here for Team Falcons dahil blue side sila. Meron tayong record. Meron tayong record ng regular season na sa blue side ay kahit papano na ilulusot yung Lucas. So if ever man gusto maulit ng Team Falcons dito na makuha nila yung deadliest Lucas probably in the world, no? Pwede nilang kunin dito yung setup ng Kalea and then Valentina Lucas agad sa blue side. So that is definitely a threat na kailangan na abangan dito ng Aurora. Kapag natanggal naman yung Kalea, pwede pa rin naman mangyari yung Lucas on blue. Kasi very rare yung occurrences ng mga Lucas picks natin sa blue side. Ayan, panood na lang sa mga picks natin sa blue side. Ayan, panood na lang sa mga nag-RG dyan kapag may Lucas na kalaban. Automatic, wag nyo nang iban yung Valentina kung pwede nyo namang gamitin sa side nyo. 2 picks agad, no? Not unless yun yung kukuhanin nila Coach MTV, but I think may magkaka-Fovius. Ayan, probably Fovius and Baksha will be, dahil open na nga sila dito, pwede makuha agad yan ng ating dalawang teams. Probably on the red side doon natin unang matatagpuan. Again, Kalea is open, Jushin is open. But for Team Falcons, sa playstyle nila, most likely, Kalea ulit yung kukuha nila because of the surge of life. Parang pwede na zero ni Flap if ever or Flex. Guys, ayan, hindi naman natin eliminate yung pwedeng pang gamitin ni Ogwento. Kaya sakto yung pag-pan out natin dito sa kanya. Pero talking about this Kalea naman, Midnight, for Aurora, ano naman yung clapback nila dito? Siguro Badang Granger or Baksha Granger. It's been really popular in the current playoffs na parang ito yung nagiging sagot. Pwede rin naman silang kumuha ng flex roles pa. Well, napakita natin yung Baksha. Pero other heroes as well, similar to the likes of Fredrin na ginamit din ni Edward on the EXP. Pwede rin lumabas yan. Kasi ang isang kailangan nilang isipin dito is ang daming jungle pickups pa na available for Team Falcons. So nakuha na nila yung Baksha and they go ahead and pick up the Zushin. Kitang-kita mo na may mage dito yung Aurora. Baka ma-setapan sila ng Lucas ng Team Falcons. Saktong-sakto, Ate mo Chantel. Baksha, lumabas nga dito for Aurora. Tsaka yung Jushin since na-open nga. I think for Team Falcons dito, may option din na kumuha sila ng gatot. May isa sila sa mga nag-try din or nakalaban lineup na habang may binibit-bit yung Kalea automatic, pababagsakin mo ulit. Mula sa langit, ibinababa sa lupa. Yan, idediretso nila just in case. But I think too early. Yung sinabi ni Midnight kanina na possibility for Lucas and Valentina is still open
for Team Falcons. Magkakabusan nga lang sila pagdating sa gold lane. Nasakto sila pa yung dalawang kumuha, so pwede na sila kumuha ng Granger as early as possible. Okay, so sila yung Hayabusa. Sila din yung Granger. Okay. So, hindi nila gusto na makawakan dito ng Aurora, especially this Hayabusa. And a quick reaction onto the Granger itself. So, remaining heroes here for Dominkite, marami-rami pa naman. Pero Midnight, is this a time to pick off a hero para kay Demonkite? Siguro Lucas or Ling, pwedeng-pwede nilang kunin unless gusto nila i-flex yung Baksha up until the last phase. Kasi kagandaan dito sa Baksha first phase is malilimitahan mo yung mga options na pwedeng kunin dito ng Team Falcons. And it also forces Coach Trevor to assume kung anong role man ng Baksha. So mag-overthink sila pagdating ng second phase. Maybe, they still are gonna up to either ban out XP or roam heroes. Tapos bigla na lang makikita, jungle Baksha pala. So ganun yung gusto nilang gawin dito. If-flex nila yung Baksha hanggang dulo. Grabe yun, no? Parang, ano kaya to? XP ba? Roam ba? Or jungle ba? Oo, kasi kung saan siya napunta ngayon Kahit sa first 2 days natin, lahat, yung tatlong role yun, nadaanan niya lahat. Parang ano lang yan, parang sa buhay talaga, gulong ng palad. Parang yan yung epitome, yung Baksha. Pero ito, 1-1 ang ipipick na side ng Aurora. Maganda siya actually, if you're up against Kalea, para dito sa ating game, para just in case nakaready rin for the counter go. So, pwede sila mag-ban ngayon ng another XP hero or burst. For sa kanilang tunga pala, wala pa. Pero may if na, huwag na pong mag-if ka. Mahirap mag-if if you're up against Kalea din. And Haya also. Diba, if ever man, options here para sa mid lane, Midnight for Team Falcons? I would say for Team Falcons, panilabas dito yung favorite few na mga classical mages like the Paramis. Although yung Selena, pwede nga lumabas din sa side ng Team Falcons. Most likely mababan from Aurora kasi ito yung mga hero na ayaw mo kapag ikaw ay may hawak na Baksha, Zushin, 1-1. Kaya automatic yung response ng far sa ban. But for Team Falcons, again, yung Paramis is a big option, but also they can just flex. Hindi pala flex, pero they could go deep into the hero pool of you, tapos ilabas nila yung Zast. Ay, parang may nararamdaman ako dito. Removing the show. Laban dito kay Rene J. Oo, alam kasi nila dito na parang di ba, as much as possible, you wanna equip yung 1-1 na maganda yung magiging front mo para it's a lot easier. Kasi having a show, parang sinusubo na lang sa 1-1 na, eto pre, tantosan mo na lang para lipad ka na after. Diba? It counts, diba? It's the effort really counts kapag ganun yung kapartner ng 1-1 dito ni Dominkite. And knowing him, diba? He just needs someone to enable him din talaga fully. Pero last bans here for Team Falcons, anong pa nga ba aatakihin nila dito? Uy, Sisi. Ayun, Sisi yung narinig natin dito for this game. Ba ng ibang EXP. Kodang is still open para dito sa side ng Aurora. Pwede pa nilang kuhanin yan. Could be a Teresla also. Kaso parang may hirap pala. Mabilis pa gumalaw yung Hayabusa dito. And even pwede silang kumuha ng gatot. Kasi same concept din naman dun sa Kalea. Oo, dadamputin. May maglo-load up. Kumuha ng gatot. Sa Kalea. Oo, dadamputin. May maglo-load up agad. Pero kanina yung minensyon mo itong Khalid. Pero now for Team Falcons, they're still missing their XP/XP. For sure. And their mid lane dito, Midnight. Yeah, again, napaka up to the preference dito ng team. Itong team na to, known sila talagang build their composition when it comes to their strengths. And I feel like for Team Fantasy to team fight, capability ng Hayabusa just to supplement, para meron dito ng Team Falcons. But instead of that, they go for the Eve. Nagiging classic answer na rin against the Zushin, and it's also a good answer against the Baksha. Okay, na-mention yung Eve ni Chantel. Talagang umaano tayo dito na ma-manifest ang mga heroes na lalabas. Kailangan pala tatawagin muna. Tsaka maganda din yung sinabi ni Midnight na maganda yung Eve against Jushin. Kasi nung time na super open ni Jushin, parang ito kaya din sumikat ulit si Eve. Kasi yung range nung cortina niya, tsaka even yung Void Crystal, sakto din against US hero which is Jushin nga. Tapos ito na-manifest din yung Ling, nabanggit to ni Midnight kanina. Makukuhanin siya ni Demonkite.
So yung match-up ng Ling and even ng Hayabusa is sobrang kontrapelo, pero nakadepende kung sinong unang gagamit ng mga skills. Kasi Hayabusa, pwede niyang patayin with a shadow kill, but it all depends kung paano mo dedepensahan with the Tempest of Blades. Diba? Ang dami natin pwede makitang mga combinations dito and possibilities for game number 2. Pero right now, nakita natin, nagbabalik muli ang ilan sa mga hero na nagamit nila for the playoffs. And now, as we lock and load the hero set para sa Aurora and even the Falcons, titindin natin for sure kung ano nga ba yung number game nila dito on their potential. Okay, speaking of late game potential, pretty much it's gonna be on the side of Team Falcons. Pero early game, kayang-kaya naman ang Aurora with the Ling also. It's all about the spacing, execution, and the motivation to move further dito sa ating playoffs. And that's it. We're going to start our game on number 2. Kaya naman, Caster, paso. To Mobile Legends. Noong game number 1, nakita natin na naka-comeback ang Team Falcons matapos kontrolin ng Aurora Gaming ang early to the mid-game. Iba na kaya ang magiging istorya dito for a potential 1-1. Meron na agad suntukan dito sa mid lane and Renny J! Mabubuhay pa naman si Renny J doon sa skirmish na nangyari. Nakakakilig yung mga ganong moments eh. Yung tipong pagpasok pa lang ng game, alam mong bakbakan na. And speaking of bakbakan, it's may top lane. Ito, alam mo sa totoo lang, for the longest time, marami tayong moments na question natin, ano nga ba ang counter kay Phobius? Well, lumabas yung CC, kasi ultimate na yun eh. Kasi ngayon, back siya pala, pwede rin, no? Kaso nga lang, si Karltzy din gustong counter play, pero niluhuran lang sila ni Renny J. Ogwen, sumubok for the counter, kaso nga lang, aatras at mapapalayo lang ang Aurora. At mukhang mapapa-freeze na rin yung gold lane dito ni Super Marco. Great rotation mula dito sa Team Falcons. Nalulugi na agad dito si Doming Kite on this 1-1. Pero pwede pa naman bumawi for Aurora Gaming. Hindi pa naman level 4 yung Ling. Yeah, hindi pa ganun kalaki yung disadvantage na nabubuo dito. And ang kinaganda lang sa ginagawa ng Team Falcons is nalilimitahan yung capabilities ng ka-lead. Kumbaga yung function ng ni Renny sa early game ay nababawasan and also nabibigyan ng control yung Granger dito over the gold lane. Para hindi siya maging malaking problema pagdating ng level 4. Kasi honestly, for Team Falcons, there will be a period in their game na kailangan nilang samahan muna itong Hayabusa para ma-make sure lang nila na may enough momentum in the mid-game para magamit, ma-utilize nila yung timing para patabayin yung Granger. Top lane naman, ang magiging sunod na tagpo. Renny J and Edward against FLCN and Ogwen. The Roamers in the XP lane, talagang nag-rush lang sila na makuha yung kanilang ultimates. Ito yung literal magtititigan sila habang kumukuha ng mga minions. Gusto lang talaga makakuha ng ulti as you said. Pero sisimulan na nga ata dito ng Team Falcons ang Turtle. Karltzy trying to hold it up pero nandiyan na si Edward. Okay. Papasok ngayon si Demon Kite. That makes 4v4. First blood gamit ni Edward and si Karltzy pa rin makakakuha ng turtle na yon. At hindi pa tapos. Humahabol pa rin. Wow. It's Aurora Gaming trying to overextend. Pero pinapunish sila ng mga members ng Team Falcons now. Yung kanina naghahabol, sila naman ang hahabulin ngayon. And it's Edward na mawawala at babagsak for Aurora. And that's a winning trade para sa Team Falcons. Not only did they get the turtle, pero nakakuha din sila ng bonus na kill. Mukhang for Aurora Gaming, kailangan natang kumalma ng saglit. Nananakawan na rin dito si Demon Kite sa loob ng kanyang jungle. I'm actually surprised na pinilit ng Aurora na kunin yung pagong laban sa Team Falcons. Considering na ang lakas ng re-engage nila with the team fight, having that reload manipulation, yung multiple jumps mula kay Phobius, yung Dark Wave din ni FLCN kanina, napakaganda ng setup laban dito sa Aurora. And again, naiiwan yung Granger sa ibaba. Oo, dito yung Granger na to, no, kapag nakapag-farm, alam naman na natin kung anong kayang gawin ni Super Marco with a lot of gold. For the longest time, alam nating tahimik si Super Marco sa simula. But with that Sky Piercer na sunod na niyang ibibuild sa Hunter Strike na to, na most likely dadating in around 5 minutes or 6 minutes, doon natin ma-expect na lalaban na talaga sila. Pero Yue, sumubok etong si Karltzy, kaso with the Crimson Beacon, with a shield na manggagaling doon, mabubuhay pa rin si Yue. Pero ito na yung pressure na iiwas yung Aurora, no, na pagdating ng mid-game ay medyo maglalaro sila ng dodgeball laban sa Team Falcons kasi kailangan makahanap ng farm dito ni Demon Kite. Kaya sobrang importante dapat for Aurora na tingnan dito yung gold lane kasi similar to how Karltzy will play in the mid-game, maiiwan yung gold lane at some point. And in contrast to Team Falcons, okay lang yun kasi nag-perform yung Granger. Pagdating ng mid-game, for sure, sasama si Super Marco kasi dyan nalalabas si Sky Piercer timing. Oh, and this is mainly, I think,
ginagawa din naman ng Aurora Gaming at some point kaya rin nakaka-lead sila. Pinoprotektahan dito si Doming Kite para nga makapag-farm as you said Midnight. And for Demon Kite, kailangan talaga ng oras ng Ling. It's not like Hayabusa na kapag nakuha na niya yung level 4 niya, go time na agad. Especially with a Hunter Strike or even the Sky Piercer. Kung i-build nga niya yun, sisimulan na ng Falcons ang pangalawang pagong at papalag ang Aurora. Teka lang, kanina lamang sa numero ang Falcons pero nung sumama yung tatlo, making it a 4v4. Now Karltzy with the shadows. Ready Sansa mula kay Ready J. Inuugi shadow kill from the Ninja himself kaso walang namatay doon. Wow. The Tempest of Blades ang target niya si Few kaso nga lang muntika na rin ng buhay niya and with all of that, si FLCN lang ang nawala. At mukhang mag-trade lamang ito ng Team Falcons para sa pagong. That's gonna be FLCN for the Turtle. Okay ba yung trade na ganun? Maganda yung kanya-kanyang target pero okay, kamuntikan si Doming Kite doon. Maganda yung yung attempt ng Aurora kasi bumaba kagad si Demon Kite. Kumbaga ang hinabol nila doon is kung makakahanap sila ng pick-off and they did. Binuo sila lahat dito kaya FLCN. Yung Tempest of Blades ginamit kay Few habang naka-reload manipulation. Konti na lang patay na yung Eve. So medyo kapos lang ng damage dito si Demon Kite pero balik din naman kagad sa farm. Bigla-bigla pa rin sumusugod at sumusubok ang Team Falcons na i-dominate yung game. And with Karltzy, may shadow pa rin naman siya pabalik. Si Renny J, pinigilan lang ibang members ng Team Falcons na dumive doon sa mismong torre nila. Yung pala yung nakakatakot if you're Hayabusa na nakakabit sa isang backsha. Hinihintay ng backsha na lumabas ka out of your Ugi shadow kill. Tapos gumugulong na siya. So automatic na stun. Yep. Lalo kapag minalas ka, yung huling tira, may tumama doon sa back siya, wala ka nang kawala doon. Lalo kapag wala kang shadow. And Aurora, sila pa ang unang nakakuha ng torre dito sa ibaba. May trade naman mangyayari sa may top lane pero maganda yung ginagawa ng Aurora dito na minamatch nila yung pacing ng Team Falcons. Hindi ito yung farm na farm lang pero yung farm ng Aurora nasa tamang side ng mapa. Oo, tsaka parang binibigyan din talaga nila ng magandang control around that river which I think is very important, no? If you want to secure na hindi makakapag-snowball ng malakas ang Team Falcons. Again, that was already in almost 2,000 gold lead pero na-mitigate ito ng Aurora back to 1,000 just by playing safe. Hindi pa po nadadagdagan yung kills natin. 2-2 pa rin ang ating kill score. And I have to give it to Renny J. I mean, yung ginagawa niyang vision play doon sa river, hinahawakan lang niya. Paulit-ulit siya dyan sa may pixel bush na yan. And doon sa kabilang pixel bush naman, giving vision for the members of Aurora. And nagmumukhang mabagal yung laro ng Team Falcons, not because of the way they're just playing, pero since wala kasi sila makita sa mapa. Uy! Teka lang, Kunsil. Teka lang, nandito yung mga members ng Aurora, handa pa na sila gumulong si Edward and the Tempest of Blaze ay naggamit na puwersa, pati naman yung Ugi Shadow Kill, pero may real world manipulation dito kayo sa loob mismo ng parisukat. Kaso si Renny J ay napadasalan, napaluhod. Pero si Karltzy ay nakita ni Yue at hindi niya makikita at maaabot si Demon Kite. 2 for 1 trade lamang ang nakita natin doon. Si Edward lamang ang bumagsak for Aurora Gaming and that further cuts the lead for Team Falcons. 300 na lang Midnight. Tsaka yung tempo na sinaset dito ni Demon Kite. Tatlong skirmish na yung pinuntahan niya, 3 beses kinilig yung Team Falcons pero hindi pa rin tumutumba yung Ling. And requirement for Team Falcons, by the way, na makakuha ka ng momentum. But right now, Demon Kite is controlling the momentum here para sa late game nilang dalawa ni Doming Kite. Grabing pananay ko yung ginagawa ng Aurora Gaming dito as the game goes dead even. Sisimulan na ng Team Falcons ang panghuling pagong natin at nandiyan naman ang Aurora para mag-contest. Mukhang huling pagong ay sasayawin pa rin. Anong klaseng laro to? Talagang 5 na members sa Aurora yung nandito and 3 naman para sa Team Falcons. Hindi pa din nila tinatantanan yung Turtle. Kinakalapit lang. Oy, dito ka sa amin. Pero mukhang ang magiging target ng parehas na kupunan ay mag-turn around kasi ito na pala yung laban. Pero si Kyle, busy pa din ang makakakuha ng Turtle. Kaso nga lang tumutuloy ang Aurora sa paghabol ng mga members ng Team Falcons. Tempest of Blades sa likuran at si Ogwin yung nakuha niya. Now it's the 1-2 na naging palitan. Yun na ata yung pinakasulit na pwedeng mangyari pero si Demon Kite ay sasapakay pa ni Karltzy. Tatama nga ba yung shuriken pero hindi! Makakatakas pa nga si Demon Kite! No-dodge pa. Napakaganda ng timing ng Defiant Sword. Kanina pa kinikilig yung Team Falcons. Si Karltzy, isang kalabit na lang Kanya na yung kill. Pero ito, alam mo, Wumi, Joshi Kicks, ito yung magagandang Ling game Yung katuluan na ng buhay, living on the edge. 4 na beses siyang muntik mamatay. Di ba nakita natin na paulit-ulit siyang nabubuhay. Ganun lang.
At saka for Aurora Gaming, napakalaking bagay na nagsusoak up din ng damage yung Ling. Ibig sabihin yan yung pressure na dapat nandito kay Doming Kite ay sinasalo din ng bahagya. Yes, and yung 1-1 dito ng Aurora ay tuloy-tuloy lang. Yung pagkuha ng farm, tuloy-tuloy yung pag-pressure ng mga lanes kasama yung 4 na miyembro. And I think kinagandahan kapag gumagana yung lineup na ganitong composition, when you have heroes like Ling tapos 1-1, talagang parang ang pakiramdam is wala kang makukuha anything kapag hindi mabilis or hindi decisive yung laro ng Team Falcons. And ganun yung nangyayari dito na parang kailangan nila pumili ng target, kaso yung burst damage nila hindi pa ganun kataas, hindi pa ganun ka-reliable. Lalong medyo konti pa yung items dito ni Super Marco. So for Aurora, masayang-masaya sila sa state ng mapa ngayon. Kada naghahanap naman sila ng gulo. Gumulong na naman si Edward dito, Rene J, and also finding a pick-off. Pero si Ogwen ay makakatakas doon sa nangyaring yun. Wow, dapat sa face ng larong ito ay dapat lamang na ang Team Falcons based on their lineup. Napakagandang pick-off potential, may poke pa nga. Pero for some reason, as you said, Midnight, nagagawa ng paraan ng Aurora Gaming. Yeah, hindi na nila basta-basta pwedeng i-force yung laban dito kasi yung ang gagawin lang ng Aurora is makikipaglambingan sila sa Team Falcons, especially with the Khalid and the Baksha in the front line. Meron silang revitalize, may sariling healing mechanism dito si Rene J, and sisilip lang si Doming Kite tsaka si Demon Kite. Tapos mang-zone lang din si Yue. And ang nakaka-bad trip dyan, yung Team Falcons, kanina pinatunayan nila na kaya naman ni FLCN na humarap. Pero ngayon kasi parang hindi na kasi nagiging stacking mechanism na siya para sa crossbow of tanks. At nakakatakot yung crossbow of tank dito ni Doming Kite, no? Available 301 with this Inspire as well. Tapos may Wind of Nature na, so pwede niyang tangkihin yung ultimate ni Karltzy. Papasok na agad. Kumonekta yung Shadow, doon naman gagaling kay Karltzy. Pero with the Wind of Nature ay makakasurvive si Doming Kite. Tuloy naman ngayon ang Aurora Gaming. Here comes the retaliation. The counterplay with the Tempest of Blades. Kaso not enough yung damage na binitawan niya. Ang ganda ng pagkakalatag ng RWM. It's not just even not enough damage. Wala atang natamaan ng Blades. Oo, sobrang pogi nilang dalawa doon kasi una sa lahat, ang bilis ng 4 Blades. Pangalawa, si Karltzy, ginamit niya yung bush mechanic. Sabi niya, pre, nagliling din ako. Pag nagtago ako sa bush, hindi ako tatamaan yung Defiant Sword. Ang mga tinatamaan nga lang ng bala ay si Doming Kite na puwersa siyang umatras doon at alam ng Team Aurora na, teka, hindi tayo basta-basta pwedeng pumalag. Oo, ano din kasi, nawala din yung Wind of Nature. So kahit mukhang maganda yung laban na yun, kamuntikan din si Karltzy, nawala yung Wind of Nature. Lalo ngayon, medyo matagal-tagal yung cooldown yan. Oo, ang popogi ng mga jungler natin dito, Midnight. Kumabit pa nga yung Quad Shadow sa pinaka-primary target niya kanina, forcing out the Wind of Nature. Tapos yung 4 Blades naman, ngayon papogian na. Retry, sino na? Retry battle to at kay Karltzy mapupunta yung Lord. Si Renzi naiipit doon, pero sa kabila naman ay may naiipit din para sa magalan ng Aurora. And binuhat pa nga si Demon kahit pagpasok niya, biglang nawala yung kanyang buhay. Na double kill for Super Marco. Make it 3 and make it 4 na mawawala. And Yue is the only man alive for Aurora. Makakatakas naman ata si Yue. 10 segundo pa naman para kila Rene J at may Lord sa baba. Defable naman ata if you are Aurora Gaming, pero kailangan gumawa ng oras. Kailangan ilayo ni Yue. Aabot pa si Rene J, 2 seconds, pero may minions sa gitna. Ang kupunan ng Team Falcons ay sa match point na. Isang Lord lang ang ginamit dito ng Team Falcons. Isang macro play. And they get the match point against Aurora Gaming. Napakatahimik ng naging early game ng larong ito. Akala natin makakalamang na yung Hayabusa habang tumatagal. And at some point, bigla na rin lang bumalik alindog para sa Team Falcons yung larong ito. And given with this match point, ibang klaseng momentum na yan. Sa ngayon, higibayin natin kung ano nga ba nangyari sa Game 2 kasama ang ating mga panelists. For me, himay na yung game na yun, Chantel. What more can you ask for, Athena and Chantel? Nga pala yung hindi makakasama para i-explain na. Yun na lang, explain na yung game number 2 na yun. Very fast game for Team Falcons. Oo, tsaka dito yung Team Falcons, parang slowly but surely naging tempo for that game. Inalam lang muna nila kung ano yung pinaka-strength ng kanilang kalaban. And at the same time, kinapitalize nila kung ano yung hindi nila kailangan gawin. So MVP para sa ating laban is gonna be Super Marco para sa kanyang Granger with the 6 kills and no deaths, proving that he is indeed the bulletproof
And time again, nakita nga natin yung chase down. Medyo ako yung natakot para kay Yue. Sabi niya, parang gusto pa yata mag-maniac nito ah. Pero nagbago nga isip. Instead, they stick to what they want more, which is to actually end the game. Yung casters natin, kahit sila medyo naloko, sabi, endable ba to? Abot si Rene J. Pero with Team Falcons, talaga namang may time na nagmamadali, pero naging worth it yung game na yon. Oh, tsaka na dito, kung mapasin kasi natin na majority of the game, parang consistent din yung naging pagsusunod na ginagawa. Early game sinabi natin that there was a high potential para dito sa side ng Aurora na balik na rin yung naging sitwasyon ng ating game. Pero kasi nagtuloy-tuloy, 4 minutes pa lang, malaking kalamangan ni 1.3K. And if you are at 1.4K or almost 1K gold lead, early minutes of the game, medyo mahirap siya. Parang gusto mong mangyari kung ikaw yung Aurora, manalo ka sa sa Turtle, tapos diretso din doon sa team fight. Pero ang hirap kasi manalo sa objective gaming, knowing na ang kontrapela dito is yung Hayabusa, tsaka yung Ling. Katulad nga sinabi ni Joshua Giggs, nagliling din ako, alam ko kung paano kontrahin yan. Using the bush mechanics and of course the blind spots na pwede nga nilang gamitin, Team Falcons yet again soaring high. At yung mention, kailangan nila ilaban if you're Aurora, yung mga objectives. And which is why for Team Falcons, all in sila lagi dyan. All men are present pagdating sa team fights. Oh, tsaka parang nangyayari dito, speaking of team fight, dahil nabanggit mo na rin, kung mapansin nyo, maganda ulit yung area ng real world manipulation para dito kay Few. And if ever man i-dive kasi siya ni Demon Kite, para naka-ready agad si Ogwen para balibagin siya. And kung mapansin natin dito, majority of the early objectives talaga yung napunta sa Team Falcons, having been able to secure 3 turtles for this game. And even yung emblem din dito ni Few is meant na pang-shred talaga, maging matagal sa team fight with the tenacity. So alam mo na, if ever man na early game siya yung maging target, medyo ma-hold niya saglit. Hence, nag-build na rin siya ng Winter Crown. I think for Few during this game, ang pinaka naging mindset na lang niya is, since Ling yung katapat niya, malatag niya lang saglit yung real world manipulation, mas-swipe niya once, kasi may slow effect na siya, maganda na agad for them. Kung mag-Tempest of Blades man, there's the Winter Crown kasi may millisecond of opportunity for him to actually proc or gamitin yung pindotable na item na yan. At able naman din talaga. At posible yan. Dahil nakita natin, he just needed what? Ilang segundo to survive and that's it. Kumbaga, magawa ko lang first phase, okay na ako. Ganun si Few. Yun yung sinabi natin na slow but steady. Yung naging laro dito. All in all, it was a 5K gold lead para sa side ng Team Falcons. Kung mapansin natin, may kanya-kanyang damage dealers. Actually, kung sino counterpart nila on the other team ay ganun din. It just so happened na laki ng difference ng damage dealt. 49,000 per supermarkets, just 29,000 per Doming Kite. Siya yung carry natin with 49,000 damage dealt. At siya din ang ating BPI Rich Guy having 833 gold per minute. Nakita naman natin kung paano naging bulletproof. Not only that, no, nakita natin kung paano siya naging sobrang lakas sa firepower. Diyan na naman papasok yung Joshua. Fire, fire, fire! Ayan na naman. Diba? Tuloy-tuloy, kumbaga, yung binabato niya ng skills. And that's why for the side of the Aurora, laging nasa shred yung depensa nila dito. Even Renege onto the front line, hirap na hirap. Oh, and speaking of front lines, syempre importante din talaga sa mga front lines kung paano magiging takbo ng ating early game. So mapag-uusapan natin yan ng mas maigi dahil dito talagang mas mapapansin kung ano yung naging difference ng ating dalawang teams early game. So napakalaking factor niya kasi 12 minutes lang yung naging laban natin, guys. And itong window mo na to, itong lead mo na to, pag na-maintain mo kasi siya, guys, ayan, diba, continuous kasi siya eh. 2 minutes yung ating unang turtle. Tapos after nito, dumiretso. And yung ganito, ang hirap i-close. Na-close na niya around 8 minutes. Or pa 8 minutes kasi nagkaroon ng paliit dito, diba? Paliit dito. So yung concept na yan, ng side ng Aurora is nakuha nila kasi yung dalawang turrets. So medyo napapalit nila yun yung split push na sinasabi natin at the same time nakakapag-focus sila on objective taking. Pero kasi pag sinabi natin yung objective, mas lamang talaga sa objective taking. Yung side ng Team Falcons, 3 turtles, tapos dumiretso na rin ng Lord. Tapos yung goal nila around that time is around 33,000 na. If I'm not mistaken, yung 33,000 na yun is malaki yung naging share for
the Hayabusa, and even the Granger. At yung mga ganong heroes na binanggit natin, napaka-crucial or napakaganda pag umpisa pa lang ay medyo lamang na talaga pagdating sa gold. So all in all, for Team Falcons dito, alam nila yung scaling ng kanilang mga heroes. They made sure na early game sa kanila mapupunta para hindi na umabot sa point na ang hirap ng pigilan ng 1-1. Kasi pag sinabayan nila yung tempo nung kalaban nila at hindi nila pinabilis dito sa window na to, ay mahihirapan na siya. And sa medical industry, parang tinatawag natin siya na golden hour. Yung pwede ka mag-save nung mga patient sa emergency room. Parang yun yung golden hour for Team Falcons for them to be able to stop the threat from the 1-1 of Aurora. And napakabilis nung naging itemization nila dito. Around 4 minutes, meron kang... 4 minutes, meron ka ng Hunter Strike, tas diretso kang Sky Piercer. The usual item pa rin naman para dito sa ating mga Gold damage laners dealers yan. Mga gold laners. Ganun din, para dito if you went straight for the Enchanted Talisman, libro lang muna yan, tas dumiretso ng Glowing Wand. So, paunti-unti lang muna. Ito yung sinasabi natin, Chop Suey build. Pero kasi Radiant Armor yung inuna dito ni Ogwen. And yung kasi yung initially pang pupok sa kanila with the Edward and even Yue. So, just imagine yung kaya niya i-sustain pagdating sa teamfight. Meron pa siyang Surge of Life rather. So, naging madali para sa kanya na tumagal doon sa mga naging laban. And even securing that fleeting time. So, nung nakapag-build na siya ng Radiant Armor, may nauna munang Radiant Armor from Flat TZ. So, yung initial mo na continuous damage sana from Aurora is napigilan na. Pero kanaganda naman dito for the side of Aurora, nagkaroon ka ng Berserker's Fury, yes. Nagkaroon ka ng Haaskos, yes. Pero around this time pa, na-build yung, yung Glowing One. So, medyo malayo yung naging difference. Kasi 6 minutes to, ito 8 minutes. So, yung mga pwede mong kuhanin na sanang, or pwede mo ma-counter na life healing or spell vamp from the side of Team Falcons, medyo matagal bago na-build. Eh, hindi naman siya burst na hero. Eh, ito may tendency kasi ito maging burst. Pero again, alam nga dito ni Few na hindi na masyadong tatagal yung laban, kaya nag-build na lang siya ng Winter Crown dahil alam nila na kailangan i-close na agad nila yung game na yon. So kung titingnan natin yung naging draft natin dito, we have damage dealt on the 1-1 and even damage taken for this backshaft with 106k. So napakataas nito para sa nagka-ano lang siya. So yung sa side na to is binuhat kasi ng Jushin. Oo, tama. Transfer. Diba? Pero yung idea kasi dito is para sa Team Falcons, hindi sila pwede mag-maintain ng speed. Kailangan bilisin nila yung facing. Kasi if ever man na ma-maintain lang yung speed at di nga nila binilisan, makakahabol lalo yung 1-1 dito, di ba? Oo, tsaka dito parang na-amplify lang at tsaka na-compensate yung mga needed na mga factors para talagang umangat dun sa game na yon. So, paunahan kasi naging labanan ngayon. Lalo na kung meron kang backsha, meron kang Kalea as much as possible. May backsha ka nakatapat, tas Kalea ka, kailangan ikaw talaga yung mauuna. Para hindi ikaw yung consistently mabigyan or mabato ng mga skills. Kumbaga, hindi ka kailangan laging tawagin. You have to take the initiative na nga lang din para kahit papano is magkaroon ng time din, especially your core damage dealers na makapag-farm up kasi nga hindi nangyari yon dahil sobrang hirap na nga lang din sila. But overall for Team Falcons, one of the fastest games to if ever dito sa ating playoffs. And imagine, this is the lower bracket match na kung saan for Team Falcons, match point na ito, Chantel. Probably baka maging ganun yung trend natin, pero depende pa rin kung paano maging reset ng ating mga teams. Pero before we move forward sa ating game number 3, bisitahin muna natin ang mga kaganapan sa MPL Playground. Hey there, super fans! Welcome back here at MPL Playgrounds. This is your very own Odin, together with the beautiful Miss Cha Chao Pega, the brand ambassador of Infinix. Welcome to MPL Philippines! Thank you so much, Odin, and salamat sa pag-welcome sa akin. Ayan! We're so happy to have you here. Kumusta so far? Experience mo dito sa MPL Season 15? Ayun, na-enjoy ko siya, as you guys can see. And nagulat ako dito sa MPL Playgrounds kasi I've been here sa MPL Arena. I've been watching every year. And then, this is actually surprising for me kasi sobrang nag-level up lahat. And, syempre, the Infinix booth. Grabe ang ating upgrade sa booth. And then,
marami po surprises dyan. That's right. As we can see, may phones tayo dyan. And alam natin na ang official tournament phone ng MPL Philippines ay Infinix. Sa tingin mo, why does Infinix remain to be the preferred phones of gamers like you? Of course, GT20 Pro na-experience ko na siya on hand while streaming and while I'm playing kahit casual gaming lang. And sobrang reliable niya and I experience no lag at all. So as a gamer na gusto laging mag-stream nang hindi naglalag, this is the perfect phone for me. Kaya naman, I think mostly all of the gamers trust Infinix talaga. Yan, I definitely agree dahil na-try ko na rin yan doon sa stage. At balita ko, Ms. Chacha, merong bagong lalabas ng Infinix, the GT30 Pro. So, pwede mo ba kami bigyan ng insights kung ano meron dyan? Ayun na nga yung GT30 Pro. As you guys can see here at my back, GT30 Pro is here. And alam ko marami na kayo excited dyan. Kung na-enjoy nyo ang GT20 Pro, I'm pretty sure mas magugustuhan nyo to dahil sobrang upgraded yung specs nito. And alam ko na as a gamer like me, na magugustuhan nyo. I love it. Pang champion's phone talaga yan. Phone. And speaking of, sino para sa'yo mag-champion ngayong season 15? To be honest, lahat sila sobrang ganda ng performance. But I'm really rooting for Aurora MLBB. Wow, let's see Yes, it. because aside from they are doing well on their games, I'm supporting the Infinix Ambassadors as well. And they're doing all their best, di ba? And invite mo naman lahat ng ating mga super fans to visit MPL Playgrounds. Ayan, sa lahat ng mga mag-visit dito sa ating MPL Arena, visit the MPL Playgrounds and check out our Infinix booth right here dahil marami kaming binibigay na freebies and you can try to this Infinix GT30 Pro by yourself. So experience nyo here lang yan sa booth. That's so exciting. Maraming salamat, Miss Chacha Pega. Mag-visit na kayo, super fans, dito lamang sa MPL Playgrounds at meron tayong mga free passes para sa mga mauunang pumunta dito. Thank you and bye! Thank you. See you guys. Grabe, ang ganda naman ng mga ladies natin. Si Odin at Chacha Pega. At ang ganda rin ng bagong GT30 Pro. Ang ating new official tournament phone dito sa MPL Philippines. Iabangan natin yan. And actually, nakadisplay na siya doon. Pinakita kanina. So, probably ay madami na naman ang nag-aabang sa cellphone na yan. Grabe, ang dami na nag-aantay kung kailan nila pwedeng mag-gamit, matry yan. But available din yan dyan sa ating MPL Playground. And by the way, guys, calling all MPL Philippines super fans from all over the Philippines. Witness history unfold sa ating University Watch Fest venues. So, meron tayong isa at coffee spot on Ermin Garcia Avenue sa Cubao. Para yan sa ating Luzon part. Pero meron din tayong Pinma Hall Building, Southwestern University, Pinma, Cebu City, para naman sa Visayas. And syempre, hindi magpapahuli ang Mindanao because we also have SM City, Butuan, sa Butuan City. Mula Luzon, Visayas at Mindanao, MPL fans, pwede kayong makisali, makigulo, or makiayos. Yan na lang. Huwag na makigulo, makiayos. Shoutout sa kanila, tsaka shoutout din sa mga kasama natin hanggang ngayon sa venue and of course sa MPL Playground. Ayan, yung mga super fans na nandito nag-i-stay pa rin. Of course, kung gusto nyo manalo ng Diamonds, manood lang kayo dito ng MPL at maaari na po kayo manalo ng Diamonds. Kailangan nyo lang gawin is to post your reactions while watching the MPL live stream at siguraduhin po na nakalagay ang mga hashtags na nakikita nyo sa inyong mga screens. At that is hashtag MSLX MPL Watch Fest and also hashtag MPL Philippines S15 and hashtag MPL Pangmalakasang Reaction. Yan yung chance nyo, yung mga laging nagsasana all, hindi na kailangan magsana all, makiparticipate na kayo. Feeling ko sasama ako dito or sasali ako dito mamaya. Kasi hindi ko pa nakukuha lahat ng mga skins sa Naruto. Nung tinanong din ako yung Gaara ang nasagot ko. Gaara lang din yung sa akin kasi doon tayo sa libre. Yan, di ba? Kahit naman yung mga kapwa natin dito na super fans, basta tumataginting na dahil naririnig, talagang parang nagdiningning ang mga mata. Pero by the way guys, silipin muna natin ang ating MPL PH fun facts na kung saan this is about the second seed versus the fourth seed. Out of 7 matches, the second seed team won 4 times. 4 na beses po silang nanalo versus a fourth seeded team. So ito din ang unang pagkakataon na mayroong second seed team and a fourth seed team na magmi-meet sa lower bracket final. So, dalawa lang din na teams, na fourth-seeded teams ang umabot sa grand finals
which is Aurora Gaming during MPL Season 13 and Signal Ultra. Grabe, Season 2, tama ba? Tagal na nun. Sila na pala yun. Time nila Disanya, nila Yaku. I think si Few. Oo nga pala. Is a part of Signal Ultra also. Diba, nakapaghahalata ng mga edad, girl. Hindi, super fan na ako ng... Pinanood ko lang yung mga replay. Pero, nag-aaral pa ako nun. Pero tama naman din na nakita natin, ito kasi lower bracket semifinal. So kahit papano, may chance, pareho kahit sabihin natin match point dito yung Team Falcons. Also for Aurora, they could go for a reverse sweep if ever man, Chantel. It's not impossible. Napatunayan yesterday, di ba? And onto the numbers, somehow, may ilan na dito bumabase na sa prediction sila. Pero iba pa rin kapag yung puso mo lumalaban pa rin talaga. Oo, dito na talaga masusubukan ang sabihin na natin puso na ating dalawang teams sa definitely dahil papasok tayo sa drafting phase. Mataas ang chance na hindi tayo ulit makakita ng ship. Probably iban yan ng Team Falcons dahil sila ang nasa red side. Dahil mabilis ang playstyle ng Aurora every time that Renegade uses it. Wala nga. Bago pa sasabi ko sana na baka tanggalin yung Kalea para maiba yung facing. And sabihin na natin kasi 2 straight games na nating nakikita to. And for Coach Master the Basics, you want to reset the whole round if ever. Every game, it's another plan ahead. At ngayon, even the Fanny will be removed. 2 junglers removed by Coach Trevor dito. Okay, so open niyo yung Jushin na pwedeng kuhanin dito para sa ating game. Harit also is open. Pero hindi na tayo masyadong nakita kasi ng Harit na unang i-pick dito. Kailangan nila ng pang-set. Kalea is not a viable option. Pero ang mga open dito, if ever man, some of the junglers na nga lang din. Nakakabanggit ko lang, pwede pa rin namang flex if ever. But Midnight, nakita naman natin dito na na-remove yung Kalea. What does it mean here para sa Team Falcons? I think ang gagawin nila dito is gagawa sila ng bagong draft sequence na pwede nilang bulagin dito ng Aurora. Yun nga lang may power pick ng Baksha sa side ng Aurora Gaming. So for Team Falcons, medyo iwas ka na sa mga tulad nila Kimin, mga Granger. You're more skewed towards the likes of the Haris. Maybe the Harith para kay Super Marco, and as well as the Zushin. And you mentioned the Harith, sakto on point nga to. And hindi mo na gustong pakawalan to if ever man. You need that mobility kasi nga back siya agad yung first pick dito for Aurora. And on point, grabe yung Jushin pick nga rin dito for Team Falcons. Now, going back to Aurora, ang bilis ng facing Kimi and Chuaga dito, Chantel. Oh, nakakita na tayo ng Jushin na naka-purify tsaka kahit naka-crimson beacon siya. Not sure lang kung ano yung gagawin or probably pinili dito yung hero ni Renegade din, which is the Cho, para ma-force din na yung Harith is naka-purify. Medyo nakakainan kasi pag naka-purify yung Harith, diba normally gusto mo na ibang spell yung gamit niya. So ngayon, pwede na kumuha ng jungle. Could be another Lucas play para dito sa side ng Team Falcons kasi normally kinukuha nila yan pagdating sa third pick. So as much as possible, kailangan mo din ng additional crowd control kasi medyo single na target. Not unless umakto din yung Crimson Beacon plus the Wishing Lantern. Kung additional crowd control, additional crowd support yung nakikita natin Lantern dito. flare pala, Wishing Lantern pala yung item. At pwede naman siya mag-build up kasi later on later, ng Wishing Lantern. Pero Ay, with the Lantern flare na nga lang din, additional na sabihin natin panghuli, pang-corner, isang badang here para sa Team Falcons. Oo nga pala, kasi yung badang maganda siya against Harith. Parang ang hirap magtatakas. Oo, pagka lagi ka sinusutok, tas mawawala ka pa minsan sa tempo mo. Pero ang babang dito is gonna be the Granger. Oh, so may... Moskov, pwede mag-Moskov dito yung Aurora just in case. Ilipat nila for Yue, no? Itong Kimi. But Midnight with the Granger ban out, tulad nga na sinabi ni Chantel, pwede rin naman post for itong Kimi na to. Would you think that's the best option right now for Aurora knowing match point na ang Team Falcons? May chance na i-swerve nila and i-flex nila itong Kimi and put the Moskov on the gold lane if hindi nga tatanggalin ng Team Falcons. Kasi there is a sequence here where they take the Baksha on the jungle, roam Cho, mid Kimi, and then gold lane Moskov. Tapos if hindi baba ng Team Falcons as well, pwede pa yung Esmeralda para kay Edward. Ayun, kasi may shield generating capability, both Badang and even Harith. So that's gonna be the best option para dito sa Aurora na biglang pagliko
sa kanilang hero composition. So Xborg ang kanilang tinanggal dito. So there's a high chance nga na ganun yung mangyari. Magkakaroon pa sila ng isang makunat na XP. Post 5 yung kanilang Cho, tas jungle yung Baksha mo dito. So Eve ang binan, Zask rather. Zask yung binan ng Team Falcons. They're not scared of sabihin na artillery mages. Parang they're hitting two birds onto the ban na tanggal tayo ng hero, pwedeng kasing gold itong aiming or pwedeng hindi nga pala rather mid lane. And then CC ban. With the CC ban, I think for Aurora dito, gusto nang kumuha ng Phobius doon sa kanilang XP lane para consistent na meron silang taga-front. And mataas kasi somehow yung healing na kayang gawin ng sustain. Rather, pag ganun yung dalawang combo, kung titignan mo lahat ng mga previous games, ngayong playoffs, ang taas ng chance na pag meron kang Baksha, may kumukuha din ng Phobius kung hindi mo ilalagay sa XP lane. And knowing the Phobius is still open dito, no? But right now, ano pa ba yung cards dito for Coach Trevor to play for Karltzy Midnight? Probably Lucas, tapos ano nila, force nila yung Valentina on the side of Aurora. Pwede pa rin naman bumalik sa mga normal junglers para kay Karltzy. Nandiyan pa naman yung mga Fredred, pwede rin Ling, pero Glow yung pinakita. So Rome, Badang, again, open pa yung idea ng Esmeralda for Aurora if they want to take that route. Ang tanong dito is ano yung role na bibigay para kay Kimi kasi parang okay na ilagay mo na sa gold lane to. And then maybe take up Faramis, let's say. Taking a look back, no? Parang you want something more explosive para sa mid lane mo. Kasi puro magic pala sila. Pagka ganun, mapipilitan talaga sila mag-pick up dito ng marksman onto the physical attack here. Not unless, pero parang mahirap pala mag-arlot sila dito. Benedetta hindi din masyadong advisable. Hirap ng buhay. Tsaka ang hirap pagkakatapat mo yung blue. Pero pwede sila yung mag-Lucas. For this game, XP lane na yung Lucas. Tapos XP lane na yata nila dito. Not unless yung Lucas ay mapunta sa may XP lane. Tapos mid, mid Kimi. Ngayon naman, wala pang jungle yung side ng Team Falcons. Pwedeng Suyu. Kasi wala yung Hayabusa. Medyo mahirap na mag-leng just in case. Kasi pagbaba mo, ang daming pwede. And especially with the Cho na nga lang din. But here, para sa hero na lang ng Karltzy ang missing Midnight. I agree with the Suyo. At least meron kang multiple dashes para makalayo ka sa Baksha and Lucas. Ang problema dito is yung overwhelming damage up. Ay! Never mind. Lancelot! Okay, nung hindi natin binanggit, dito pala sa game na yun, lalabas. Hinihiling natin kanina yung Lancelot eh. Be careful what you wish for. Pero ngayon, what they're wishing is to extend this game, Chantel. To prolong this game on to a game number 5 if ever, man. But Team Falcons is 1 game win away. Ang ganda ng pagkakapig dito, honestly, nung Lancelot. Kasi kaya niya defend yung sarili niya, madali lang din kumuha dito ng objective. May iwasan niya rin yung Baksha just in case. Kaya mapansin niya, legitimate game potential, very high for Team Falcons, even for the latter portions of the game. Pero hindi natin pwedeng i-disregard yung double na damage per second heroes ng side ng Aurora with Kimi and even Beatrix. And nakita na nga natin, Lucas is going to be on the hands of Edward. Right now, papasok mo tayo on to the final game na nga ba? Or may extend na series. Casters, pasok! 12-2. Dalawang beses lang natalo ang Aurora Gaming nung regular season. Pero ngayon, nandito na sila sa lower bracket in an elimination game against Team Falcons na hindi nakaisa sa kanila during the regular season. Pressure is on para sa Aurora Gaming. 2-0 ang score at isa na nga lang ang kailangan ng Falcons para kunin ang slot patungo sa lower bracket finals. At makikita naman natin na hindi naman ganun kabilis sa mga pangyayari unlike what we saw kanina. Yeah, ang nakakatakot lang dito is Team Falcons once again controlling the tempo of the draft. Sumubok pa rin naman ang kumpanan ng Aurora Gaming to punish that. Q will go down. First blood to the hands
of Yue. At wala ng counter kill na makukuha ang Falcons. I think this is best case scenario para sa Aurora Gaming na it is high pressure game na makakuha ng early kill si Yue. Possibly fast na Sky Piercer as well. Kailangan nila to. Yung movements ginagawa dito ng Aurora, it's telling us na alam nila malakas yung mid-game spike ng Team Falcons, pero pwede nilang gamitin yung tankiness ng Baksha sa jungle and also yung capability ng Kimi na maglaro ng maaga, mag-pressure ng mga lanes. And ang kinagandaan dito sa ginagawa ng Aurora is medyo maliit yung punish sa side ng Team Falcons kasi yung Lancelot, alam nila kung saan yung pathing. At yung pathing ng Lancelot, no, medyo makikita mo naman, as you said, especially with the punctures na hindi naman nagkakaroon ng iframe apart from that, I would say, Thorn Rose. 10 seconds bago magsimula ang ating pinakaunang pagong. May maliit na kalamangan yung retry siguro dito ng Lancelot dahil kung nakakalimutan lang ng viewers natin, isa rin sa mga kinakatukutan na combo yung Thorn Rose retry. OG yan. Sumusubok pa rin si Yue na kuhanin yung aggro against kay FLCN para pigilan yung level 4. Oh no, flicker burnt here for Doming kahit nakita niya yung Lancelot pero mukhang dahil nakita yung Lancelot doon sa baba. Aurora Gaming, libre nga ba ang magiging pagong na ito? And yes sir, I think this is turtle secured para sa Aurora Gaming pero flicker ay na-burn para kay Doming Kite. Nakita yung orange. To invade ata dito. Ang gagawin dito ng Aurora, nasa bottom side pa si Karltzy pero ang ganda ng attack na ginawa ng Team Falcons para hindi makuha ng Aurora yung jungle creeps dito ni Karltzy. Playing it safe, going for the green camp instead. Aurora Gaming nakanakaw pa rin naman sila plus the turtle. Overall, great start para sa Aurora Gaming. Meanwhile for Team Falcons, para bang tahimik muna sa simula katulad nung kaninang nakita natin sa kanila nung game number 2. Talagang minimize lang nila yung mga casualties na pwedeng mangyari doon sa early game na meron sila considering na nakalamang na yung Aurora. But then again, Aurora is forcing those pokes para tumagos kay Few. And what I love about the Aurora Gaming right now, Midnight, correct me if I'm wrong na lang, ang ganda na 4 yung flicker na meron sila sa larong ito. Yeah, ang dami nilang pantakas mula sa Glue, mula sa Zushin, even against, actually, dami ko na lahat, no? Meron silang pantakas sa lahat ng members dito ng Team Falcons. And they also have that raw damage if ever kailangan nilang lumaban kapag nagseset na yung mga heroes dito sa side ng Falcons. At napakatagal na rin pala nating hindi nakikita sa XP lane si Lucas, no? It's both a great pick for Edward at maganda na rin pang nakaw against Karltzy na napilitang mag-Lancelot. Kung babalikan natin yung history ni Karltzy na umiidolo kay Karl, isa si Lancelot sa mga signature pick. Traction Pulse, hindi tatama. Rekta, nice try para dito kay Karltzy. Sobrang ang daming ginagawa ng Aurora to a point na every single point on the map, sinusubukan talaga nilang i-cover. Yung pressure na ginagawa ni Demon Kite dito pa rin na rin ni Yue na lagi silang nakaabante sa jungle side ng Team Falcons. Effectively nabibigyan ng malaking espasyo dito si Doming Kite. At yun ang gusto mo, if you're Aurora Gaming. Yes, this is an early power spike marksman in the hands of Doming Kite. Pero kung hindi naman agad makakakuha ng items na magbibigay ng damage in the possible Reiner's Apathy or the Nibiru's Passion, kailangan talaga mabigyan muna ng spasyo dito si Doming Kite bago gumawa ng aksyon ang Aurora Gaming as the second turtle of the game spawns at sisimulan na nga agad ito ng Aurora at mukhang libre na naman nilang makukuha ito. Tinititigan lang ni FLCN habang kinukuha ng Aurora yung pagong para sa kanila. Tahimik ang bapor ng Team Falcons PH right now. Yeah, they opted to go for the trade kasi alam nila medyo mahihirapan sila labanan itong utility jungler ng Aurora. Bumangga. Andiyan yung pader na nilabas ni Ogwen sa kanyang badang at na-punish na NJ sa pagpasok sa loob mismo ng Torre. Demon Kite ay nasampahan pa ng isang glue at hindi napapatakasin. Nandyan din na naman yung pader. Pero na-turn around pa ng Aurora. Mamatay pa rin naman si Demon Kite. Pero Yue and Doming Kite to seal the deal and a double kill for Yue. Crucial overstep mula sa Team Falcons in the turnaround from Aurora Gaming. Snowball is real na para kay Yue. Alam mo, I was gonna say that dive from Aurora was unnecessary dito sa may bottom lane kasi punishable sila ng isang badang. Pero sobra din yung paglapit dito ng Falcons. Pero Renegade! It's the way of the dragon at nasipa si Karltzy pero tinahi. Pinirmahan ng air ng TC Blade. Napakagandang pag-escape para doon sa Team Falcons. Mitigates the damage, but the damage has been done. Aurora Gaming dahil sa napakagandang mga rotations at counter-attacks
2,000 na ang kanilang kalamangan as we enter the 6-minute mark. Ito yung masasabihan sila ng captain or ng coach nila na dapat nagre-relax lang kasi nakuha na nila yung punish nung na-lock in ni Ogwen, yung members dito ng Aurora, pero as you've said, they overstep their boundaries. Nandiyan na naman yung ultimate, the grab. May pader din, ilalabas si Ogwen. Si View naman, nakatutok lang ng kanyang lantern flare. And I guess wala pa rin mangyayari. It's still Renny J pressuring Karltzy doon sa kanyang orange buff. Nakakatakot din si Renny J kapag umaamba siya dahil alam mong anytime na kailangan niya ng angulo na Way of the Dragon, this is something na nilaro na talaga ni Renny J for the longest time as the last turtle of the game spawns. Yung huling 2 pagong ay nakuha lamang ng libre ng Aurora Gaming. Yes, there were trades coming in from Team Falcons, mostly on third ratings, pero nakakalamang na ng malaki ang Aurora Gaming at libre na naman ata ang pagong na ito. Another turtle take na pwedeng libre nga, pero Karltzy sumubok. It's the Dominic na makakuha nun. Flap TZ though, hindi na sumampa at pinigilan niya. Tumama yung shockwave mula kay Edward but no damage. Mag-aatrasa na ang Team RORA. Yeah, mid lane na lang yung next target nila dito. Gusto nilang kontrolin yung mapa. Right after taking the third turtle, sama-sama yung Team Falcons, nalilimitahan yung kanilang movements around the map, and Aurora, libreng-libre silang pumunta sa mga side lanes. Kasi ang laki ng pressure talaga kapag hindi kita dito ng Team Falcons yung back siya na rumorolyo. At grabe na rin yung pressure para sa Aurora Gaming. No? Again, this is an elimination game, pero yung fundamentals nila, yung disiplina na nakikita natin sa larong ito, para bang hindi sila behind ng 2 laro. And this is really good news if you are part of the Northern Lights. And for Team Falcons, puso pa naman, no? Pakiramdam ko isang magandang Lord Steal. Yun ang hinahanap natin sa kanila mamaya. Tsaka isa din yung magandang ginagawa ni Few, yung kanyang vision doon sa bushes. Alam naman natin, yung lantern flare, pag tumama at nabawasan siya ng mana, may tao doon. Yep. Talagang kailangan nila i-cover yung mga areas dito for the side of Team Falcons. Pero maganda rin yung ginagawa ni Uwe. Every time na mag-objective sila, naka-ready yung traction pulse. Just in case na may lumapit dito na member ng Team Falcons. And lagi din naka-ready rin yung mga rolyo ni Demon Kite to either engage or kapag patapos na yung objective, ready na lumipat kagad ng side lane. At yun din pala yung gamit, no, ng Aurora Gaming doon kay Uwe. Every time na may hanap silang laban, yung traction pulse yung nauuna. And as you said, Midnight, yung rolyo dito ni Demon Kite, pwede pa nga niya expend yung yung retry niya kung sakali may gusto talaga niyang habulin doon sa dulo. But that's not recommended, especially if nandyan naman yung Lord. Pero kung gusto mo na i-sure na may madidikitan, that's always a possibility here for Demon Kite. And the first major objective of the game ay malapit na lumabas. 15 seconds bago lumabas ang first Lord. At wala pa rin bumabagsak na torre sa mid lane. Teka lang, may target at nasipa doon si Ogwen! Binigyan agad, may conceal pa para humabol ang Team Aurora. Kaso nga lang mukhang yung Lord na lang ang next target. Ang ganda ng disiplina ng Aurora Gaming dito, Joshi. Nahanap nila yung target na gusto nila. Yes, the flicker was used from Renny J, pero ibig sabihin nito, forced yung 4v5 around this Lord area. May chance pa naman na humabol dito si Ogwen, pero ipo-burst na ata ito ng Aurora Gaming. Minamadali lang nila. Sumisipat, Demon Kite. Romolyo na, pero napigilan siya. Nandiyan pa naman si Karltzy na sumusubok sumilip, pero alam ni Renny Jason sa manggagaling. Full 5v5 na pwede nating makita for the first objective fight for the Lord. At mukhang tatahimik na naman ang ating Land of Dawn. Walang gustong mag-risk sa napaka-importanting larong ito. Yeah, hindi na ganun kalaki yung death ni Ogwen para sa side ng Team Falcons. Even though it's still a mistake na ang lalim ng tawid nung badang na wala nag-check nung dot push na yun. But still, nandito pa rin naman sila sa harap ng Lord Pit. Wala pa naman nangyayari from the side of Aurora. Control ni Karltzy opposite lane. Pero that means wala na naman yung jungler. Gagawa na sila ng play in the way of the Dragon is there. And Ogwen na naman ang unang mawawala. And Edward napa-unleash the beast para i-zone yung mga members ng Team Falcon sa likuran. Nasampahan pa si Uwe. Kaso nga lang yung damage ay sapat para patayin mismo si Flap. TZ, now 2 members down for the Falcons. That is such an impressive combo at mukhang si Few na ata ang isusunod nila. Nandiyan naman ang Crimson Beacon at mukhang si Renny J ay maiilawad pa. Edward, napalipad kayo si Renny J. Pasok na with the Phantom Execution. Summon Force na gamit na Reyna. Ay! Super Marco is down! Isama na si Few and unstoppable na si Uwe! At si Karltzy na lang susubok na kumuha ng pangarap para ma-steal yung Lord and 18k HP. Thornrose once more. Phantom Execution. Bang! Bang! Kaso nga lang di enough yung damage niya para hiwain ang mga kalaban. Pero yung bala ni Uwe ay nandyan. Karltzy papasok pa rin Thornrose! Nakadalawa pang awit na puncture! And what a turnaround mula sa Falcons! Ito na naman yung kaninang lugi ay lamang kanila pa nga mapupunta yung Lord! The young Phenom
Pinirmahan ang Lord ng Aurora, naka-4 na reset, 4 na dash para manakaw ang chance mula sa Northern Lights. Pinag-usapan natin to kanina, isang magandang Lord Steal. Pero sabi ni Karltzy, hindi lang Lord Steal ang ibibigay namin, kundi panalong team fight din. Sobrang lupit nung ginawa ni Karltzy doon, napa-appear si Ogwen. Binitawan niya yung cellphone niya para i-appear yung jungler. Kasi ang ganda ng bawi, ang ganda ng call ng Aurora. Nakita nila si Karltzy sa may bottom lane, nag-turn kagad, classic Lord dance call. Kaso ang problema, bawal mo talagang i-force yung Lord kapag hindi mo nakikita yung jungle. And ang daming iniiwasan ni Karltzy, ang dami niyang dinasyan. And dahil nakabase yung laro dito ng Aurora na hindi nila pwedeng gawin yun, ang dami niyang nabibiling oras para sa Team Aray ko Falcons. po! Nahatak na traction pulse si Few. At may sipa pa naman mula kay Renny Jane. Si Flapty, sino naman yung magiging target na? Pa-split-split na. At aalis na ng Super Marco ay sumayaw sa gilid at hindi siya nakapansin. And Shockwave Blast, not enough para patayin si Few. That was a great engage mula kay Renny J. Pero saan nadali ang Aurora? Ang kulang yung, alam mo parang yung commitment nila medyo kapos. Lalo pat glue din, yung sinusubukan nilang patayin. Nung pumasok dito si Karltzy, nasaktan din sila nung Thorn Rose, kaya hindi sila makapag-pit na sobra-sobra. And may summon force pa si Super Marco. Wait a minute, medyo malalim ang ginagawa dito ng Team Falcons pero mukhang hindi na nila itutuloy pa. Kanina ay lamang na ang Aurora Gaming, almost a 4,000 gold lead. But because of one Lord fight, nagbago ang lahat para sa Aurora. Ang dami pang ang moments doon na pwede mo ibigay sana sa Aurora. Tumama yung back shield unity kaya namatay si Super Marco kanina. And Team Falcons, again, it's just that Lord Steal from Karltzy na nagpabago ng swing ng game. And makikita natin dito, no, great engage coming in from Ogwen. Easy thorn throws mula dito kay Karltzy. And just like that, lamang na ang Team Falcons. Aurora on the defensive right now. Kailangan nilang makuha yung mga jungle nila. Kailangan madepensahan ang mga tore. If you are Aurora Gaming Midnight, ano pa ba yung natitirang pwede mong gawin to claim back yung nawala? Kailangan na either ma-force nila yung purify dito ni Super Marco or makahanap sila ng pick-off sa opposite lane. I don't think Team Falcons will try to get control dun sa kabilang lane na if makukuha ng Aurora slow push. Kaso ang problema nila, Omi, sila yung nauna sa slow push. Hawak nila yung left side. So for Aurora, hindi rin nila pwede basta-basta iangat to kasi pwede silang habulin ng Team Falcons. And this is such a terrible state to be in if you're Aurora Gaming. Napakaganda na ng disiplina nila kanina. The snowball was already there para dito kay Yue. 3 kills, 3-0 simula ng larong ito. Pero nabaliktad pa rin ng Team Falcons with that Lord fight. May chance pa rin naman nata Aurora Gaming. Kung mababaliktad nila muli in a Lord fight as well, pwede pang mabuhay ang Aurora Gaming sa seryeng ito. Okay, Falcons ang nagsimula ngayon ng Lord pressure pero nakabuo yung slow push ng Aurora sa may top lane. Ito yung kinagandahan ng lineup nila, dalawa yung marksman. Pwede nila i-cover yung magkabilang side and hindi basta-basta magde-decide ang Team Falcons. Pero sinimulan na naman ni Karltzy pabalik. Uy, ganda ng hawak ni Renny J, ha? Si Renny J nakapwesto doon sa may bandang dulong dadaanan ni Karltzy. Pero ni long walk na rin eh. Oh, long walk siya eh. Disiplina talaga para dito kay Karltzy despite having the chance to go in for, I would say, shorter route. Ginawan pa rin ang paraan para tumakas at maging safe doon sa may bandang likod. Traction pulse doesn't land on Few. Kung tumama yon siguro Purify could have been burned. Pero Renny J ngayon makakatakas naman legit kondo at kontrolado na ng Team Falcons ang Lord area, ang river around that Lord. Ito na naman ang minigame. Yung top lane ay hindi naka-slow push. May pupunta na naman dyan. Pero pwede mag-decide ang Aurora dito. Pwedeng bilisan nila yung kanilang movements. Ito na yung conceal! Papasok pa si Renny J! Yan nandiyan yung Jet Kondo with the Way of the Dragon. Kaso si Flapty naging target. Pero nandun yung follow-up damage. Edward is there with the Shockwave Blast. Super Marco yung target. And si Renny J nga lang ay nasampahan pa. Pero may traction pulse! At nakuha nila si Ogwen. Kaso nga lang si Yue na paggamit na ng Wind of Nature. Tatahi pa ba si Karltzy? Nandyan nga lang si Doming Kite para patayin si Kyle! Bang! Andyan yung mga balang ibabato ni Doming Kite na si Karltzy nga lang. No way! Sumusubok din. Masakit na yung damage ng Bayat. Oh! And Super Marco, siya ang magiging sagot. At sa crucial na 2v2, nakalamang pa rin ang Team Falcons. Wind of Nature was there to protect himself from Karltzy, pero walang lulusot doon sa damage ni Super Makmak. Ang ganda nung attempt sa outplay eh. Yung phantom execution ginamit sa bush. Akala niya nandun yung Beatrix, so lumayo muna si Doming Kite. Pero nang nagamit niya yung Thorn Rose,
ginamit yung Wind of Nature, nag-flicker sa tabi ng Lancelot, pero naka-cover si Super Marco. Tumama yung combo ng Harit kaya namatay kagad yung Beatrix. Ibang klaseng may kruhan na at another Lord setup mula dito sa Team Falcons. Demon Kite nandun sa may vicinity. Half HP on this Lord. Karltzy versus Demon Kite. It's Retribution battle! Retribution! Kanina mapupuntahin, it's on! Karltzy! Tapos biglang matras palayo. Elver is down as well. Demon Kite ang isusunod. Tatlong ilaw na lang ang natitirang nakasilay para sa Aurora, pero 5 Falcons pa ang pwedeng sumabay. 30 seconds. 30 seconds to midnight. Laglagan ang usapan dito. Lower bracket is real. Team Falcons and Aurora Gaming at yung Lord nandito na sa taas. Hinihintay na lang nila. They have the setup. Tri-lanes yung hawak dito ng Team Falcons. Pwede nilang pasukin yung base ng Aurora. Another conceal na ipapakita ni Ogwen. Taas ay tapos na. Gitna ay bagsak na. Ngayon pwede nang diretsohin ang base. May summon force pa pero si LJ ay tumumba. Muling lilipad ng matayog at mataas. Falcons are here! Ang gapang ng Team Falcons Philippines ay tutuloy patungong lower bracket finals. Another sweep for the night. Team Falcons eliminates Aurora Gaming. One crucial play from the young Phenom. Na-delay yung laro ng Aurora. Nakahanap si Ogwen ng set. And after that, pinatay nila ang ilaw ng Aurora. The second seed of the regular season, 12-2. Ang daming expectations, ang daming doubts, pero pinatunayan nila during the regular season na isa sila sa mga pinakamalakas na teams na pwedeng mapanood sa MPL Philippines. Ang kanilang playoffs run ay nagsimula sa isang shaky start against Onic Philippines. 5 laro ang kanilang nilaro against Onic in the upper bracket. At sa pagbagsak sa lower bracket, sino bang mag-e-expect na matatapos ito in a 3-0 against Falcons? GG, well played muna para sa Aurora Gaming. And this is the end of their journey. Sa ngayon ay kakausapin natin ang Aurora Gaming at Falcons na rin kasama ang ating hosts. Gentlemen, this may have been your last match for the season, but always take note of the RORAs that have continued to support you all the way. Managed to keep your head high. Renege, being the captain of this team, I'm sure there's a lot of learnings from this season. Anong masasabi mo sa lahat ng mga sumuporta sa Aurora right from the start? Siguro sa lahat ng Aurora, sorry natalo kami. Pero yun, binigay namin lahat ng best namin dito. Sadyang, siguro hindi talaga para sa amin tong season na to. Pero babawi kami next season, mas malakas kami next season. A valiant effort once again. Please give it up for Aurora Gaming! Aurora has given us a valiant fight, but the victors in the end are Team Falcons! Gentlemen, Yes, congratulations. Kyle. Ikaw ang una, Kyle. You know what, Odin? Go ahead. Karltzy, coming off from a lose noong nakaraang araw, ngayon ay naka 3-0 sweep kayo. Does being in the lower bracket change the way you approach the game? Nung naging lower bracket, nung napunta ba kayo sa lower bracket, did that motivate you even more para sa labang ito? Yes po. Pinaka-na-motivate talaga po namin yung yung 2% na sa amin, na prediction. And po yung You know what? Pag-usapan natin yan, Odin. They were talking about the 2% na prediction sa kanila. Flap TC, I saw you. These are part of the 2% na naniniwala sa inyo right from the start. You even shared that. Diba? What do you think of the 2%? And anong masasabi mo
to the 98% of the people who don't think you're gonna win? Sa tingin ko po, naging advantage siya sa amin kasi parang naging underdog ulit kami. At sa sarili, alam namin sa sarili namin na yung 2% na bumoto is parang solid fans din namin. Kaya ayaw namin silang i-let down. Kaya mas ginagalingan pa namin lalo. Thus proving it. Nasaan ang fans ng Team Falcons? Odin, they don't seem like 2% to me at all. Tama ka dyan, Hans. And nakikita ko ngayon kay Flap TZ na sobrang humble niya after this match. Flap, ano sa tingin nyo yung naging susi nyo para manalo dito sa match na to against Aurora? Sa tingin ko kaya kami nanalo kasi hindi kami tumitingin sa past. Parang natalo kami, may chance pa, laban lang. Walang susuko. I know we're not talking about, the past because that was yesterday. But few, gusto ko namang malaman more from the captain himself. Few, we're talking about not only the grand finals but also the MSC Insights. You're going up against a team na nakasama nyo sa MSC EWC last year. Talk to us about, this rivalry that you've had together with Karltzy and the rest of TLPH. Is this some sort of familiarity na makakaharap nyo na naman sila ulit? Opo. Pero sayang lang din talaga eh. Kasi parang napag-usapan namin na pangako namin sa isa't isa na kami mag-MSC ulit. Kaso ayun, isa lang talaga kailangan lumusot ngayon. What's gonna be the difference from this point on compared sa naging laban nyo nung isang araw? Feeling ko mas pagbubutihan namin i-close yung series kung sakali makalamang ulit kami. Kasi naramdaman na namin paano ma-reverse sweep, sobrang sakit eh. Few, may laban pa kayo bukas. Napakaraming games na yung pinagdaanan nyo simula nung nag-start ang play-ins at plus yung games pa ngayon. How can you ensure na may energy pa kayo lalo na at hanggang game 7 ang laban nyo bukas? Siguro reset lang din agad kami. Tapos late pa naman yung yung match bukas eh. So mas makakapagpahinga kami ng maayos. And I'm really sure, Hans, na nandito rin ang mga sumusuporta sa kanila Oh, para for sure. magbigay sa kanila ng energy. Ano ba yung gusto nyo sabihin ngayon sa lahat ng Team Falcons na nanonood? Si Ogwen. Sa lahat ng fans na sumusuporta sa amin, maraming salamat. Magpapahinga lang ulit kami mamaya. Tapos, yung mga ka-2% gang natin dyan, chill lang kayo. Mahaba pa yung tatahakin natin. And just like what Flap TZ said, mga ka-2%, chill lang kayo. May laban pa sila bukas. Once again, your winners, Team Falcons! You may now take your walk of victory. And with that sweep of a match, you may now take your bow. Odin, it doesn't matter to them whether it's 2%, they have acknowledged that they're the underdogs of the season. That was a very decisive match para sa Team Falcons at hindi pa tapos ang kanilang laban dahil bukas ay may kakaharapin pa sila para sa lower bracket finals. You know, there's a lot of things to talk about this game number 3. So why don't we throw it back to our panel to discuss everything that has happened? Isa, dalawa. 2% naniwala. Alam ko marami ang nagbubunyi talaga ngayon. Hindi ako prepared sa ano mo na yun, ha? Sa intro na yun. Akala ko tatatlo ka. Kasi isa, dalawa, tatlong team na lang ang natitira para sa ating Day 3 of the playoffs. At may banat pa ako dyan. Sige, It's going to be 3-game wins para sa Team Falcons. It's going to be a sweep. At kilalanin natin ang ating Game 3 MVP. It's going to be Karltzy with his Lancelot. Lancelot is indeed back sa mga options ng assassin na heroes na pwedeng gamitin. But definitely for Karltzy, siya ang naging bida doon sa highlight play or probably yung turning point ng ating naging laban. Almost unstoppable kasi yung sinabi nating damage per second heroes with the Kimi and even Moscow dito ng side ng Aurora. Na-checkan nila yung early game, na-checkan nila dito yung mid game, but it came to a point na ang sakit na ng damage dito ni Karltzy.
kaya nagdire-diretso na. Tsaka ano ko siya, hindi lang basta na-checkan, pinirmahan niya with the Thorn Rose. Oo, tsaka yung pirma niya may kulwit. Pirma niya may kulwit eh. Oo, mahabang pirma to, but definitely one sign for the books here para sa Team Falcons. Pero let's dive in deeper dito sa ating MVP highlights. Nung una talaga, marami nag-react na sobrang kunat, ang hirap patayin ng Aurora, and an early double kill pa for UN, even Doming Kite. Oo, tsaka ang dami mga moments talaga na nanalo yung Aurora sa teamfight. Ang ganda-ganda talaga ng early nila. At to be fair, sobrang ganda ng early nila. Kung hindi nangyari talaga yung teamfight na yon, most probably ay hindi nangyari or hindi mababaliktad yung laban. Kasi ano matatagal sa teamfight? Ito yun eh, oh. Ayan, yung teamfight. So there was a shutdown pala for Karltzy. So ang ganda-ganda nung naging setup nila at that point. I think after nung lumamang agad yung side ng Team Falcons, even si FLCN dito ay nasasaktan din. Pero mas masakit kasi naging damage. Ayan. In this specific instance, dito yung medyo napawow din yung casters natin with a very smart move for Karltzy and as well as taking big objectives such as the Lord. Doon siya bumawi. Oh, grabe pala yung naging may crewhan doon. Parang pati yung terrain ay gamit na gamit. Even yung pwesto sa mapa has been considered. All in all, Team Falcons dito, it's more of the micro na part ng game. Tapos after nun, hindi naman nila pinabayaan yung macro. So naging maganda yung trajectory ng game for them again because of the macro na solid pa rin naman. But at the end of the day or sa latter portions of the game, yung micro naman yung nag-excel sa kanila. And we could see that for the hero composition din ng both, meant din kasi na medyo matagal pa bago mag-scale yung Harith. For Aurora dito, meant naman na pang early game. Talagang finorce nila na magkaroon agad ng kills si Yue. Magkaroon agad dito na damage si Doming Kite. Kaya kung mapapansin mo, since you have Demon Kite as the backsha and Rene J as the chow, talagang dumediretso sila or pino-force nila yung pinaka-team fight doon sa umpisa ng laban. But it came to a point na nagkaroon na nga dito ng Blade Armor, and all in all, we could see that majority of the objectives early game were on Aurora's hands. But because of the delay at nakuha pa nga yung Lord, because of that shutdown kill doon sa mga heroes na sinabi nating may damage for the side of Aurora, ay nakakuha pa diretso ng Lord. As long as they've got the shutdown that they need, doon talaga nag-crumble down, of course, yung offense kanina ng Aurora. And you've talked about the terrain being used by Karltzy. A very smart move. And Chantel, kung yung iba yun, nagpapanik na yun. But for them, even with Super Marcos assistance, di ba, grabe yung naging combination nila doon. Alam kasi nila na parang it's now or never. Kailangan nila talagang masil yung team fight na yon. Kailangan madiretso. Ito yung sinabi natin, macro portions of the game na secure dito ng side ng Team Falcons kasi ang BPI reach game pa rin natin is gonna be Karltzy with 184 goal per minute. But definitely, the care of this game is Doming Kite. Again, because of the damage per second, paratrat kasi yung pinaka-damage output niya. Yeah, and nakita naman natin, nag-reflect yun heavily dito sa laban natin. Pero kung dito lang naman yung pagbabasyan natin, you mentioned na macro, but it's really important after na macro, i-follow up mo ng micro. They go hand in hand kasi to retain the balance. Oh, kaya dito, parang regardless sa kanila, as long as they're able to somehow maintain yung pinaka mga factors na kailangan nilang makuha, it was a lot easier for them. Parang oras lang ang kinailangan nila para lumabas yung tunay na damage ng mga heroes na, and it is actually a great skill inside the game na you're able to pull off something like that. Tsaka first time ko makita ng player bumitaw sa cellphone para appearance si Karltzy dahil sa nangyari, di ba? So that's the reaction talaga. Real time na nakikita natin sa Championship Arena. Pero Chantal, tell us further kung ano pa nga ba yung timeline na kailangan natin bantayan sa laban na to. Speaking of timeline, guys, again, ito yung nangyari para sa ating grabe! Para siyang DNA chromosome. Oo. Kasi di ba naisipan natin yun? Pero kasi ganun yung naging story ng laban natin. For Aurora, early parts of the game, sila talagang lumamang para dito sa ating laban. Pero nagkaroon ng difference para dito sa ating game. At around 6 minutes. 6 minutes nung laban natin, ang nakuha na objective doon is may nakuha kang tore-tore. Pero kasi, ito yung mga moments na sinasabi natin yung micro na, or macro rather, macro ng laban natin. Yung 6 minutes na yan. Kasi regardless kung nagdedire-diretso sa teamfight yung Aurora, nakakakuha naman on other sides of the map yung side ng Team Falcons dito. So, early game, again, was on the hands
of Aurora. But for Team Falcons naman dito, inunti-unti lang nila napalitin yung mapa dito ng kalaban nila. Kaya nagkaroon tayo ng biglang swoosh. So meron din tayong team fight kanina again because of the shutdown. Sumakto pa kay Karltzy na punta. So mas bumaliktad na yung ating laban. So regardless kasi kung gaano kalaking kalamangan, but if there is a shutdown goal, tapos sumakto pa na dito na punta sa pinaka-damager na nila, isa sa mga damagers for Falcons, naging madali for them to execute and take all other objectives around the map. So may mga instances din tayo dito for Aurora na pwede sana sila makatakas, pero kasi yung pinaka-innate na kayang gawin ng isang Lancelot is pasubsub talaga, padiretso. So kaya dito sa naging items din natin, very fixated talaga yung mga heroes natin, mga players natin on what they need for the game. So you have the Radiant Armor for the Magkaya as expected kasi meron ka katapat na Jushin, meron ka ding katapat dito na glue, and also even yung Harith na pang-poke later on. Then came the Antikiras para pang-counter sana around 10 na almost 12 minutes ng game natin. Pero unti-unti ko kinukuha dito ni Karltzy. Parang unti-unti niya binibuild up yung items na kinailangan niya. After ng War Axe, nag-build din siya dito ng Hunter Strike. Then goes the Malefic Roar. So para dito sa Team Falcons, ito yung sinabi natin na term kanina na oras lang ang kinailangan nila para makuha yung mga items na kinailangan. Kasi nagkaroon ka na rin ng Blade Armor pagdating doon sa may duel. And for Flap-TZ also, nagkaroon pa ng Twilight Armor, pero meron na rin siyang Blade Armor. So yung mataas na damage dito, na susustain niya na, and at the same time, meron pang reflect. Dalawa yung pwede pag-reflectan doon. So habang na nagre-reflect, parang dumediretso na siya. Pero syempre, pag-usapan natin yung pinaka naging team fight din natin na I think was breathtaking para doon sa ating naging laban. So papanoorin natin yung isang clip. So ayan, yung nangyari kanina na sinabi natin na turning point. So, naging mahaba yung team fight natin. Akala natin makakatakas na the rest of the players or makukuha na siya ng Aurora, right? Pero nagkaroon ng pagpasok. So, okay, ibabalik natin siya saglit. Oh, grabe naman talaga. Para maano natin, just in case. Ibalik natin saglit, ibalik natin. Pause, wait. Tapos, kumbaga, ito yung pinaka-highlight talaga ng match na nakapagpaiba ng storya. I-zoom lang natin siya. Kasi at this point, apat yan, Chantel, di ba? Lumalaban sila sa apat. Tapos, diretso, papasok. Basta yun, nakita natin yung natin kanina, yung pinaka-naging play natin. So, yun yung sinabi nating turning point. Kasi at this point, ilang players to? Apat. Apat na players na nakapasok dyan. Tapos dahil doon sa naging play na yon, naging maganda for them. Saka, ilan yung kinailangan, Chantel, na player para ibahin yung resulta? Dalawa. Ayan na naman tayo sa 2%. 2%, tapos meron ka pang shutdown. So, yup, that was a turning point. Around 10 minutes and 16 minutes for that game. And I think for Team Falcons, yun yung pinaka naging strength nila. Alam na nila na kaya nang pumatay anytime soon ni Karltzy kasi pasulong yung hero niya. And with that, nakita nga natin sa DNA nila ang kanilang dugong palaban na nailaban. Still surviving another day. Secured na ang ating two teams para sa lower bracket finals bukas. Nag-aantay ng TLPH na kusan may konting shoutout sila Q. Na-expect nila sila daw, dalawa magtatapas sa finals, pero sa lower bracket pala. Pero to learn further kung ano nga ba mga shot calls dito ng ating mga players, pakinggan muna natin ang ating Infinix mic check. Wala player to Low up. Gila, may player pa ako. Ready boy? Okay. Dalawa Sige lang. Doon damage si Lucas, pre. Tuwa mo na, Lucas. Ingat na pa. Harap na, boys. Harap na. Pero di na-preheat ba yan? Tara na, player Kimi. Try nyo Kimi muna. Kimi muna. Kaya pa? Kaya pa. Pinipreheat ako. Sabay kayo. Tara. Baya. Bangga ka na. Paling kalard. Tangko, boys. Kalard. Ayun ka. Kaya ba? Back siya. Nice. Para dad. Kaya ba tower lock, Mark? Bea boy, nahuli ko. Tower lock lang.
grabe rin talaga yung naging call doon. Imagine up until the very end, walang bumitaw, walang tumayo agad. And for Team Falcons, securing the lower bracket finals means 3-0 na nga yung naging ending nating match number 2. Tsaka na dito for Team Falcons, ramdam mo talaga na nandun yung authoritative na voice na alam nila yung gagawin, alam nila yung kung sinong susundin, but at the same time nagkaroon ng unison. Pagdating sa dulo na kabisado naman nila yung isa't isa, ito yung kailangan natin gawin para manalo and sila ang isa sa mga pwede pang kumuha ng chance to be part of EWC. Kumbaga, malapit na yung season nila doon. 'Di ba? Unti-unti na nga natutupad ang pangarap and we are down to the 3 teams at isang spot para sa MSC. But talking about MSC guys, by the way, eto ang CFU Gaming will be the representative, ng kanilang region. Oo, so CFU Gaming, nagsimula sila ng new era for Cambodia last season after representing the region during M6. Ngayon, makukontinue nila kasi na-depensa nila yung kanilang titulo and at the same time, they will represent again their region at MSC at EWC 25. And looking at the most played hero, Chantel, pagdating sa Philippine meta, ay pasok na pasok din di ba? Mataas-taas sa mga win rate, especially with the Suyo and even Jushin. Lahat pala banggitin ko na, Hylos Badang and the Moscow as well. Ang interesting nito, 7-1 yung win-loss record for Badang and 6-1 naman para dito sa Moscow. So napakaganda nito para sa side ng MPL Cambodia kasi we could see that they are slowly emerging din as a region wherein yung meta nila is somehow also the meta for more competitive na mga regions. Kung kaya naman, see you at MSC at EWC 25 CFU Gaming. Ito nga ang ating naging MPL Cambodia Season 8 champion and to learn further tungkol sa CFU Gaming, makakasama natin ng isang MPL Cambodia talent. Kamusta MPL PH? My name is Lee Ching. I am the caster for MPL KH. Today I wanted to tell you guys what's happened in MPL KH Season 8 Playoff. In MPL KH Season 8 Playoff, we saw some Mobile Legends bang bang action which culminating in CFU Gaming being the crown champion. Not only they are the crown champion, but they are the back-to-back champion as well. CFU Gaming ultimately defeat Team Mac in the grand final with a 4-1 victory to claim the championship and also a spot in MSC 2025 at Esports World Cup as well. Some of you guys might have seen the potential of CFU Gaming back at M6 World Championship. They almost beat Selangor Red Giant, but they were unlucky because innocent happened. But I think this time they will prove they're right, and also last time they were lacking of experience, but this time they will prove themselves. For me personally, I think that CFU Gaming is the dominant back-to-back champion, entering this MSC as Cambodia's strongest and most confident representative. I think that they are a really well-deserved champion for the MPL KH Season 8. Despite having some hiccup in the regular season, losing to Galaxy Legend 2-1, but in the playoff, it is a different story because they almost completely sweep everyone in the playoff bracket. For me, the standout player would be the team itself because I cannot determine the standout player because CFU Gaming, they always play as a team, and also if one member fails to deliver, another will always deliver. But I wanted to shout out for Oppi and also Boxy as well because some of you might have known them. They are really strong. If I were to choose which team for MPL PH side is likened to CFU Gaming, I would say it could be Onic PH or Team Liquid PH because they both are one of my favorite team, and also they are really strong, they are really capable, always consistent, and also always humble as well. So yeah, that's it. And to MPL PH fan and also Mobile Legends fan across the world, don't ever forget to catch up. MPL PH playoff happening right now. You can go to MPL PH Facebook page, YouTube, or any other social media to
to catch up MPLPH right now. For more MSC 2025 at Esports World Cup's content, and also right now I really want to know that which two teams will be representing the Philippines for MSC 2025 at Esports World Cup. So I think that's it for me for today, and also thank MPLPH for having me. Thanks to MPLPH fan as well. I hope we meet again real soon, and also bye bye right now. See you. Bye bye. Grabe no, in-depth history yung natutunan natin about CFU Gaming. At grabe din yung supporta niya pati Bo. Sino kaya sa mga casters natin? Dahil dalawa yung representative, dalawa silang kailangan magkulay ng buhok. Depende sa kulay ng team na makakapasok as a representative. Sino kaya, no? Parang feeling ko si Ingan yung kayang gumawa nun if ever. Kaya nga, sino kaya maghahatid daw ng malupitan na color dyan sa kanilang mga buhok? Pero hatid ang mas magandang bukas, BPI empowers Pinoy gamers with next-level banking solutions to help you level up in life. Digital deposit accounts, insurance, investments, loans, at iba pa. So simulan mo na mag-ipon para mas epic ang bukas. Mag-open na ng hashtag Save Up Account today via the BPI app. Kailangan niya lang is one ID, 5 minutes, may account ka na, mas epic na bukas, buksan sa BPI. At unti-unti na nga nabubuksan din ang mga final spots para sa ating Grand Finals. Pero mga ka-ML, we have an epic news for you sa Vibe app. Pwede ka na magbayad via QR, bayaran ng bills, magpadala ng funds, at mag-claim ng rewards. Pero lahat ng yan, pwede sa Vibe. At syempre, teka lang, kasi meron pang epic bonus. Kapag nag-sign up ka, may chance kang magkaroon at manalo ng 1,250 MLBB Diamonds. Oo, Diamonds, pang skin, pang upgrade, at pang flex. So ano pang hinihintay mo? Join the Vibe and download na today. Mas epic na bukas, buksan sa BPI. At nabuksan na nga lang din ang ilan pang mga representative ng ibang regions katulad niya ng CFU Gaming na makikita rin natin sa MSC at EWC 25. At ito na nga, by the way, ang ating updated na playoffs bracket ngayong playoffs natin. Day number 3 nagtapos onto 2 sweep Chantel. At yung isa ay magpapaalam na nga lang din muna sa kanilang bid for the MSC habang dito naman ang Falcons move forward sa ating lower bracket finals. So magkakaroon tayo ulit ng ating rematch from a match 4 ng best of 5 kahapon. So May 31, best of 7 naman ang ating magiging laban bukas. So it's again Team Liquid Philippines versus Team Falcons. Pero dahil sa sweep naman ng Onic Philippines kanina against TLPH, sila na nga nakapag-secure ng kanilang slot sa MC, and at the same time, isa na sila sa ating grand finalists. They are officially waiting na nga lang din sa kung sino nga ba ang mananalo sa ating best of 7 lower bracket finals. Ayan na. Pwede na yung mga Game 7 predictions. So guys, tapos na tayo sa mga best of 5. Oo nga, parang naubos lahat ng pang-stretch ng series nung day 1 at saka ng day 2. Pero ang pinaka-madidiscover natin dito ay yung mga teams, parang patagal ng patagal yung ating mga nagiging laban, parang mas nagiging factor na dito yung pagod, nagiging factor na rin dito kung paano mag-a-adjust. At ito, isang malaking factor din to kung bakit buhay na buhay ang ating community during this MPL Philippines Playoffs is the Fancy Cluban. Oo, yung mga SuperFrince natin dyan, especially dito sa Fancy Cluban, nasa playoffs na rin sila. Na by the way, ang move forward niya after the semifinals is the Phoenix Army na nga lang din. And the next up is the Battle of the Cavalry and Kabarangay. May magcha-champion din dyan. And balita ko ang ginagamit nila is ang ating official tournament phone din. Kaya feel nila maging pro player. Tsaka ano lang to kwento ko lang sa inyo yung Kabarangay. Parang napadaan kasi ako one time, tapos sila may laban. Tapos pagkakita ko, bakit parang kamukha ni Ryota, yung mga ni Kuya Atoy R, parang naglalaro. Yung pala yung mga kapatid niya. Pinsan niya, yung tropa niya, yung normally na natin, na i-interview din during MPL nung dito pa siya naglalaro. Minsan dyan din nag-i-start yung dreams, magpipinsa. Sila Ogwen, ayan, perfect example na nga sila Pandora. And this is why very important na nga lang din na de-develop yung connections and of course, yung camaraderie ng ating mga super fans. We really do appreciate yung mga sumusuporta, sumasali sa ating Fancy Cluban. But that is it for our matches for today. Muli, kami ang mga nakasama nyo dito sa panels natin. My name is Athena and together with si Ate Chantel. Tungo na muna tayo sa ating main stage with our hosts.
After 3 days of the playoffs, we now have our first grand finalist. It's the Super Fam of Onic Philippines. Sila rin ang una magiging representatives ng Pilipinas sa darating na MSC at EWC 2025. This is the most awaited return of Kelra to the MSC stage. You know, the question that remains is whether or not they will be able to achieve back-to-back championships, or will someone else from the lower bracket swipe it away from them? Especially after Team Falcons' decisive win, rising from their setback and now on their way to the lower bracket finals to face Team Liquid Philippines. This is going to be another edition of the Clash of the Titans of MLBB. You know, and in spite of the defeat that was encountered by Aurora Gaming, they have mustered their courage and gave us an immense amount of growth for this season. And hopefully, they will come back even stronger. It is going to be a story of praises and goodbyes in the next few days dahil ganyan talaga ang mga aksyon, lalo na kung ang pinaglalabanan ay ang pagiging immortal. Kaya sama-sama pa rin tayo bukas para tunghayan ng panibagong laban na naman dito lamang sa MPL Philippines Season 15, The Playoffs. Muli, ako si Hans Galeria. And this is your very own Odin. Sabay-sabay muli nating tunghayan ang Lakas ng Pinas. We'll see you guys tomorrow. Malakas, Pilipinas, malakas kahit anong lane, we become the monsters. Malakas, Pilipinas, malakas face the golden sun and ribbon for the 3 stars. Look at us to the top, no ifs, no buts. Winning any game, para to sa PINAS. Di mo matitinag aming boses on your level. Nasa kalye man o mobile, you know I become a legend. Open fire, we unite, we winners. Built with pressure, like diamonds are made of. Switching a lane na parang gera. HP racing, may reset. Built like a tank, buhat ni Hilda. Full load SS, parang Lyra. Susundan ko ang iyong bakas. Kasama patas, tagumpay natin ito. Dahil tayo'y malakas. Para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi tuwa atras. Kinikilala sa taas kasi kami ang malakas. Para sa Pinas. Nasa amin ang alas, hindi tuwa atras. Kinikilala sa taas, ganito kami sa Pinas. Wow! Hold on. Yeah, malakas ang Pinas. Laging every beat, no surrender, no retreat. Pag nagsama-sama, just imagine what we can achieve. Laging every beat, no surrender, no retreat. Giving 100 all my all.